Dear Papa Dudut, hindi ko inaasahan na darating din pala ang araw na ako naman ang magpapadala ng sulat sa inyong programa. Isa lamang po ako sa silent listener ng Barangay Love Stories. Ang mga kwento ninyo ang naging jam ko tuwing nagdadrive ako sa daan, lalo na tuwing traffic. Bigla akong nai-inspire na i-share din ang sarili kong kwento para naman makapagbigay ako ng aral at motibasyon sa lahat ng kabataang nakikinig sa inyo ngayon na dumadaan din sa parehong karanasan ng aking buhay. Ako po si Sally, 37 years old. Laking mahirap pero dahil sa determinasyon at pagpupursige, ay isa na ngayon akong business owner ng maliit na Japanese restaurant dito sa Maynila. Kailanman ay hindi ako nagreklamo sa pagiging busy ko sa buhay. Sa katunayan, Papa Dudut, ay sobrang thankful pa nga ako dahil hindi ako nawawala ng pinagkakabalahan. Wala po akong karapatang magreklamo dahil ang buhay na tinatamasa ko ngayon ay ang buhay na araw-araw kong dinadalangin noong bata pa lamang ako. Lingid sa kalaman ng mga taong nakakakilala sa akin ay hindi naging maganda ang buhay ko noong bata pa lamang ako. Poorest of the poor kung maituturing ang estado namin, kasama ang nanay kong si Melba. Sa squatters area lamang kami nakatira noon. Wala kaming sariling gamit sa bahay, walang kuryente at ni palikuran ay wala kami. Wala akong kinalakhang ama. Pero ang kwento sa akin ng nanay Melba ko ay iniwan kami ng tatay ko noong 2 years old pa lamang ako. Dahil mas pinili niyang sumama sa ibang babae kesa panindigan kami. Gilbert, anong ginagawa mo? Bakit ka nag-eempake? Aalis na ako rito. Ano? Saan ka naman pupunta? Hindi mo na kailangang malaman pa kung saan ako pupunta. Kailan ka naman babalik? Hindi mo yata naiintindihan yung sinabi ko. Aalis na ako. Hindi na ako babalik dito. Anong sabi mo? Paano si Sally? Iiwan mo siya sa akin? Bahala ka na sa kanya. Kung gusto mo siyang ipaampon, ipaampon mo siya. Wala na akong pakialam. Anong walang pakialam? Anak mo yun, Gilbert. Paano mo nasasabi ang bagay na yan? Hindi ko ginustong magkaanak. Alam mo yun. Aksidente lang yung nangyari. Ngayon, kung gusto mong alagaan yung bata, edi alagaan mo. Kung ayaw mo, ibenta mo na lang. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Oo, at malinaw yung mga sinabi ko. Tapos na tayo, Melba. At sa'yo na yung bata kung gusto mo. Paano mo nagagawa to? Dahil ba sa babae mo? Siya bang nagutos na iwan mo kami kaya ka nagkakaganito? Huwag mong idamay dito si Rita. Ako ang nagdesisyon na sumama sa kanya. Wala siyang kinalaman dito. Ah, talaga? Paano wala siyang kinalaman dito? Siya ang dahilan kung bakit mo kami iiwan ng anak mo. Hindi siya ang dahilan kung bakit ako aalis. Ano? Anong dahilan? Sabihin mo sa akin. Kasi ayoko na sa'yo. Ganun lang kasimple yun. Hindi na kita gusto. Sawa na ako sa buhay na meron tayo. Gusto ko magsimula ulit. Dahil hindi naging maganda ang buhay ko sa'yo. Ang kapal ng mukha mo! Grabe ka, Gilbert! Iniwan ko lahat para sa'yo. Nasira ang pangalan ko dahil sa'yo. Pinaglabang kita sa pamilya ko tapos ganitong gagawin mo sa akin. Kasalanan mo na yun. Masyado ka nagpabulag sa pag-ibig, Melba. Sa susunod, huwag mong ibigay ang lahat sa isang tao para kapag iniwan ka, may matitira para sa'yo. Hayop ka! Anong klaseng lalaki ka? Hindi ka na nahiya sa pinagkagagawa mo. Kanino naman ako mahihiya? Sa'yo? Wala ka namang ambag sa buhay ko eh. Hayop ka talaga! Tigilan mo nga ako! Walang hiya ka! Pareho lang tayong walang hiya. Huwag kang magmalinis. Dahil pareho lang tayong makasalanan. Sige, umalis ka! Iwan mo ako, iiwan ko rin si Sally! Sabi ko nga sa'yo, ikaw na ang bahala sa batang yun. Kung gusto mo siyang iwan mag-isa, bahala ka. Gilbert, 2 taong gulang
Pasensya na. Pero kahit anong sabihin mo, hindi na magbabago ang isip ko. Maiwan na kita. Sandali, Gilbert! Sandali lang! Ano? Parang awa mo na, huwag mo kaming iwan. Hindi ko alam kung paano kami mabubuhay nang wala ka. Please, huwag ka nang umalis. Nagmamakaawa ako sa'yo, dito ka na lang. Huwag kang lumuhod dyan. Kahit paluran mo ako, aalis pa rin ako. Kaya maawa ka sa sarili mo. Isipin mo naman yung anak mo. Wala siyang magiging ama. Hayaan mo na lang ba yun? Wala din akong amang kinalakihan. Kaya siguradong kakayanan din niyang mabuhay ng walang tatay. Alis na ako. Huwag mo na akong habulin. Gilbert! Sandali lang! Gilbert! Walang iya ka! Carmine, sana kayong dalawa! Sinusumpa ko tong araw na to, hindi kayo magiging masaya ng babae mo! Wala kang kwentang ama! Mabulok ka sana sa impyerno! Simula noon ay mag-isa na akong itinaguyod ni Nanay Melba kahit na sobrang hirap ng buhay namin noon. Pagtungtong ko ng edad na 8 ay nagkaroon ng live-in partner si Nanay, isang construction worker. Na nung una ay mabait pero sakalang lumabas ang totoong ugali nito noong nalulong na siya sa sugal. Naging mapanakit ang boyfriend ni Nanay lalo na tuwing lasing ito. Halos gabi-gabi niyang sinasaktan si Nanay noon. At maging ako ay hindi nakaligtas mula sa malulupit nitong kamao. Halos 2 taon din naming tiniis ang pang-aabuso sa amin ng boyfriend ni Nanay, Papa Dudut. Hindi niya magawang iwan ang lalaki dahil malaki ang naitutulong niya sa amin pagdating sa mga gastusin namin sa bahay. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang ni-raid ng mga pulis ang bahay namin dahil nagtutulak pala ng droga ang kinakasama ni Nanay. Nakulong ang lalaki at simula noon ay hindi ko na ulit siya nakita pa sa buhay namin. Muli ay naiwan kaming mag-ina para harapin ang problema namin sa kahirapan. Papa Dudut, hindi ko makakalimutan kung gaano kahirap ang naging buhay namin noon. Hanggang ngayon ay ginagawa ko pa ring inspirasyon ng batang Sally na patpatin at laging umiiyak gabi-gabi dahil walang laman ng sikmura. Sa kabila ng buhay namin yon ay malaki ang pasasalamat ko kay Nanay Melba dahil hindi siya sumuko. Kahit wala kaming pera, ay pinilit niya akong pag-aralin para mapaghandaan ko raw ang kinabukasan ko. Anak, Sally, nandyan ka ba? Opo, nandito po ako. Bakit po, Nay? Isukat mo tong uniform mo. Parang hindi na yata kasya sa'yo ah. Hindi na po talaga kasya yan, Nay. Last year pa yan hindi kasya eh. Last year pa ba hindi kasya? Ba't hindi mo sinabi sa akin? Sinabi ko naman po sa inyo noon eh, kaso sabi nyo wala pa tayong pambili. Kaya antayin ko na lang matapos yung pasukan para makabili tayo ng bago kapag grade 4 na ako. Ganun ba? O siya, sige, gagawa natin yan ng paraan. Ang tanong, meron na po ba kayong pambili ng bago kong uniform? Siyempre naman, may naitabi akong pera dyan para sa uniforme mo. Yung totoo po, Nay. Wala na nga tayong pambili ng bigas eh. Uniform pa kaya? Wala ka bang tiwala sa nanay mo? Hayaan mo, bukas na bukas, may uniform ka na. Nay, 10 years old na po ako. Alam ko na po na mahirap lang tayo. Alam kong wala tayong pera na pambili ng bagong uniform. Kaya wag yun ang itago sa akin yung sitwasyon natin. Mahirap tayo, oo. Totoo yon. Pero hindi ibig sabihin no na hindi ko na kayang ibigay yung mga pangangailangan mo. Magtiwala ka sa akin, mabibigyan kita ng bagong uniform bago magsimula ang pasukan. Matagal pa naman eh, may 2 linggo pa kaya mapaghahandaan ko pa yan. Paano po kung tumigil na lang kaya ako sa pag-aaral? Ano? Bakit naman?
Para po makatulong ako sa inyo sa pagtatrabaho. Tsaka para hindi na rin kayo mahirapan sa paghahanap ng mga gamit ko sa eskwelahan. Hindi pwede. Kailangan mong mag-aral. Kapag tumigil ka, maiiwanan ka ng mga kaklase mo. Gusto mo ba yon? Okay lang naman po yun sa akin eh. Ang mahalaga po, matulungan ko kayo. Anak, wag mo na akong alalahanin. Kaya kitang pag-aralin. Kaya kong pagtrabahuhan yun. Wala ka bang tiwala sa akin? Meron po. Yun naman pala eh. Wag mo nang problemahin ang pag-aaral mo. Ako nang bahala dyan. Alam mo ba na edukasyon ang isa sa mga pinakamahalagang sandata na pwedeng magkaroon ng isang tao? Bakit naman po? Kasi ang pagkakaroon ng maayos na edukasyon ang magbibigay sa atin ng daan para sa pagbabago. Pagbabago? Paano naman po yun? Isipin mo na lang. Mahirap tayo ngayon, di ba? Wala tayong perang pambili ng gamit mo sa eskwelahan nyo. Pero kapag nag-aral ka at nakapagtapos, kapag nagkaroon ka na ng diploma, magagamit mo yun para makapaghanap ng maayos na trabaho. Kapag nagkatrabaho ka, magkakaroon ka na ng pera. Hindi ka na mahihirapan sa mga gastusin. Yun ang isa sa mga pagbabagong pwedeng ibigay sa'yo ng edukasyon. Talaga po? Oo. Kailangan mong makapagtapos para magkaroon ng pagbabago sa buhay natin. Kayo po ba? Nakapagtapos po ba kayo? Ako? Hindi eh. Kaya tingnan mo tong buhay natin ngayon. Mahirap na nga kami noon. Mahirap pa rin tayo hanggang ngayon. Huwag mo akong tutularan ha. Hindi ko sineryoso ang pag-aaral ko, kaya ganito ko ngayon. Sige po, mag-aaral po ako ng mabuti para mabago na natin tong buhay natin. Tama yan. Pagigihan mo ang pag-aaral para yung mga pangarap mo ngayon, makamit mo sa pagtanda mo. O sige na, itabi mo na tong uniform. Hahanap tayo ng kapalit niyan bukas. Sige po! Papa Dudut, isa sa mga magagandang katangian ni Nanay Melba ay ang pagiging madiskarte nito. Kahit na walang pera ay palagi siya naghahanap ng paraan para lamang maipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Kapag malapit na ang pasukan ay nagbabahay-bahay siya sa iba't ibang lugar para humingi ng mga lumang notebook na hindi na ginagamit. Ang ginagawa nito ay binabaklas ni Nanay ang mga notebook na yon sa kanya pagsasama-samahin ang mga pahinang walang sulat. Pinagtatagpi-tagpi niya ito gamit ang yarn para makabuo ng bagong notebook na pwede kong gamitin sa pasukan. Pagdating naman sa uniform ay kinakausap ni Nanay ang mga graduate na mula sa eskwelahang pinapasukan ko para hingi ng mga uniforme nila na hindi na nila gagamitin pa. Ganon din pagdating sa mga sapatos at bag. May mga mabubuting loob naman na nagbibigay tulong kay Nanay at malaki ang pasasalamat ko sa kanila dahil naging parte sila sa success na meron ako sa ngayon. Papa Dudut, kung ang mga kaklase ko noon ay puro brand new ang gamit tuwing nagsisimula ang pasukan, ako'y pawang pinaglumaan ang gamit ko. Ganon pa man ay hindi ko ito kinakahiya dahil alam ko sa sarili ko na ang mga suot at gamit ko sa eskwela, hindi man bago ay pinaghirapan ito ni Nanay Melba ko. Kahit walang baon, kahit walang laman ng tiyan, kahit nanginginig na ako noon dahil sa gutom ay hindi ako tumigil sa pag-aaral. Si Nanay Papa Dudut ang naging motivation ko para magseryoso sa eskwela. Dahil gusto kong balang araw ako naman ang gagawa ng mga sakripisyo para sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Top student ako noong nag-aaral pa lamang ako, Papa Dudut. Isa yon sa mga bagay na ikinaka-proud ko dahil sa kabila ng kahirapan namin noon, ay hindi yun naging hadlang sa paghahangad ko ng maayos na edukasyon. Sa katunayan ay lumalaban pa ako noon sa mga school contest sa iba't ibang lugar pagdating sa math, science at maging sa journalism. Paborito ako ng mga teachers ko noon dahil masipag akong bata. Teachers pet nga ang tawag nila sa akin noon.
Lagi kasi akong inuutusan ng mga teachers ko na magtinda ng merienda, maglinis ng classroom, bumili ng pagkain at kung ano-ano pa. Kapalit noon ay nakakalibre ako ng merienda at minsan ay inaabutan din nila ako ng kaunting pera. Payakman na maituturing ang pamumuhay namin noon ni Nanay Melba. Masasabi kong masaya pa rin naman ang naging kabataan ko. Kapag walang pasok ay tinutulungan ko si Nanay na magbenta ng gulay. Pagsabit naman ng hapon ay nangangalakal kami. Kada weekends naman ay tumatanggap si Nanay ng labada at naging bonding time na namin noon ang pagkusot ng mga damit. Ambisyosa akong tao, Papa Dudut, at yon ang nag-push sa akin para abutin ang mga pinapangarap ko sa buhay. Lahat ng pwedeng pagkakitaan ng isang bata ay pinasok ko na sa kagustuhang makatulong kay Nanay. Alam ko kasing hirap na siya noon. May mga gabi na kung kailan akala niya itulog na ako, lagi ko siyang napapakinggan na humihikbi dahil na rin siguro sa pagod at hirap ng buhay. Bilang isang anak ay ginawa ko na ang lahat para kahit papaano ay mabawasan ng pasang problema ng nanay ko. Oh, eto. Hulaan mo kung ano tong anino na ginagawa ng mga daliri ko. Ano po yan? Hindi ko po masyado makita eh. Tapat niyo po yung kamay niyo sa may kandila para mahulaan ko. Oh, ayan. Nilalapit ko na. Nakikita mo na ba kung ano yan? Dinosaur? Hindi. Eh ano po yan? Aso! Ayan yung tenga oh. Tapos itong hindi liit ko yung dila. Parang hindi naman po aso yan eh. Nay, bakit po pala hindi na bumalik yung kuryente natin? Ayaw na tayong pakabitin ng kapitbahay natin eh. May nanghuhuli na raw kasi. Hayaan mo, kapag nakapag-ipon ako ng pera, magpapakabit ako ng sarili nating kuryente. Eh, paano po ako makakagawa ng assignment niyan? Dito ka na muna sa may kandila. Maliwanag naman eh. Kapag po ako lumaki na tapos nagkatrabaho, magpapakabit po ako ng maraming ilaw dito sa bahay para po maliwanag. Aba, magastos yun sa kuryente. Kahit na po. Nakakatakot kasi kapag madilim eh. Baka po mamaya may sumilip na multo dyan sa may bintana. Naku, tinatakot mo lang sarili mo. Hindi naman totoo ang multo eh. Basta yun po ang bibiling ko kapag may trabaho na po ako. Iba ka rin ano. Ano pa? Ano pa yung mga pangarap mo na gusto mong gawin pagtanda mo? Marami po. Kapag po may sarili na tayong bahay, gusto ko po magpagawa ng swimming pool. Tapos po, gusto ko rin bumili ng relo. Yung pong katulad sa kaklase ko, yung relo po na may calculator. Calculator? Bakit mo naman kailangan ng calculator? Eh magaling ka naman sa math. Eh basta po, ang ganda po kasi nun eh. Ano pa? Anong trabaho naman ang gusto mong gawin? Kapag nakapag-college ka na, anong kurso yung kukunin mo? Gusto ko po doktor. Doktor? Bakit naman yun ang napili mo? Eh kasi po, gusto ko pong tumulong sa mahihirap na hindi po kayang magpa-ospital. Di po ba yung anak ng kapitbahay natin, namatay daw po kasi ayaw po nilang itakbo sa ospital kasi daw wala po silang pambayad. Oo. Nagkaroon ng pneumonia yung bata tapos ayaw ipagamot sa ospital kasi malaki daw yung sinisingil. Kaya sa bahay na lang siya ginamot. Mga ganong tao po yung mga gusto kong tulungan, Nay. Yung mga tulad natin na mahihirap lang. Ang bait mo namang bata. Iniisip mo pa talaga yung makakatulong sa iba? Mabuti yan. Basta pag-igihan mo lang ang pag-aaral mo, magiging mabuti at magaling na doktor ka rin paglaki mo. Eh kayo po, Nay, ano po bang pangarap niyo nung bata kayo? Ako? Gusto kong maging teacher noon pero dahil nga hindi ko natapos yung pag-aaral ko, hindi ko naabot yung pangarap kong yun.
Sayang naman po. Maliban sa maging teacher, ano pa po yung pangarap niyo noon? Ano pa nga ba? Wala naman na. Ang gusto ko lang naman talaga noon magkaroon ng masaya at tahimik na pamilya. Yung kahit hindi mayaman, pero hindi naman naghihirap na tulad natin ngayon. Basta yung simpleng pamilya lang, buo, masaya, tahimik, puno ng pagmamahal. Ganun lang kasimple yung pangarap ko noon. Ako na lang po ang bubuo ng pangarap niyong yan, Nay. Ako po yung magbibigay sa inyo ng masayang pamilya. Kapag po nakaahon na tayo sa hirap, gagawin po natin lahat ng gusto nating gawin para po maging masaya tayo kahit po dalawa lang tayo. Talaga ba? Oo naman po! Kaya katulad po ng sinabi nyo, pagbubutihin ko po talaga yung pag-aaral ko po para sa inyo. Maganda yan. Sana patuloy kang bigyan ng inspirasyon ng mga pangarap mong yan. Basta magtiwala ka lang sa Panginoon. Maaabot din natin ang mga nais natin pagdating ng panahon. Papa Dudut, marahil noon ang mga pangarap ko noong bata pa lamang ako ay parang napaka-imposibleng mangyari. Masyadong matayog. Ang mga kahilingan ko sa buhay na mahirap kamtin, lalo na sa estado namin noon, pero hindi ko ginawang hadlang ang kahirapan para abutin ang mga pangarap na yon. Papadudot kong mahirap na ang buhay namin noon. Mas humirap pa ang mundo namin nung patuloy na sinubok ang tatag naming mag-ina. 15 years old ako noon nung biglang dinapuan ang malubhang sakit si Nanay Melba. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng ubo at akala namin ay simpleng lagnat lang ang dumapo kay Nanay dahil maulan noon at ilang beses naulanan si Nanay. Pero ang ubong yon ay hindi na naalis-alis pa. Sa halip kasi na bumili ng gamot ay mas pinili na lamang ni Nanay na gastusin ang kakarampot nitong pera sa pagkain. Hanggang ang ubo nito ay lumala ng lumala. Ang payat nitong katawan ay lalong nangayayat. Bumagsak ang katawan nito pero kahit na ganoon ay hindi tumigil si Nanay. Nagpatuloy pa rin siya sa pagtitinda noon dahil kung hindi niya gagawin yon, ay wala kaming kakainin. Dumating noon sa punto na maging ako ay nahawa na rin sa sakit ni Nanay. Mas malala ang dumapo sa aking sakit dahil munti ko na itong kinamatay noon. Tuwing inuubo ako ay may kasama na itong dugo at bigla ring tumaas ang lagnat ko kaya nagmamadali akong tinakbo ng nanay ko sa pinakamalapit na center. Pero ang center na pinuntahan namin ay walang nagawa sa sakit ko dahil sobrang lala na nito. No choice sila kundi ang ipadala ako sa isang public hospital. Wala na akong masyadong maalala ng time na yon, Papa Dudut, dahil akala ko noon ay mawawala na ako. Sobrang sakit ng dibdib ko tuwing humihinga ako. Hindi rin ako natigil sa pag-ubo hanggang sa sumakit na ang lalamunan ko sa kakaubo. Parang umiikot na ang buong mundo ko noon dahil sa taas ng lagnat ko. At ang tanging memorya ko na lamang noong araw na yon ay ang pag-iyak ni Nanay Melba kasama ang kaibigan niya na si Tia Rosa dahil sa sobrang pag-aalala, Papa Dudut. Melba, ikaw rin. Magpatingin ka na kaya. Malala na rin yung lagay mo, oh. Hindi na. Kaya ko na to. Kung pati ako ay magpapa-ospital, hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng pambayad. Kanina pa nga ako hindi mapakali kung saan ako kukuha ng pera para dito eh. May naitatabi ka ba dyan na pwedeng mahiram? Naku, wala eh. Ako rin naman, maraming bayarin ngayon. Walang-wala rin ako ngayon eh. Ganun ba? Paano na kaya to? Huwag mo nang problemahin yon. Ang isipin mo na lang muna ngayon ay yung kalagayan ninyong mag-ina. Kaya nahawa yung anak mo dahil dyan sa pagpapabaya mo eh. Dapat nung una pa lang,
Ipinagamot mo na yung sakit mo. Tingnan mo, mas lumala tuloy. Hindi ko naman alam na aabot sa ganito yung sitwasyon namin eh. Magpatingin ka na rin para mabigyan ka na nila ng gamot. Huwag mo nang alalahanin yung gastos. Maya-maya, may darating ng tulong. Tulong? Saan naman manggagaling yung tulong na sinasabi mo? Ganito kasi yun eh. Pasensya ka na kung pinangungunahan kita ha. Pero tinawagan ko kasi si Gilbert. Si Gilbert? Bakit mo naman ginawa yun, Rosa? Nag-aalala na rin kasi siya sa inyong mag-ina eh. Wala naman akong maipahihiram sa iyong pera. Kaya ako na mismong humingi ng tulong kay Gilbert. Alam ko naman na kahit magkamatayan, hindi ka lalapit sa lalaking yun. Kaya ako na ang kumausap sa kanya. Rosa, hindi ko kailangan ng tulong ni Gilbert. Isang tabi mo na lang muna ang pride at galit mo sa tao. Kailangan nyo si Gilbert ngayon. Kailangan siya ng anak mo. Rosa, Melba, O ayan na pala si Gilbert. Salamat naman at nagpunta ka agad dito. kumusta na si Sally? Inadmit na siya ng mga doktor. Malala raw ang lagay niya eh. Pero nasalina na siya ng gamot. Ang sabi ng doktor, tuberculosis daw ang sakit niya. TB? Paano naman nangyari yun, Melba? Bakit mo naman pinaabot sa ganito kalala ang sitwasyon nyo? Hindi ko naman alam na TB na pala tong nararamdaman ko eh. Huwag na kayong magsisihan. Ang mabuti pa, kausapin mo tong si Melba na magpa-admit na rin dahil ang tigas ng ulo. Ayaw niyang magpatingin sa doktor. Hindi ka pa ba nila nasi-check up? Hindi na kailangan. Hihingi na lang ako ng gamot. Mawawala na rin to. Magpatingin ka na sa doktor. Hanggang ngayon talaga, ang tigas pa rin ang ulo mo. Wala akong pambayad sa doktor. Kaya... Huwag mo nang problemahin yan. Ako nang magbabayad sa mga gagastos ninyo rito. Ang malaga, gumaling si Sally. Pati na rin ikaw. Hayaan mo. Mag-iipon ako ng pera kapag gumaling ako. At babayaran ko lahat ng magagastos mo rito sa ospital. Hindi mo na kailangang gawin yan. Isa lang naman ang hinihiling kong kapalit nitong pagtulong ko eh. Kapag gumaling na kayong dalawa, pakiusap ko lang na huwag na kayong lalapit ulit sa akin. Hindi alam ng pamilya ko ang tungkol sa inyo. Kaya please lang, huwag niyo na akong guluhin ulit. Naiintindihan mo ba yun, Rosa? Pasensya na talaga. Wala naman na kaming ibang matatakbuhan kung hindi ikaw lang eh. Sige na, ipacheck mo na yung kaibigan mo. Halika na, Melba. Magpatingin ka na rin para gumaling ka. Sandali, hindi pa kami tapos mag-usap ni... Halika na. Siya na nga raw ang magbabayad eh. Hayaan mo na lang siyang bumawi sa inyong mag-ina. Gilbert, maiwan ka na muna namin ha. Ipapatingin ko lang to si Melba bago pa siya makahawa ng iba. O sige, Kung gusto mong bisitahin yung anak mo, nasa isolation room siya. Magsuot ka na lang din ng face mask para hindi ka mahawa sa sakit niya. sige, salamat. Pupuntahan ko na siya. At ikaw naman, Melba. Doon tayo. Magpapatingin ka para mabigyan ka na rin ng gamot. Sulitin mo na itong kabutihang ibinibigay ni Gilbert. Dahil baka hindi na ulit ito mangyari. Oo na. Hindi na talaga ulit ito mangyayari. Nagkaroon pa ako ng utang na loob sa lalaking yun. Hindi yon utang na loob. Kabayaran niya yon sa pag-iwan niya sa inyong mag-ina. Kaya wag mo nang isipin yon. Yung gagastusin niya ngayon, kakarampot lang yon kumpara sa yaman na meron siya ngayon. Halika na. Sa awa ng Diyos ay nakaligtas naman ako sa pagsubok na yon ng buhay ko, Papa Dudut. Dahil sa diretsong gamutan ay mabilis na nawala ang sakit ko, ganon din kay Nanay Melba. Noong nalaman kong ang tatay ko ang tumulong sa amin sa pagbabayad ng mga gastusin sa ospital ay naisipan ko siyang pasalamatan. Hinanap ko kung saan nakatira si tatay pero hindi natuloy ang plano kong pasalamatan siya. Noong nakita ko kung gaano kaganda ang buhay ng ama ko. Malaki ang bahay nila, sakto noon na nasa veranda sila ng kanilang tahanan noong nagpunta ko sa kanila. May 3 siyang anak at puro babae. Maganda rin ang asawa niya habang pinagmamasdan ko sila. Mula sa labas na masayang kumakain ng merienda ay hindi ko po maiwasang makaramdam ng inggit. Bigla ko naawa sa sarili ko, Papa Dudut. Anak din ako ni Tatay Gilbert
Pero bakit hindi ko man lang naranasan ang buhay na meron ang mga anak niya ngayon? Sobrang saya nila habang kami ni Nanay Melba ay araw-araw naming pinoproblema kung paano kami makakasurvive sa bawat araw namin. Mula sa pasasalamat ay binalot ako ng galit ng mga oras na yon. Hindi ko maiwasang magtanim ng sama ng loob sa kanya dahil sa pagtalikod na ginawa niya sa amin. Pero kahit na ganoon ay wala akong planong sirain ang tahimik na buhay ni tatay. Ang ginawa ko na lamang ay naglakad ako palayo at binalikan si Nanay Melba na natatanging pamilya ko. Simula noon ay pinangako ko na sa sarili ko na gagawin ang lahat para matamasa rin ang buhay na meron si tatay. Ipaparanas ko rin kay nanay kung papaano ang mamuhay ng payapa at walang iniisip na kahit na anong mga problema. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ginawa ko ang lahat para maigapang ko ang pag-aaral ko. Pagtungtong ko ng kolehiyo ay nag-apply ako ng scholarship na handog ng aming mayor. Naghanap din ako ng trabaho para may mapagkunan ako ng panggasto sa eskwela. Hindi naging madali ang pag-abot sa buhay ko na pinapangarap ko. May punto noon na naiiyak na lamang ako dahil sa sobrang pagod. Pero pagkatapos umiyak ay sige pa rin ako sa pagsulong. Mahirap man ang mag-aral ng pagod ay okay lang. Kahit na walang tulog at gutom ay nalalampasan ko ang lahat ng ito. Dahil na rin sa suporta at pagmamahal sa akin ni nanay. Kumapit ako sa Panginoon at humingi ng gabay sa Kanya na sana ay makayanan ko ang bawat araw pang darating sa buhay namin ni Nanay Melba. At ang mga panalangin kong yon ay ibinigay naman sa amin ng may kapal, Papa Dudut. Dumating ang araw na nakapagtapos ako ng college gamit ang sarili kong dugo't pawis. Nang makuha ko ang diploma ko ay agad akong naghanap ng trabaho at nagsimulang mag-ipon. Paunti-unti ay dahan-dahan kong inangat ang buhay namin mula sa laylayan. Dumating kami noon sa moment na hindi na namin problema ang araw-araw na pagbili ng bigas dahil kaya ko nang bumili ng pang-isang linggo. Kung noong bata ako ay puro pinaglumaan ang mga suot kong damit. Noong nagkatrabaho ako ay nakabili na ako ng sarili kong damit. Ganon din si Nanay Melba na nakakapagsuot na rin ng mga magagandang kasuotan. Mabagal man pero dahan-dahan kong ibinigay kay nanay ang comfort na deserve niya, Papa Dudut. Anak, Happy birthday, nanay ko! Wow! Totoong cake ba yan? Oo naman, Nay! Chocolate cake tapos may sarili pang birthday greeting. Oo, di ba? Lapag ko na dito sa lamesa, Nay, ha? Naku, salamat, anak. Deserve nyo to, Nay! Oh, hipan nyo na tong kandila. Tapos hiling kayo ng isang bagay na gusto nyong matupad. Wala na akong mahihiling pa. Ang gusto ko lang gawin ngayon ay magpasalamat sa mga pagpapalang natatanggap natin ngayon. Ay. Hipan ko na ba? Opo! Ayan! Happy 50th birthday po, Nay! Oy, may binili rin po akong pansit dito. Halika na, Nay! Kumain na tayo. Maupo na kayo dyan. Sige na. Salamat. Siyempre, hindi magiging birthday celebration to kung walang regalo. May regalo ka para sa akin? Oo naman, Nay! Natatandaan ko pa po nung bata ako, kahit wala tayong handa, hindi pwedeng wala kang regalo sa akin tuwing birthday ko. Kaya ako naman ngayon na magbibigay sa inyo ng regalo. Eto po, Nay. Ano naman to? Buksan niyo na po. Wow! Blouse! Sakto ah! Paboritong kulay ko pa to.
Yellow na floral? Salamat talaga dito, anak, ha? Kayo po ang dapat kong pasalamatan, Nay. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi naman natin maaabot kung ano man ang meron tayo ngayon. Hindi niyo ako pinabayaan noon, kaya ako naman ngayon ang magbabalik ng lahat ng sakripisyo na ginawa niyo para sa akin. Sinong mag-aakala, no? Naaabot din pala tayo sa ganitong klase ng buhay. Akala ko nun mamamatay na lang akong mahirap eh. Siyempre, hindi ko po hahayaan yun, Nay. Hindi ba't nangako nga po ako sa inyo na ako ang aabot ng pangarap ninyo? Ito na po yun. Unti-unti na nating naaabot yung mga pangarap na yun. Wala pa tayo sa buhay na talagang gusto natin, pero at least ramdam naman natin na malapit na tayo sa rurok. Konting tiis pa, Nay. Magiging maayos din ang buhay natin. Sa totoo lang, masaya na ako sa ganito eh. Maayos na ang tirahan natin, may ilaw na tayo, may gamit. Hindi na tayo namumroblema sa pagkain. Doon pa lang, sobrang nagpapasalamat na ako sa mga biyayang to. Hindi pa yan sapat, Nay. Mas pag-iigihan ko pa po ang pagtatrabaho dahil kulang pa to sa lahat ng paghihirap na ginawa ninyo noon. Gusto ko na magbuhay donya kayo. Gusto ko magsuot kayo ng mga mamahaling alahas. Gusto ko na tiles na sahig na nga apakan ninyo. Yun ang gusto kong buhay na matamasa ninyo, Nay. Salamat, anak. Pero wag naman laging ako. Isipin mo rin ang sarili mo. Mas matutuwa ako kapag sarili mo ang inuna mo kaysa sa akin. Huwag niyo na po akong problemahin, Nay. Napagbibigyan ko pa rin naman ng sarili ko kahit papano eh. Yung nakikita ko pa lang na nakakapagbalik na ako sa inyo ng mga bagay na ikinakatuwa ninyo, okay na po ako doon. Salamat, anak. Salamat din sa Diyos sa lahat ng magagandang bagay na nangyayari sa atin ngayon. Sige na po, Nay, kumain na tayo. Sige, ano pa ba tong mga binili mong pagkain? Ayan po, pansit gisado. Paborito niyo yan, di ba? Tapos may in-order din po akong maha blanca sa kapitbahay natin. Naku, sarap naman nito. Papadudo taon ng lumipas ay pinasok ko ang pagnenegosyo. Pagkatapos ng trabaho ko sa umaga ay naisipan ko magtinda ng mga inihaw at prinitong ulam sa labas ng bahay namin tuwing gabi. Hindi ko ininda ang pagod na nararamdaman ko sa buong araw na pagtatrabaho dahil alam kong ang lahat ng paghihirap na ginagawa ko noon ay para sa pangarap ko kay nanay na mabigyan siya ng magandang buhay. Marami akong naging customer sa maliit na business na pinatayo ko, Papa Dudut. Sa pamamagitan noon ay nadagdagan pa ang ipon ko hanggang sa nakalipat kami ni nanay sa mas maayos na bahay. Hindi naglaon ay nakapagpundar na rin po ako ng ilang appliances tulad ng maliit na ref, electric fan at pati na rin gas stove. Kahit na hindi pa ganoong kalaki ang sweldo at income na nakukuha ko noon ay hindi ako nakalimot sa pinanggalingan ko. Kung ano ang ginawa sa amin ng mga mabubuting tao noon na tumulong sa amin ay ginawa ko rin yon nang umayos ang buhay namin. Nagdo-donate ako sa simbahan ng maliit na halaga ng pera at tumutulong din ako sa mga kabataang kapuspalad hanggang sa isang karinderyang naisipan kong ipatayo. Nagtulungan kami ni nanay para buhayin ito at hanggang sa nag-boom na nga ang kainan namin dahil malapit lang kami sa eskwelahan. Karaniwan sa mga suki namin ay mga college students at may ilan din na trabahador na nagbo-boarding malapit lang sa amin. Damang-dama ko noon ang tagumpay na matagal ko nang pinapangarap. Taon ang hinintay namin bago ko natamasa ang mga pangarap ko noong bata pa lamang ako. Pero kung kailan unti-unti na namin itong naaabot ay isang trahedya naman ang nangyari sa buhay namin. Nang mabangga ng pampasaherong jeep ang sinasakyan naming tricycle. Pauwi na kami galing palengke noon nang bungguin ng isang jeep ang sinasakyan namin ni Nanay Melba. Galos lang ang tinamo ko matapos akong yakapin ni Nanay. Siya ang sumalo ng impact ng banggang yon at yun na po ang kinasawin ng kanyang buhay, Papa Dudut.
Sally, Yang Rosa, wala na po si nanay. nakikiramay ako sa'yo. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin po talaga matanggap na wala na po yung nanay ko. Mahirap talaga. Kailanman hindi natin matatanggap ang maagang pagkawala ng mahal natin sa buhay. Pero kung yun talaga ang kapalaran ng isang tao, wala na tayong magagawa pa dun. Ang dami ko pa pong pangarap para sa kanya eh. Hindi pa namin naaabot yung estado na ipinangako ko po sa kanya. Wala naman yan sa naging estado nyo sa buhay eh. Kung ako ang tatanungin mo, masaya na si Melba kahit noon pa kasi nagkaroon siya ng isang napakabuting anak na tulad mo. Aanhin ko pa po yung pagiging mabait kong anak kung hindi ko naman nasuklian yung mga paghihirap sa akin ng nanay ko. Tignan mo yung sarili mo ngayon. Maayos na ang pamumuhay mo. Maganda na ang buhay mo. Malayo ka na sa dating Sally na butot balat. Yung mga sakripisyo ng nanay mo sa'yo, hindi mo yun sinayang. Doon pa lang isang malaking kasuklian na yon para sa nanay mo. Ang hangad lang naman ng isang magulang, makita ang kanilang anak na nasa maayos na kalagayan. At yun ang nakita ni Melba bago siya namayapa. Ang unfair lang po kasi kung kailan po malapit na kami sa hinahangad kong buhay, saka pa siya nawala sa akin. Ganun talaga eh. Hindi atin tong buhay na meron tayo. Hiram lang to sa Diyos. At kapag oras ng bawiin, wala na tayong magagawa. Nakakalungkot lang din talaga kasi napakabait na tao ni Melba. Alam mo ba ang kwento kung papaano kami naging magkaibigan? Hindi po. Basta ang alam ko, magkaibigan na po kayo noon pa eh. Wala ka pa noon sa buhay ni Melba. Matalik na talaga kaming magkaibigan. Tindera rin ako noon. Magkatabi lang kami sa pwesto ng nanay mo. Ako ang naging witness ng naging pag-iibigan nila Melba at ng tatay mong si Gilbert. Ano po bang nangyari sa kanilang dalawa? Bakit po sila nagkahiwalay? Ang totoo niyan, hindi ko rin alam. Basta ang sabi sa akin ni Melba, mas ginustong sumama ni Gilbert sa babae niya. Isa ako sa mga nakakita kung papaano iniwan ng tatay mo si Melba. Halos lumuhod nga siya noon sa pagmamakaawa eh. Pero wala. Matigas yung tatay mo. Iniwan pa rin kayo. Simula noon, ako da yung naging sandala ng nanay mo. Sabi nga niya sa akin noon, karma na niya siguro yung nangyari. Karma? Bakit naman po karma? Kasi maging siya, ay teka, hindi mo pa pala alam tong kwento na to. Hayaan mo na lang, huwag mo nang isipin yung mga sinabi ko. Hindi, sige po, tuloy niyo lang po. Karma? Bakit naman po kakarmahin si nanay? Paano ba to? Baka multuhin ako ng nanay mo kapag sinabi ko sa'yo to eh. Siyang Rosa, sabihin niyo na po. Nasimulan niyo na pong ikwento eh. Pero huwag kang magagalit sa nanay mo kapag nalaman mo ang totoo, ha? Ano po ba kasi yun? Bakit naman po ako magagalit kay nanay? Kasi ang totoo niyan, kabit rin ni Gilbert si Melba. Ano po? Kabit po si nanay? May asawa si Gilbert noon, si Salome. Siya ang totoong nanay mo, Sally. At hindi si Melba. Ha? Paano po nangyari yon? Sinasabi niyo po ba na hindi ko totoong nanay si Nanay Melba? Ganito kasi yung nangyari. Si Gilbert at si Salome, nagkaroon sila ng anak. Ikaw yon. Pero nung mga panahong yon, kinakasama na rin ni Gilbert si Melba. Saktong kapapanganak mo lang noon nung nalaman ni Salome ang totoo. Na-depress siya, dulot na rin siguro ng postpartum depression. Bigla na lang siyang tumalon mula sa ika-6 na palapag ng inuupahan yung bahay noon. Nung namatay si Salome, kinuha ka ni Gilbert at inako ka na ni Melba bilang totoong anak. Hanggang sa iniwan kayo ng tatay mo. Simula noon, si Melba na ang tumayong ina mo. Totoo po ba
sinasabi nyo? Alam kong mahirap paniwalaan. Pero yun nga ang nangyari. Kung gusto mong kumpirmahin tong mga sinabi ko sa'yo, pwede mong itanong sa tatay mo. Hindi ko totoong nanay si Nanay Melba. Maaaring hindi nga kayo totoong magkadugo. Pero nanay mo pa rin siya. At hindi na yun mapapalitan pa. Sally, huwag ka sanang magalit sa nanay mo, ha? Hindi po. Hindi po ako galit kay nanay. Nagulat lang po ako sa mga nalaman ko. Pwede po bang iwan niyo na lang po muna ako? Gusto ko na lang po muna sanang mapag-isa. O sige, doon na lang muna ako sa labas. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay hirap akong paniwalaan noon ang mga nalaman kong katotohanan mula kay Tiang Rosa. Pero pinatotoo ito ni Tatay Gilbert nung dumalaw siya sa huling gabi ng burol ni Nanay Melba. Humingi ng tawad sa akin si Tatay sa mga nagawa niyang kasalanan sa amin ni Nanay. Willing daw siyang magpakaama sa akin ngayong wala na si Nanay Melba. Pinatawad ko naman po si Tatay sa ginawa niyang pang-iwan sa amin, pero kasabay noon ay hiniling ko rin sa kanya na huwag na siyang magpapakita pa sa akin kailanman. Masyado nang huli ang desisyon niyang magpakaama sa akin. Isang tao lang ang itinuring kong magulang sa buong buhay ko, at yon ay si Nanay Melba lamang. Siguro totoo nga nakabit si Nanay Melba. Isa siya sa mga sumira sa pagsasama ng totoong magulang ko, pero ang makasalanang pag-ibig na yon na nangyari noon ay matagal nang pinagdusahan ni Nanay. Bumawi siya sa pamamagitan ng pagkupkop at pagpapalaki sa akin kahit na hindi naman niya ako totoong anak, at sapat na yon sa akin bilang kapatawaran. Pagkatapos ilibing ni Nanay Melba at ipinagpatuloy ko ang mga nasimulan kong pangarap. Mula sa maliit na karinderya ay nagpatayo ako ng sarili kong Japanese restaurant matapos akong kumuha ng kurso sa cooking. Ang negosyo kong yon ay umusbong hanggang sa nagkaroon po ito ng isa pang franchise. Hindi naglaon ay nakapagpatayo po ako ng sariling bahay na mas malaki pa sa bahay ng tatay ko. Lahat ng bagay nang gusto kong makuha noong bata ako ay abot kamay ko na. Ang mga pangarap ko noon na sa panaginip lang natutupad ay naabot ko na. Nakakalungkot lang na hindi na ito natamasa pa ni Nanay Melba na siyang pangunahing rason kung bakit ako naghirap na abutin ang mga pangarap na yon. Papa Dudut, dito na po nagwawakas ang storya ko. Maraming salamat po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sally. Dear Papa Dudut, wala namang pinanganak na perpekto, kaya alam ko na lahat tayo ay nakaranas na magkamali sa buhay. Nandun yung malulugmok tayo sa mga pagkakamaling yon. Pero ang isa sa mga pinakamahalagang katangian na dapat nating taglayin ay kung paano bumangon at bumawi sa mga pagkakamali natin. Lalo na kung meron tayong tao na nasaktan. Yun din ang isa sa mga aral sa buhay na itinuro sa akin ng namayapa kong lola, na masasabi kong dala-dala ko pa rin hanggang sa pagtanda ko. Ako si RG, 32 years old, at nagtatrabaho ako bilang IT consultant sa isang private company sa Taguig. Ulila na ako sa mga magulang sa batang edad at lumaki ako sa pangangalaga ng mapang-abuso kong tiyahin. Matapos mamatay ng lola ko na siyang unang kumupkup sa akin. Wala rin po akong kapatid, kaya napakahirap para sa akin na solohin lahat ng lungkot at hinanakit galing sa mga taong naturingan pa namang kamag-anak ko. Naranasan kong utusan at ituring na parang hindi pamilya ng sarili kong kadugo. Kaya nga may bahagi sa aking pagkatao na kulang at naghahanap ng pagmamahal, dahil hindi ko yon naranasan noong kabataan ko. Sa kabila ng lahat, Papa Dudut, ay meron pa rin namang tao na nagturing sa akin na parang tunay niyang anak, bukod sa lola ko. At yon ay ang asawa ng tiyahin ko na noon ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Siya rin ang nagpaaral sa akin, kaya nakapagtapos ako ng kolehiyo.
Pero bago ako graduate ay inatake siya sa puso kaya walang buhay na siya nang inuwi sa Pilipinas. Sobrang lungkot ko noon dahil hindi man lang ako nakapagpasalamat ng personal sa taong hindi ko kadugo pero nagtrato sa akin ng mabuti. Kaya nga pinangako ko sa harap ng kabaong ng tiyuhin ko na magsisikap ako sa buhay. Pero nahirapan pa rin akong umusad, lalo na at araw-araw ay pinamumukha sa akin ng tiyahin ko. Nakasalanan ko raw kung bakit namatay ang asawa niya. Hindi ko alam kung bakit ako ang sinisisi niya pero siguro ay alam niya kung gaano ako kamahal ng mister niya. Kaya nga pagkatapos ng libing ng tiyo ko ay nagbalot-balot na ako ng mga gamit at damit saka umalis sa bahay nila. Wala pa akong trabaho noon. Nakitira lamang ako sa kaibigan ko pero pagkalipas ng isang buwan ay nakapasok na rin ako sa isang private company. At doon na nga nagsimula ang pakikipagsapalaran ko sa buhay. Nag-focus ako sa pagtatrabaho at hindi ko na lang namalayan ang mabilis na paglipas ng 3 taon. RG! RG! Dito ako nakapwesto. Hi. Hello. Upo ka muna. Sige. Richelle, right? Right. Don't tell me nakalimutan mo na ako. Parang kagabi lang. Inuuwi. Pwede ba? Huwag mo na nga sabihin yan. Bakit? Nahihiya ka? Totoo naman. Sarap na sarap ka pa nga habang hinahalikan ako. Grabe, napapapikit ka pa nga ng mga mata habang sinisip-sip yung balat ko. Please, ayoko nang alalahanin pa yun. Bakit mo ba kasi gusto makipagkita sa akin? Tinatanong pa ba yun? Siyempre kailangan mo kong panagutan. Ano ka mo? Panagutan? RG, ginalaw mo ko. May nangyari sa atin kagabi sa inuman ng katrabaho mo. Tapos kinabukasan lalayasan mo lang ako? Sa lagay, ganun na lang yun? Pero kasi... Linawin ko lang na hindi ako bayarang babae. Paano kita pananagutan? Buntis ka ba? Hindi ko alam, pero malay mo, nabuntis mo na pala ako. Ano ba kasing gusto mong mangyari? Paano kita pananagutan? Gusto ko lang naman na magsama na tayo sa iisang bubong. I've heard na mag-isa ka lang na nagre-rent ng apartment mo. Baka gusto mo magkaroon ng roommate. Nasisiraan ka na ba? Ayoko nga. Ni hindi nga kita girlfriend. Di sinasagot na kita ngayon. Ha? Sabi ko, sinasagot na kita ngayon. Kaya girlfriend mo na ako. Ngayon, pwede mo na ako ibahay. Ewan ko kung anong tinira mo para makapagsalita ka ng ganyan. Kung alukin mo ako na ibahay ka, para ka lang nagtitinda ng banana Q at turon pang merienda. Di hamak naman na mas masarap ako kaysa sa banana cute turon. Patunay nga dun yung reaksyon mo kagabi habang Please, wag mo nang ituloy, okay? Alam ko naman yun eh. Pero nagdadalawang isip lang ako sa gusto mong mangyari. Ni hindi pa nga natin kilala ang isa't isa tapos gusto mo na agad magsama tayo? Saka na lang natin kilalanin ng isa't isa kapag magkasama na tayo sa apartment mo. Ang mahalaga, nagkatikiman na tayo. Hindi ka ba talaga titigil? Inaasar lang kita, masyado ka namang pikon. Pero, seryoso, gusto ko na rin kasing maranasan magkaroon ng live-in partner kaya naisip ko na magsama na tayo. Bakit ikaw? Meron bang magagalit? May girlfriend ka ba o nagugustuhan? Wala ako pareho nun. Kaya nga, tayo na lang. Tsaka, alam ko naman na gusto mo rin. Ramdam ko yun. Nag-aalangan ka lang. Natural. Sobrang bilis kasi. Hindi kasi ako yung tipo ng babae na mahilig magpaligaw. Gusto ko live-in na kagad. Pangarap ko yun kaso di naman matupad-tupad. Kaya, iparanas mo na sa akin. Kung hindi tayo mag-workout, saka tayo maghiwalay. Kaya sige na, pumayag ka na. May trabaho naman ako, mag-aambag ako. Masipag ako sa bahay at masarap magluto. Pero, mas masarap ako sa kama. Ay, pwede bang pag-isipan ko muna? Sige, pero hanggang bukas lang. Ang iksi naman nun. Mabagal ka lang magdesisyon kaya sana bilis-bilisan mo. So paano?
Bukas ha? Umaasa ako na papayag ka para matikman mo ko ulit. Richel naman. Cute mo pala kapag namumula. Yan ang gusto ko. Papadudot na kilala ko si Richel sa isang inuman noong minsan akong sumama sa opisina ko na nag-birthday. Aaminin kong na love at first sight ako sa kanya kasi naman ay sobrang ganda niya. Balingkinita ng pangangatawan, makinis ang kanyang balat na parang kinulayan ng gatas sa puti. Kulay chestnut ang malago at mahaba niyang buhok at merong kissable lips. Natatandaan ko pa na naging tampulan kami ng tukso lalo na ng mga kaopisina ko matapos akong kindatan ni Richel. Doon na rin niya ako nilapitan at nakipagkilala siya sa akin. Nalaman kong nagtatrabaho siya sa isang BPO company, single katulad ko, and ready to mingle. Sobrang na-enjoy ko yung kwentuhan namin ng mga katrabaho ko kasama si Richel hanggang sa iserve na nga yung alak. Buti na lang at walang pasok kinabukasan kaya pwede kaming magpakalasing. Game na game rin naman si Richel na nooy nakakandong na sa akin at pinagsasalin ako ng inumin. Hindi ko malilimutan yung mabango niyang amoy na sigurado kong hahanap-hanapin ko. Basta ang natatandaan ko na lang ay pareho na kaming lasing nang yayain ako ni Richel sa isa sa mga bakanteng kwarto doon at doon nga ay may nangyari sa amin. Kaya nga laking gulat ko kinabukasan nang yayain niya akong ibahay ko na siya. Ni sa hinagap ay wala pa sa plano ko ang magkaroon ng kinakasama. 25 years old pa lamang ako noon. Alam kong sa buhay may asawa ay wala akong kalam-alam. Kaya nga nung una ay naisip kong tumanggi sa plano ni Richel pero hindi na ako nakapalag noong binalandra na niya sa akin ang katawan niya. Tapos sobrang mapang-akit pa siyang tumingin at manalita. Kaya naman nadala ko. Napakagat-labi na lamang ako. At naisip kong wala namang masama kung subukan namin. Kinabukasan ay pumayag na ako na lumipat siya sa apartment ko at sa paglipas ng isang buwan ay doon ko na nga siya unti-unting nakikilala, Papa Dudut. Pwede bang mag-usap tayo ng masinsinan, Richel? Pwede rin bang mamaya na? Kita mo nang wala pa sa wisyo yung tao eh. Ang sakit pa kaya ng ulo ko tapos parang nasusuka ako pero... pero nawala naman na. Gosh, ano ba naman pakiramdam to? Yan na nga yung gusto kong pag-usapan natin. Yung tungkol sa pag-iinom mo. Ano bang problema? Nagpaalam naman ako sa'yo. Di ba nag-text ako, sabi ko iinom kami ng mga katrabaho kong babae. Tsaka wala namang pasok ngayon, kaya ayos lang yun. Ayos lang, pero tingnan mo nga itsura mo. Bakit? Ano ba itsura ko? Mukha ka ng miserable. Sakit mo naman magsalita. Ikaw kaya may hangover. Hindi mo yan mararanasan kung kinontrol mo lang pag-inom mo. Sinabihan na kita na huwag kang magpapakalasing, di ba? Pero ang tigas ng ulo mo. Natatandaan ko, ganyan ka rin nung isang linggo. Doon naman sa inuman nyo nang nag-birthday yung supervisor. Nangako ka pa nga sa akin na hindi ka na magpapakalasing. Tapos nangyari na naman ulit ngayon. Dapat talaga huwag ka nang uminom. Yung hindi lang ako magpapakalasing ang pwede kong tuparin sa mga sinabi ko sa'yo. Pero hindi mo ako mapapatigil sa pag-inom kasi hinahanap-hanap na ng atay ko yung alak. Kaya tinodo mo na pagpapakalasing kagabi. Oo, pero kasi nagkasiyahan na kami. Alam nga namang maging KJ ako, diba? Ewan ko sa'yo. Bakit ka ba kasi nagagalit? Nung una pa lang naman, alam mo mahilig akong uminom. Sa inuman pa nga tayo nagkakilala, diba? Tapos may nangyari pa sa atin. Tapos na yun, okay? Huwag mo nang ulit-ulitin. Sungit mo naman, Honey Bunch. Huwag mo nga akong tawagin yan. Seryoso ako sa sinabi ko ah. Ano ba kasi yung sinabi mo? Pakiulit, medyo di nag-sink in sa utak ko. Ang sabi ko, dapat huwag ka nang uminom. Ang sabi ko rin, imposible yon kasi hinahanap-hanap na ng atay ko yung alak. Tsaka, pagtatalunan pa ba natin yung tukol sa bagay na yun? Masakit na ang ulo ko, RG. Huwag mo na akong piliting gawin yung ayaw ko. Concern lang naman ako dyan sa atay mo.
Baka magkasakit ka ng malala dahil sa ginagawa mo sa sarili mo. Oh, ang sweet mo naman. Concern ka pala sa akin. Seryoso nga ako. Huwag mo nga akong ganyanin. Na-touch lang naman ako eh. At na-appreciate ko yung concern mo. Pero huwag ka na mag-alala kasi matibay itong atay ko. Subok ko na to. Hindi to umaatras sa lahat ng hamon ng alak. Bahala ka. Ang tigas ng ulo mo. Ay naku, nakakainis ka naman eh. Imbis kasi na asikasuhin mo ko dahil may hangover na nga yung tao, sinisermonan mo pa ako. Ay, nakatulong yan, grabe. Alam mo, kung ganyan lang din naman, mabuti pa iwanan mo na lang ako dito sa kwarto. Matutulog na lang ako. Ayaw kita kasama rito kasi puro kadakdak. Daig mo pa kami mga babae manermon. Di naman kita magulang, no? Ay, sorry na. Hindi ko naman sinasadya eh. Gets ko naman na concern ka. Sinabi mo na yan eh. Pero baka nakakalimutan mo na hindi na ako bata. 26 na ako. Nasa tamang edad na para magdesisyon sa sarili ko. Tsaka, wala ka pa sa buhay ko. Nagiinom na ako. Sanay na katawan ko doon. Pero, buhay pa rin ako at malakas. Kaya sana, huwag mo na lang pakialaman yun kasi naglilibang lang naman ako eh. Stress na nga yung tao sa trabaho tapos dinadagdagan mo pa. Kaya nga, sorry na. Babawi na lang ako sa'yo. Sige, sabi mo yan ah. Oo. Ano bang gusto mong gawin ko? Gusto mo bang ipagluto kita ng makakain? Hindi, busog pa ako. Pero, gusto ko bili mo ako ng bag. May nakita ko sa online ang ganda. Tingnan mo, dali! Papadudo tama naman si Richelle nang sabihin niyang kinasanayan na niya ang pag-inom ng alak at hindi ko yon basta-basta mayaalis sa kanya. Lalo na at gawain na rin niya yun bago pa kami magkakilala. Pero nung binili ko na siya ng bag ay nakinig na siya sa akin nung sabihin ko na sana'y maghinay-hinay siya dahil napapagod ako sa kakasundo sa kanya pag nagiinom siya, lalo na at madaling araw o alanganin yung lugar. Bukod doon ay gusto ko rin na isaisip niya na may kinakasama na siya. Hindi na siya single katulad ng dati. Nagkabati rin naman kami, Papa Dudut, pagkatapos ng pagtatalong yon. Bagito pa kami sa setup namin pero unti-unting natututunan naming magtiwala at irespeto ang isa't isa. Sa loob ng isang taong pagsasama namin sa iisang bubong ay masasabi kong maraming nagbago at nag-adjust sa lifestyle ko. Magaling sa kama si Richelle. Nasasatisfy niya ang pangangailangan ko. Siguro kung may issue man kami ay tulad pa rin ng dati na naming pinagtatalunan. Walang iba kundi ang pag-iinom niya at pagiging party girl. Hindi ko mapigilang mag-alala lalo na at grabe siya kapag nalalasing. Nawawala talaga siya sa katinuan at may tendency na gumawa siya ng mga bagay na pwede niyang pagsisihan pag napapasukan ng alak ang kanyang sistema. Hindi ko makakalimutan yung nalasing siya isang beses at nagubad ng underwear noon sa inuman namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot masasabi kong mas lumalim yung feelings ko para kay Richelle nang magsama na nga kami sa iisang bubong. Kaya naman binakurang ko na siya laban sa mga lalaking nagkakagusto at pumoporma sa kanya. Tulad ng sinabi ko ay maganda si Richelle at hindi talaga yon kumukupas at mas lalo pa siyang naging sexy sa paningin ko. Kaya nga naging seloso ako at overprotective kay Richelle lalo na at maraming umaaligid sa kanya. Pero hindi naman ako yung tipo na may pagka-eskandalosong tao. Tahimik lang po akong magselos kaya nga kahit noong isang beses na nakita kong may kasamang ibang lalaki si Richelle na feeling close sa kanya noong sunduin ko siya sa workplace niya, ay nagkibit balikat na lamang ako. Inisip ko na lamang na baka bagong salta yon since hindi ako pamilyar sa mukha nito. Nakumpirma ko naman yon sa girlfriend ko nang ikinuwento niya na bago niyang trainee ang naturang lalaki. Lumipas nga mga araw ay napansin kong napapadalas ang pagsabay-sabay nila ng lalaking yon kapag lumalabas ng building kung nasaan ang opisina nila. Tapos naghihiwalay na lamang sila kapag nakikita na nila na nandun ako at nakaabang. May pagkakataon na nabad trip ako, kaya sinamaan ko ng tingin ng lalaking yon. Bagay na kinainis ni Richelle nang mapansin niya.
Nauwi pa nga sa pagtatalo ang tagpong yon pero kinabukasan ay nagkabati rin kami. Nagsorry ako at inaming may nangyari lang sa pinagtatrabahuhan ko na nakakainis. Kaya hindi ko sinasadyang naibunton yon sa kanya at sa trainee niya, Papa Dudut. Isang araw, nagkaroon kami ng 3 days seminar sa La Union. Kaya naman kinailangan kong umalis sa amin at iwanan pansamantala si Rachel. Sinabi niya sa akin na mami-miss niya ako. Kaya nangako ako na lagi kaming magvi-video call. Pero napaagang uwi ko at plano ko sanang sorpresahin siya. Bumili pa nga ako ng paborito niyang bulaklak at chocolate cake pero pagbukas ko ng pinto ng apartment namin, ako pala ang nasorpresa. Nahuli ko lang naman na may katalik siyang ibang lalaki, Papa Dudut. Lintik naman, Richelle! Harap-harapan mo kung winalang hiya eh! Sorry na nga, RG. Hindi ko naman sinasadya eh. Anong hindi mo sinasadya? Dinig na dinig ko pa ungol mo habang nakapatong sa yung lalaking yun. Tapos, dito nyo pa talaga ginawa sa apartment ko? Hindi na talaga kayo nahiya. Nadala lang naman kami ng bugso ng damdamin. Miss na kasi kita, kaya akala ko ikaw siya. Anong akala mong ako siya? Pwede ba? Huwag mo nang bilugin ulo ko. Dinadagdagan mo pa talaga kasalanan mo. Bakit di mo na lang sabihin na malandi ka? Sobra ka naman magsalita, RG. Nakakabastos ka na. Nababastusan ka sa akin? Ano pa kaya yung ginawa nyo ng lalaking yun? Hindi ba yung kabastos-bastos sa parte ko? Kaya nga humingi ako ng sorry. Tao lang nagkakamali. Ikaw ba perpekto? Hindi rin naman, diba? Hindi nga, pero di ako gumagawa ng ganyang klaseng bagay. Marunong ako mag-control, Richelle. Hindi katulad mo. Nawala lang ako sandali, nangati ka na bigla, tapos nagpakamot ka na agad sa ibang lalaki. Magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Bakit? Anong gagawin mo? Sasampalin mo ako? Sige, subukan mo. Hindi porke nagawa ko yung bagay na yun ay masamang tao na ako. Ewan ko kung mahina ka lang umintindi o sadyang wala ka talagang utak eh. Nadala nga lang ako ng damdamin ko. Akala ko ikaw yun kasi miss na kita. Kayo nga mga lalaki pag natutuksot humingi ng tawad sa aming mga babae, pinapatawad namin kayo kasi mahal namin kayo. Pero pag kami, tingin nyo na agad Makati at ano pa, marumi. Ibang bagay naman yun. Hindi ako ang nakipagtalik sa ibang lalaki rito, kundi ikaw. Kaya wag mong ibalik sa akin yung kasalanan mo. At wag mo na rin subukang magpalusot. Dahil kahit anong sabihin mo, hindi na mabubura sa utak ko kung ano yung nakita ko. Ang kakapal ng mukha nyo. Dito pa talaga kayo nagmilagro sa pamamahay ko. Sana man lang, nagkaroon kayo kahit kaunting kahihiyan sa katawan. Lalo ka na. Sa kakasalanan mo pa rin naman dahil nagpakalasing ka na naman. Ilang beses na natin pinag-usapan yung tungkol sa pag-iinom mong yan. Pero hindi ka talaga nakikinig. Ang tigas ng ulo mo. Tapos isisisi mo sa alak yung kalandian mo? Wala ako nilalanding ibang lalaki pag hindi ako lasing. Anong wala? Halata namang close na close kayo nung lalaking yun. Kasi kung hindi, di ka rin magtitiwala sa kanya na ihatid ka rito sa apartment natin. Hindi mo siya patutuloyin dito at walang mangyayari sa inyo. Kaya sigurado ako na kahit di kayo lasing, gagawa pa rin kayo ng milagro. Sumusobra ka na sa mga sinasabi mo sa akin, ha? Hindi ako ganong klase ng babae, kaya wag mo akong pagsalitaan ng ganyan. Talaga lang ha? Pumayag ka nga may mangyari sa atin nung unang beses na nagkakilala tayo. Tapos sasabihin mo hindi ka ganong klaseng babae? Lokohin mo lelang mo, Richelle. Di ka lang malandi. Haliparot ka rin. Kapal ng mukha mo! Akala mo kung sino ka kung makapagsalita! Mas makapal ang mukha mo! Malandi ka! Papa Dudut, galit na galit ako kay Richelle at sa lalaking kasiping niya ng gabing yon na walang iba kundi ang trainee niya. Gulat na gulat silang pareho nang maaktuhan ko sila habang nakapatong sa GF ko ang lalaking yon.
bago ko siya dinambahan para suntukin at gulpihin. Umiyak at nag-hysterical noon si Richelle habang inaawat kami pero galit na galit pa rin ako. Gustong gusto ko silang pag-untugin ang mga panahong yon dahil ang kapal ng mukha nilang magmilagro sa mismong pamamahay ko pa. Pero ewan ko ba kasi tinablan talaga ako noong umiyak si Richelle sa harapan ko at nagbakaawa na patawarin matapos kong sabihin sa kanya na malandi siya. At ewan ko rin ba sa sarili ko kung paano ko siya nagawang patawarin noong mangako siya sa akin na hindi na niya yon uulitin pa. Kahit na duming-dumi ako sa kanya ng mga panahong yon ay binaliwala ko ang pakiramdam at binigyan ko pa rin siya ng isa pang pagkakataon. Pero ang kapal ng mukha niya. Kasi inulit na naman niya ang panloloko sa akin. Hindi ko na idedetalye kung paano ko nalaman pero hindi rin naman niya kasi tinatago. Para bang proud na proud pa siya sa mga pinaggagawa niya kaya nawala na lang ako ng gana sa kanya. Kahit na magkasama kami sa iisang bubong. Tinuring ko na lamang siya na parang hangin, lalo na at ayaw naman niyang makipaghiwalay sa akin. Buti na lang at nakahanap ako ng comfort sa gabundokong workload na kulang na lang ay magpatira sa akin sa opisina namin, Papa Dudut. Hi, Sir RG. Break time ha. Hindi ka pa kakain? Ha? Alas 12 na ba? Oo. Pero subsob na subsob ka pa rin dyan sa computer mo. Ah, oo. May report lang kasi na pinapagawa si boss, kaya minamadali ko. Kailan ba deadline yan? Sa ano? Sa susunod pa pala na linggo? Kita mo na, hindi naman pala minamadali. Ikaw lang yung nagmamadali. Hindi ko kasi mapigilan. Gusto kong tapusin na yung mga pinapagawa sa akin. Okay lang naman yun. Kaya nga natutuwa sa'yo boss natin kasi masipag ka at advance magpasa. Pero okay lang din kung mag-chill ka. Dinig na dinig kaya sa cubicle ko yung pagtipa mo sa keyboard mo. Parang gigil na gigil ka eh. Ganun ba? Sorry. No worries. Pero lately, napapansin ko na balisa ka. May problema ka ba? Wala namang tao na walang problema. Sa bagay. Pero kung ano man yan, gusto ko lang sabihin na pwedeng-pwede mong i-share sa akin. Willing ako makinig at good listener din ako. So wag ka mag-hesitate. Thank you. Pero kaya ko pa naman. Talaga lang ah. Mukha ka na kayang pinagsakluban ng langit at lupa dyan. Ganun na ba ako kamiserable? Slight lang naman. Pero gwapo ka pa rin. Nako, kabago-bago mo pa lang pero bulera ka na. Hindi kita binobola. Nagsasabi lang ako ng totoo. Siguro di ka sanay na sinasabihan ng ganon, no? Oo, medyo. Ano bang dapat kong sabihin pag may nagsabi sa akin ng ganon? Madalas kasi natatameme na lang ako. Ang awkward tuloy. Madali lang yan. Pwede kang mag-thank you. Ganun lang kasimple? Oo naman. Siguro, ganun lang din sinasabi mo kapag sinasabihan kang maganda. Ha? Ang sabi ko, maganda ka, Lulu. Thank you. Oh, bakit bigla ka yatang nautal at namula dyan? Tingnan mo, singpula ng hinog na kamahatis yung mukha mo. Pwede ba wag mo nang ipagsigawan? Mamaya may makarinig pa eh. Asarin pa ako lalo. Ikaw kasi, Anong ako? akala ko kasi sanay ka ng sinasabihan ng maganda. Hindi pa rin naman. Lalo na pag ikaw yung nagsabi. Oo, kasi totoo naman yun. Ang ganda-ganda mo, Lulu. Ay, nako, inulit mo pa talaga. Gustong-gusto mo talaga akong makitang namumula, no? Sorry, ang cute mo rin kasi. Para ka talagang hinog na kamatis. Tigilan mo na nga yan. Mabuti pa, samahan mo na lang akong kumain dun sa pantry. Meron pa namang 45 minutes bago mag-resume yung trabaho natin. Kain muna tayo. Kaya lang, wala pa akong ulam. Kanin lang dala ko. Don't worry, kasi ako na bahala sa ulam mo. Marami kong dala. Ako rin nagluto. Wow, ang swerte ko naman. Kasi matitikman ko yung luto mo.
Aba, swerte ka talaga. Lalo espesyal tong putaheng niluto ko. Saka gusto ko rin talaga na matikman mo to, kaya halika na, kumain na tayo. Sige. Sakto, bigla ako nagutom. Magugutom ka talaga kasi oras na para kumain. Kaya nga damihan mo lang ang pagkain para mabusog ka. Okay, sige. Basta sabi mo. Baguhan lamang sa team namin si Lulu pero aminado akong nakuha na niya kaagad ang atensyon ko, Papa Dudut. Bukod doon ay maganda rin siya. Kamukha nga niya si Sanya Lopez. Magalang din siya at mainhin na magsalita. Magaling din siyang makisama kaya hindi lang ako ang natutuwa sa kanya. In fact, marami sa mga kaopisina namin ang naging instant ka-close niya. Pero sa aming lahat, ako talaga yung madalas na nilalapitan ni Lulu para magpaturo tungkol sa trabaho namin. Bagay na hindi ko naman tinatanggihan bilang nauna sa kanya sa opisina namin. Kaya bilang ganti ay palagi na niya akong nilulutuan ng mga paborito niyang putahe na naging paborito ko na rin kinatagalan. Ang sarap niyang magluto. Kaya naman excited akong pumasok sa araw-araw. Bukod doon ay unti-unti ko rin siyang nakilala sa mga kwentuhan namin during lunchtime. Aaminin kong nagsimula na akong humanga kay Lulu, lalo na noong nalaman kong may tungkulin pala sa simbahan ng daddy niya. Kaya pala napaka-mainhin niyang kumilos at napakagalang manalita. At doon ko nga na-realize na malayong malayo siya sa kilos at sa pag-uugali ni Richelle, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mahal ko si Richelle pero nang panahong yon ay unti-unti nang naaagaw ni Lulu ang atensyon ko. Suportado rin naman ang mga katrabaho ko ang pagiging malapit namin sa isa't isa dahil aware sila sa panloloko sa akin ng kinakasama ko. Sa katunayan ay nagsawa na sila sa kakapayo sa akin na makipaghiwalay na at huwag nang magpadala sa pagmamakaawa ni Richelle pag pinapaalis ko siya sa apartment. May nagsuggest pa nga na ipakaladkad ko siya sa mga tanod kapag nagmamatigas o di kaya ay ipablatter sa barangay. Pero hindi naman ako ganoon kasamang tao kaya hindi na yon aabot pa doon. Sa kabilang banda ay masaya ako sa closeness namin ni Lulu, Papa Dudut. Marami akong natutunan sa kanya tungkol sa buhay at sa ibang bagay na ginagawa niya outside our work. Doon nga ako nagsimulang mapaisip kung sakaling si Lulu ang unang nakilala ko kesa kay Richelle, baka nasa mas maayos na disposisyon ang buhay ko. Mas nai-enjoy ko yung mga bagay na noong ko pa lamang nadidiskubre at hindi ako nakukonsumi. Lumipas pa nga mga araw at ramdam ko na hindi na lang ako ang may nararamdaman sa aming dalawa, Papa Dudut. Alam ko na may feelings na rin sa akin si Lulu at isang araw ay kinumpirma ko ngayon mula sa kanya. Alam mo, kung lagi mo akong pinagluluto nitong mga masasarap mong potahe, siguradong hahanap-hanapin ko na to. Wala namang kaso kung hanap-hanapin mo. Di naman ako mawawala. Lagi kitang ipagluluto kung gusto mo. Gusto ko, pero bakit mo ginagawa to? Bakit ang bait-bait mo sa akin? Ha? Ano? Kasi Sabihin mo na, hindi naman ako magagalit. nahihiya kasi ko. Baka kung ano isipin mo eh. Subukan mo lang. Malay mo naman, di ba? Sabihin mo na sa akin yung reason mo kung bakit mabait ka sa akin at palagi mo akong pinagluluto. Kasi gusto kita, RG. Oh, okay. Nagsimula lang yun sa simpleng pagkakrush eh. Pero lumalim ng lumalim habang unti-unti kitang nakikilala. Gusto ko lang talagang magpapansin sa'yo kaya pinatikim kita ng luto ko. Pero di ko akalain na masasarapan ka. Na magugustuhan mo, kaya naman natuwa talaga ako. Pero masarap naman kasi talaga yung luto mo.
at gustong gusto ko. Oo. Kaya nga simula noon, palagi na ako nagluluto ng ulam o di kaya dessert para sa'yo. Masaya ako kapag nakikita kitang kumakain, lalong-lalo na kapag masyado kang subsub sa trabaho. Worried talaga ako sa'yo noon kasi di ka man lang nagbe-break time. Naisip ko tuloy, may mabigat kang problema na pinagdadaanan kaya apektado yung gana mo sa pagkain. Meron, pero ayos na naman ako ngayon. Hindi na ganun kabigat yung problema ko. Talaga? Oo, at lahat ng yun ay dahil sa'yo. Ang totoo, pinagagaan mo ang bawat araw ko. Lagi na akong excited pumasok sa office kasi alam kong makikita kita at matitikman ko na naman luto mo. Kaya salamat kasi nandyan ka. Naku, wala yun. Tungkol naman dun sa sinabi mong gusto mo ako, Kalimutan mo na yun. bakit naman? Nahihiya kasi ko. Wala namang nakakahiya dun. Lalo na't gusto rin naman kita. Ano? Gusto rin kita, Lulu. Hindi lang gusto. Mahal na nga yata kita eh. Seryoso ba yan? Baka nagbibiro ka lang Sabihin mo na, para mapatawad pa kita sakaling prank lang yan. Hindi ako nagbibiro. Hindi to prank. Matagal na talaga kitang gusto. Hindi ko lang sinabi agad kasi nagdadalawang isip ako na baka merong magalit. Magalit? Oo, katulad ng boyfriend o manliligaw. Naku, wala ako nun. Saka kung meron man, hindi na ako titingin pa sa ibang lalaki. Kaso nga wala. Ikaw ba? Wala rin. Yun naman pala eh. What if ligawan kita? Pumapayag ka ba? Oo naman. Pero, what if wag na? Kasi ganun din naman yun. Anong ganun din naman yun? Sasagutin din naman kita, kaya i-advance na natin. Oo na agad ang sagot ko. Kung ganun, payag ka nang maging girlfriend ko? Oo, RG. Tayo na. Totoo ba yan? Hindi ako nananaginip ha? Hindi nga. Sige nga, urutin mo ako. Okay, sabi mo eh. Aray ko! Oo, sabi mo kurutin kita. Oo nga. Ibig sabihin, totoo nga na girlfriend na kita. Hindi lang ako makapaniwala pero ang saya-saya ko, Lulu. I love you so much. Maniwala ka na kasi totoo yun. I love you so much din, RG. Pwede ba kitang halikan? Oo naman. Habang nasa lunch break pa sila. Papa Dudut, ang totoo ay may bahagi sa akin na gustong makiganti kay Richelle nang maging kami ni Lulu. Pero kinain ako ng konsensya ko dahil napakabait na tao ni Lulu. Hindi niya deserve na lokohin at pagmukaing tanga. Kaya naman sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong gawin ang tama. Doon nabuo ang desisyon ko na tuluyan ng makipagkalas kay Richelle sa ayaw at sa gusto niya. Hindi niyo naman ako masisisi kung bakit nawala na ako ng amor sa kinakasama ko. Mali ko lang siguro ang pumayag akong maging kami ni Lulu kahit na magkasama pa rin kami ni Richelle sa isang bubong. Doon pa lang niloko ko na si Lulu dahil wala siyang kamalay-malay na in a relationship ako. Pero plano ko na talagang tapusin ang lahat sa amin ni Richelle. Kaya lang ay nagmatigas naman siya. Ayaw din niyang umalis sa apartment ko kaya ako na lamang ang umuwi sa apartment ni Lulu para makasama siya. Kabado ako na baka malaman niya ang tungkol kay Richelle pero buti na lamang at wala namang nagkukwento sa kanya sa opisina namin na may kinakasama na ako. Siguro alam din nila na deserve ko si Lulu at hindi na kami in good terms ni Richelle. Anumang reason nila ay thankful ako dahil suportado nila ang relasyon namin ni Lulu. Kaya lang ay totoo nga ang kasabihan na wala pong lihim na hindi nabubunyag. Sino ka bang babae ka? Paano ka nakapasok sa apartment ko? Tinatanong pa ba yon? Siyempre, di mo naman nilak yung pinto nung sinusundan ko tong si RG. Halika rito, di pa ako tapos sa'yo. Huwag na huwag mong sasaktan si Lulu, Richelle! At bakit hindi mga agaw yan? Ahas, malandi,
Kilala mo yung babaeng yan, RG? At bakit hindi niya ako makikilala? Ako lang naman ang girlfriend niya. Huwag mo sabihin na hindi mo alam yon. Pwede ba? Tumigil ka na, Richelle. Ayoko nga! Ayaw mo bang malaman ng babaeng niya na tayo talaga yung totoong magkarelasyon dito? Matagal na ako nakipag-iwalay sa'yo. Pero ikaw lang yung nagmamatigas. Sa'yo ako nga, bakit ba? Ayoko na rin sa'yo. Dahil sa paulit-ulit mong panluloko sa akin. Sa palagay mo, paano pa kita mapapatawad? Matapos mo akong saktan ng paulit-ulit. Tapos, ikaw pa ngayon may lakas ng loob na sumugod dito para mag-iskandalo? Sinaktan mo pa si Lulu. Nagawa ko lang naman yun kasi nagulat ako nung nakita ko kayo naghahalikan eh. Tapos nagalit ako. Dapat kasi ako lang yung hinahalikan mo, hindi ko sino-sinong babae. Sa lagay, ayos lang na umalik ka ng iba't ibang lalaki. Tapos ako hindi. Wala na akong iba. Tinapos ko na lahat sa amin kasi na-realize ko na ikaw yung mahal ko. Kaya bumalik ka na sa akin, RG. Umuwi na tayo sa bahay at magsimula ng bagong buhay. Handa akong kalimutan itong nangyari. Ako na lang ulit ang piliin mo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Kasi nuknukan ka ng sinungaling. Ayoko na rin magkabalikan tayo. Dahil may mahal na akong iba. At si Lulu yun. Ano bang meron ng babaeng to na wala ako? Di hamak naman na mas maganda ako sa kanya. Tingnan mo nga yan, mas sexy pa ako dyan eh. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Pero si Lulu ang pinipili ko. Kaya pwede ba? Simulan mo na mag-impake ng mga damit at gamit mo. Para makalayas ka na sa apartment ko. Palalayasin mo ko? Saan ako pupunta? Hindi ko alam. Problema ko pa ba yun? Pero walang-wala na ako, RG. Wala na akong pera. Tapos, malapit na rin akong tanggalin sa trabaho kasi basta. Kaya please, nagmamakaawa ako. Huwag mo ako palisin. Hindi mo na ako madadala sa pagpapaawa mo. Hindi na rin ako maniniwala sa mga sinasabi mo. Isa lang ang gusto kong mangyari ngayon. Yun ang tapusin na ang lahat sa atin. Hindi na kita mahal. Si Lulu na ang mahal ko. Di magsama kayong dalawa. Kala mo siguro magmamakaawa ko sa'yo, pues nagkakamali ka. Bagay nga kayo kasi pareho kayong cheap. Umalis ka na sa pamamahay ko bago pa kita ipapulis! Hindi mo na kailangan gawin yan kasi kusa akong rarampa palabas ng pangit mong apartment. Mga linti kayo. Lulu, nasaktan... Ano bang hinihintay mo? Lumayas ka na rin sa apartment ko! Lulu, please. Magpapaliwanag ako. Hindi ko kailangan ng paliwanag mo dahil isa ka rin nuknukan ng sinungaling. Di ba tinanong kita kung merong magagalit pag naging tayo? Sabi mo wala. Kaya nagtiwala ako sa'yo pero biglang-bigla na lang may baliw na babaeng susugod sa apartment ko at mananakit sa akin. Pasalamat siya hindi ko siya pinabarangay pero pag bumalik pa siya dito, ipapadambot ko na siya. Pasensya ka na. Natakot lang naman ako sa magiging reaksyon mo kaya di ko na sinabi sa'yo. Mas matakot ka sa pwede kong gawin sa'yo kung hindi ka pa aalis sa harapan ko. Papa Dudut, wala akong nagawa ng araw na yon, kundi ang umalis sa apartment ni Lulu. Gulong-gulo ang isipan ko at mas lalo akong kinain ng konsensya nang marinig ko ang iyak niya pagkalabas ko ng pinto. Gusto ko sanang pumasok ulit para i-comfort siya pero alam ko na hindi yon makakatulong sa sitwasyon namin. Galit na galit sa akin si Lulu dahil sa pagsisinungaling ko tungkol sa totoong status ng relasyon namin ni Richelle. Kasalanan ko naman kasi dapat ay tinapos ko muna ang lahat sa amin bago ko pumasok sa panibagong pakikipagrelasyon. Kaya nga wala akong ibang sinisisi noon kundi ang sarili ko. Nang umuwi ako sa apartment ko ng araw ding yon ay naabutan ko pang nag-iimpake ng mga gamit at damit niya si Richelle. Matapos noon ay walang imik siyang umalis at naiwan akong nag-iisa sa 4 na sulok ng apartment ko. Napasalampak na lamang ako sa sahig habang sinasabunutan ang aking sarili. Hindi ko na rin napigilang umiyak ng mga panahong yon, Papa Dudut. Mahal na mahal ko si Lulu kaya ako nasasaktan ng husto. Pero alam kong mas nasaktan ko siya. Kaya nga kinabukasan ay sinubukan ko ulit siyang kausapin noong nagkita kami sa opisina. Pero hindi na siya tulad ng dati kung makitungo sa akin. Ramdam kong may distansya na at kung kausapin niya ako ay puro tungkol na lamang sa trabaho. Labis akong nalugmok ng mga panahong yon habang pinagsisisihan ang kasalanang nagawa ko sa kanya, Papa Dudut. Pero isang araw ay kinausap na lamang niya ako at humingi siya ng tawad
dahil nagawa niya akong tiisin. Nagkaiyakan kami at nagkapatawaran, Papa Dudut. Si Lulu kasi yung klase ng babae na hindi mapagtanim ng galit. Marami akong sinabi sa kanya at marami rin siyang sinabi sa akin. Sa huli nagkasundo kaming maghiwalay at maging mabuting magkaibigan na lamang, Papa Dudut. Pero mabuti ang Diyos, lalo na sa mga taong lubos na nagsisisi sa mga kasalanang nagawa nila. Kasi pagkaraan ng 4 na buwan ay hindi nawala ang feelings namin ni Lulu para sa isa't isa. Unti-unti kaming nagkalapit, lalo na nung nagsimula na akong umattend sa mga gathering ng simbahan nila. Doon ko rin nakilala ang mga magulang niya at ang buong pamilya niya. Hindi nga nagtagal ay nagkaaminan kami ng feelings ni Lulu at doon namin nakumpirma na mahal pa rin namin ang isa't isa. At doon na ulit namin sinimula ng panibagong pahina ng aming pag-iibigan. Sa kasalukuyan, Papa Dudut, ay kasal na kami ni Lulu at pinagbubuntis na niya ang first baby namin. Walang pagsidla ng kasiyahan ko dahil nakilala ko na ang babaeng iniharap ko sa altar na siya ring makakasama kong bumuo ng aming pamilya. Mahal na mahal ko si Lulu at siya ang dahilan kung bakit kumpleto na ang pagkatao ko. Siya ang rason, Papa Dudut, kung bakit naranasan ko ng mahalin ng totoo at buong buo. Kaya naman pinapangako ko sa asawa ko na iingatan ko ang sumpaan namin sa altar, anuman ang mangyari at hanggang sa pagtanda namin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya namin ni Lulu sa Barangay Love Stories. Pareho rin po kaming avid listener ng inyong programa. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, RG. Dear Papa Dudut, una sa lahat ay gusto ko po muna kayong batiin lahat ng maligayang bagong taon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Wengay, 31 years old, na nakatira sa Pampanga. Sa lahat ng okasyon ay New Year ang isa sa mga okasyong pinaka-iiwasan ko noon. Ito ang araw na tinutulugan ko lang at hindi ko ipinagdiriwang. Maraming rason kung bakit hindi ko ito binibigyan ng importansya. Una ay dahil magastos ito. Pangalawa ay mag-isa na lamang naman ako sa buhay at wala akong kasamang i-celebrate ito. Pangatlo, maingay ang pagdiriwang ng bagong taon at ayoko sa maingay, Papa Dudut. Ang pinakahuli at ang pinakarason kung bakit ayoko sa bagong taon ay dahil sa malaki ang naging trauma ko sa okasyong ito. Mahirap lang ang pamilya namin noong bata ako. Taho vendor ang tatay ko samantalang dating nagtatrabaho naman sa isang loto outlet ang nanay ko. 4 kaming magkakapatid pero dahil sa hirap ng buhay ay napilitang ipaampon ng mga magulang ko ang 2 sa nakababata kong kapatid. Ako po ang panganay at ako na lamang ang natitirang anak matapos mamatay ang pangalawa kong kapatid nang dahil sa dengue noong bata pa lamang kami. Hindi na siya naipagamot ng mga magulang ko dahil na rin sa kawalan ng pera.
Bata pa lamang ako ay mulat na ako. Sa katotohanang hindi maganda ang buhay namin. Mahirap lamang kami at palagi ko itong napapatunayan tuwing sumasapit ang bagong taon. Nay! Nay! Nay, gising! Nay! Ano ba? Natutulog yung tao eh. Tingnan mo itong binili ko, oh! Ang dami! Ano ba yan? Bumili po ako ng mga paputok para mamaya! Ano? Gusto mo bang maputulan ng daliri? Ibigay mo nga sa akin yan. Ako na. Bakit niyo po kinuha yung mga paputok ko? Sisindihan ko po yan mamayang bagong taon eh! Gusto mo ipakain ko sa'yo to? Ha? Saan ka naman kumuha ng perang pambili nito? Nangupit ka na naman sa pitaka ko, ano? Hindi po! Pero ko po yung pinambili ko sa mga yan! Paano ka naman magkakapera, Aber? Nangaroling po kami ng mga kalaro ko! At sino naman nagsabi sa'yo mangaroling ka? Ano na lang iisipin ng mga tao na pinababayaan kita? Pero Nay! Wala na pero! Walang magpapaputok! Walang magse-celebrate ng bagong taon ngayon! Nagpaalam naman po ako ng mga ngaroling kami ng mga kaibigan ko eh. Sabi niyo bahala ako sa buhay ko. At talaga nagdadahilan ka pa! Ikaw marunong pang sumagot-sagot ngayon, ha? Halika nga rito. Aray! Aray ko! Diyan ka! Wish ang buhay to! Magbabagong taon na pero wala na kayong ibang ginawa kundi painitin ang ulo ko! Manahimik ka! Wala kang tatay dito! Umalis na! Ano po? Ano po? Hahanapin mo tatay mo eh, isa rin yung walang kwenta. Wala ang tatay mo rito. Nandun! Tumatambay sa kapitbahay kaya wala kang mapagsusumbungan ngayon. Nag-away na naman po ba kayo? Kaya po kayo galit na galit? Sinong hindi magagalit? Eh mas pinili ng tatay mo makipag-inuman sa kapitbahay kaysa magbenta ng taho. Alam niya natanggal ako sa trabaho, imbis na kumayod, nakipag-inuman pa yung tatay mong bobo. Ngayon wala tayong may hahanda para mamayang gabi. Akala ko po ba magluluto kayo ng pansit tapos bibili tayo ng lechon manok? Wala nga tayong pera, naiintindihan mo ba? Natanggal ako sa trabaho. Saan ako kukuha ng panghanda natin? Gamitin mo naman yung kukote mo, Wengay! Nag-promise po kayo sa akin eh. Eh sa wala nga, ano magagawa natin? Sisihin mo yung tatay mo na mas inuna makipag-inuman porkit huling araw na raw ng taon. Eh ano pong kakainin natin mamaya? Eh di wala! Kung gusto mo, kumain ka ng lupa. Matutulog na lang tayo na maaga. Kainin mo ito paputok mo. Gusto mo ng paputok, di ba? Kung hindi ka rin naman kasi tanga, kaysa ibili ng pagkain yung kinita mo sa pangangaroling mo, ibilili mo pa ng paputok. Hindi ko naman po alam na wala tayong pera. Hindi ka kasi nag-iisip. Yun nga ang almusal natin kanina, yun din ang tanghalian natin eh. Ibig sabihin, wala tayong pambili ng pagkain. Napakabobo mo talagang bata ka, maanak ka sa tatay mo. Hindi naman po ako bobo, Nay. Anong hindi? Bobo ka! Pareho kayo ng tatay mo na hindi gumagamit ang utak. Palibasa, pareho kayong walang pinag-aralan. Hindi niyo po ako pinag-aral eh. Aba talagang, ikaw, nagiging bastos na yung bunganga mo, ha? Bakit? May pampaaral ka pa sa sarili mo? Kung gusto mo mag-aral, maghanap ka ng trabaho. Bata pa po ako. Paano po ako makakahanap ng trabaho? Eh, yun naman pala eh. Kung wala kang pampaaral sa sarili mo, huwag kang mag-aral. Ganun lang kasimple yon. Problema ko na nga yung mga bayarin sa bahay, idadagdag mo pa yung pang-paaral mo? Saan tayo huhugot ng pabili ng uniforme mo? Sa mga gamit sa eskwela. Tapos araw-araw pa na pamasahe. Pero Ang arte mo magsalita. Umalis ka na nga sa harapan ko. Mas lalo nasisira araw ko eh. hahanapin ko na lang po si tatay. Baka po may pera siya. Huwag mo nang asahan yung batuga na yon. Lalabas lang po ako, Nay. Pupuntahan ko po si tatay sa kapitbahay. Bahala ka sa buhay mo. Magsama kayong dalawa. Isa yon sa pinakaunang memorya ko sa bagong taon na hinding-hindi ko pa rin makalimutan hanggang sa ngayon, Papa Dudut. Habang nag-iingay at nagsasaya noon ang lahat ng tao sa pagsalubong nila para sa bagong taon. Kami nila nanay at tatay ay nakahiga na lamang at tahimik na nakikinig sa mga malalakas na paputok sa labas. Itinago ng mga tunog na yon
ang mga paghikbi ko dahil nagtatampo ako noon sa mga magulang ko. Walang selebrasyon na nangyari, walang pagkain na naluto para sa medianoche dahil wala rin naman kaming pera para doon. Bagong taon, bagong buhay, yan ang palaging inaasam. Nang bawat isa sa atin tuwing nagpapalit ang taon, pero para sa akin ay ilang beses man nating salubungin ang bagong taon na may dalang pag-asa ay wala pa ring nagbago sa buhay namin sa mga sumunod pang taon. Sa halip na maghanap ng bagong trabaho, ay iniasa na lamang ni nanay kay tatay ang pagbubuhat ng mga problema katulad ng mga gastusin at mga pangangailangan namin. Bilang isang tahu vendor na bitbit na nga ang mabigat niyang paninda, pasan pa nito ang buong pamilya namin. Dama ko ang paghihirap ng tatay ko lalo na noon na lagi pa siyang inaaway ni nanay kapag kakaunti lang ang kinikita nito sa paglalako ng taho. Kaya naman naintindihan ko si tatay kung bakit isang araw ay napagod na lang din siya. Walang paalam, walang pasabi ay bigla na lang niya kaming iniwan ni nanay at mas pinili niyang maghanap ng ibang pamilya na makakasama. Pesteng buhay talaga to. Puro problema na lang dumarating. Hoy, Doña Wengay! Baka naman gusto mo akong tulungan dito. Ano po yun, Nay? Mag-ayos ka na ng plato. Kakain na tayo. Anong tingin mo sa akin? Katulong mo? Sige po, Nay. Ano po bang ulam natin? May gana ka pa talaga magtanong kung anong ulam. Sinabawang sardinas. Yan lang ang nadalihensya ko ngayon. Wow! Paborito ko po yan! Paborito ko po yan. Dami mong alam. Maghain ka na lang dyan. Dami pang sinasabi. Opo. Ay, yan. Yang hawak mong plato. Ibalik mo yan. Bakit po? Plato po to ni tatay eh. Hindi na natin kailangan yan. Wala nang gagamit yan. Bakit po, Nay? Bakit wala nang gagamit nito? Nasan po ba si tatay? Wala nang tatay mo. Umalis na. Iniwan na niya tayo. Ano po? Saan naman po siya nagpunta? Sa kapitbahay na naman? Anong kapitbahay ang pinagsasasabi mo dyan? Sumama na yun sa babae niya. Napagod na raw siya sa araw-araw na pagbubunga nga ako kaya umalis na siya rito. May babae po si tatay? Ngayon mo lang nalaman? Matagal nang may babae yung hinayupak na yun. Bakit po? Ano bakit? Sa malanding lalaki yung tatay mo eh. Akala mo kung sinong gwapo. Pangit na nga't walang pera, makapal pa ang mukhang mambabae. Hindi po totoo yan, Nay. Hindi tayo kayang iwan ni tatay. Anong hindi kaya ginawa na nga niya? Bakit po siya hindi nagpaalam sa akin? Bakit? May magagawa ka ba kahit magpaalam siya sa'yo? Tulog ka kanina, kaya hindi ka na niya ginising. Palibhasa kasi lagi kang tinatanghali ng gising. Yan ang napala mo. Bakit po kasi lagi niyo siyang inaaway eh? Lahat na lang ng ginagawa niya, nagagalit kayo. At ako pa talaga sinisisi mo. Kasalanan niya kung bakit ko siya palagi pinapagalitan. Kung maayos sana siyang padre de pamilya, wala siyang maririnig sa akin. Napapagod din naman po kasi si tatay. Ang hirap po ng trabaho niya. Araw-araw siya nagbibitbit ng taho sa initan. Nakakapagod po kaya yun. Sa tingin mo siya lang ang pagod? Ako rin, Wengay. Pagod din ako. Pagod na ako sa kakaisip kung paano ko papakainin yung matakaw at bastos mong bunganga. Araw-araw pinoproblema ko kung paano ko babayaran yung mga utang ko para lang may maipakain sa pamilya natin. Pagod ang tatay mo ka mo? Wala naman yung naitutulong dito sa bahay eh. Yung kakarampot na kita niya, hinahati niya para sa bahay na to at para sa pang-inom niya. Pareho kaming pagod pero siya may oras na magsaya samantalang ako walang ibang pagpipilian kundi makinig dyan sa napakaarte mong pananalita. Kaya huwag mo ako sinasabihan na pagod ang tatay mo dahil mas pagod ako sa kanya. Paano na po yan, Nay? Tayong dalawa na lang pong magkasama dito? Kung gusto mo, umalis ka na rin. Layasan mo na rin ako para wala na akong problema. Hindi ko po gagawin yun, Nay. Hindi ko po kayo iiwan. Dito lang po ako sa tabi niyo. Ang sip-sip mo! Matapos mo ako sisihin sa pag-alis ng tatay mo, sa akin ka ngayong kakampi? Balimbing ka! Wala akong pakialam kahit sino pang kampihan mo sa aming dalawa.
Kung gusto mo, hanapin mo tatay mo. Magsama kayong dalawa. Pareho ko po kayong mahal ni tatay. Kaya pareho ko rin po kayong gustong makasama. Ayoko pong mamili sa inyong dalawa, Nay. Napaka-plastic mo talaga. Kumain ka na nga lang dyan. Akala mo naman may magagawa ka pa eh. Wala ka namang ibang makakasama rito, kundi ako lang. Nang taong yon, mas naging malungkot na naman ang bagong taon ko, Papa Dudut. Sa pagkawala ni tatay sa buhay namin ay ramdam na ramdam ko ang paglagapak ng pamilya namin. Naging pabaya sa akin ang nanay ko habang naging abala naman siya sa mga kaibigan at paghahanap ng bagong pag-ibig. May mga araw noon na ako na mismo ang naghahanap ng makakain para lang hindi ko malamang sikmura ko. Naranasan kong mangalkal ng basura at manghingi ng pera sa mga tao para lang may maipanglaman ng tiyan. Nang taong yon ay natuto akong buhayin ang sarili ko ng mag-isa dahil kung aasa ako sa nanay ko ay wala akong mapapala. Nahihiyaman ay tinuruan ko ang sarili ko na kapala ng mukha ko para manghingi ng barya sa mga tao na sa tingin ko ay mas may kaya kesa sa akin. Nung nakita ni nanay ang ginagawa ko ay naisip niyang pagkakitaan ako. Araw-araw niya akong sinasamahan noon sa matataong lugar para bantayan ang perang nahihingi ko sa mga taong naaawa sa akin. Pagkatapos ng araw ay pinaghahatian namin ito. Ang pera ay napupunta sa akin, ang ginagamit ko sa pambili ng pagkain naming dalawa, samantalang ang hati naman niya ay ginagamit niya sa pansariling interes niya. Karaniwan ay winawaldas niya ito sa bisyo at noong ko na lang din nalaman na gumagastos din pala siya para sa mga lalaki niya, Papa Dudut. Sa ganong buhay na po ako nasanay hanggang sa nagdalaga na ako. Papa Dudut, mula sa pagiging pulubi noong bata ako ay namasukan ako bilang kasambahay noong nagdalaga ako. Na mga panahong yon ay sarili ko na lang din ang tanging maaasahan ko dahil malimit lang noon na magpakita sa akin si nanay kung kani-kaninong lalaki siya sumasama. Saka na lang siya umuuwi ng bahay tuwing iniiwan siya ng mga lalaking kinakasama niya. Katulad na lang noong bigla siyang umuwi sa bahay na puro pasa ang katawan. Tinakbuhan daw niya ang abusado niyang boyfriend. Nagulat ako noon dahil ang laki ng ipinayat niya. Awa at galit ang nararamdaman ko sa kanya noong araw na yon. Naawa ako sa sitwasyon niya samantalang nagalit ako dahil kung kani-kaninong lalaki kasi siya, sumasama na siyang ikinapahamak niya. Pero kahit na ilang beses ko siyang pinagsabihan, hindi pa rin siya nagpapigil. Kapag nakakakilala ulit siya ng bagong lalaki, ura-urada niya akong iniiwan. Mabuti na lang kahit papaano, di tulad ni nanay, ay may nayahain pa rin akong pagkain sa kanya at nabibigyan ko siya ng pera kapag nanghihingi siya ng pera. Maaga akong natutong maging independent. Minsan kapag walang-wala ay natututunan ko na rin kumapit sa patalim para magkapera. Palagi ko noong pinapagalitan si nanay tuwing paiba-iba siya ng lalaki. Pero hindi ko inaasahan na maging ako ay ganun din ang gagawin ko. Lalaki ang naging takbuhan ko para magkapera. Kahit papaano may itsura din naman ako, Papa Dudut. Kapag may nanliligaw sa akin kahit na hindi ko mahal ay sinasagot ko sila. Malaki kasi ang natitipid ko kapag may boyfriend ako, lalo na kapag palagi nila akong binibigyan ng pagkain. Wala akong ibang choice dahil yun na ang pinakamadaling paraan para matulungan ko ang sarili ko. Ganon pa man ay hindi nagtatagal ang mga nakakarelasyon ko dahil matapos nila akong pagsawaan, ay agad nila akong iniiwan. Hindi katulad ni nanay, na noong nakabingwit ng isang lalaki ay bigla na lang niyang inuwi sa bahay at ipinakilala ito bilang bago ko raw na tatay. Wengay! Wengay, nasan ka? Nay? Nay, mabuti naman naisipan niyo nang umuwi. Halika rito.
Ay, papakilala ko sa'yo. Sino po? Teka, nasa na ba yun? Hoy! Esting! Halika! Pumasok ka rito! Anong ginagawa mo dyan sa labas? Ito na ba yung anak mo? Oo, siya nga. Ito si Wengay. Wengay, ito naman si Esting. Boyfriend ko siya. Boyfriend? Hello po. Maupo muna po kayo. Salamat. Ano makakain dyan? Maglabas ka nga ng merienda. Nakakahiya sa bisita. Sandali lang po, may soft drinks po sa ref. Maiwan ko po muna kayo, kukuha lang po ako ng makakain. Sige lang, Iha. Dalaga na pala yung anak na sinasabi mo. Akala ko bata pa. Oo, matanda na siya kaya nga pwede ko na siyang iwan eh. Kaya naman niya sarili niya. Nasaan yung mga kapatid niya? Nag-iisang anak lang ba siya? 4 sila, pero yung 2 ay pinaampon namin. Yung isa naman namatay sa sakit, kaya siya na lang natira. Hindi mo na ba hinanap yung ibang anak mo? Bakit ko pa hahanapin yung mga yun? Kaya ko nga sila ipinamigay para mabawasan problema ko sa buhay eh. Tapos hahanapin ko ulit. Para saan? Para magka-problema ulit? Wag na. Anak mo pa rin naman yung mga yun. Hindi mo ba sila namimiss? Hindi. Masaya na sila sa buhay nila. Kaya hindi ko na sila pwedeng guluhin. Okay na ako sa ganitong buhay. Heto po, magpalamig po muna kayo. Sakto may natira sa 1 litrong soft drink na binili ko po kagabi. Ano ba yan? Tira-tira lang ihahain mo sa amin? Konti lang naman po yung nabawas dyan. Sus! Ilang taon ka na pala, Wengay? 20 na po. Nagtatrabaho ka na o nag-aaral pa? Nagtatrabaho na po. Hindi ako nakapag-aral eh. Wala akong perang pampaaral dyan. Tsaka sayang lang yung pera. Hindi naman yung matalino eh. Buksan mo nga yung electric fan ng init. Wala po tayong electric fan, Nay. Matagal nang sira. Ang buraot naman. Ba't di mo pinaayos? Naku, Wengay, kahit kailan talaga. Tumanda ka na't lahat hindi ka pa rin nag-iisip ng maayos. Manang-mana ka sa tatay mong walang kwenta. Inuna ko po kasing bayaran yung mga kailangang bayaran. Tsaka mag-isa lang naman po ako rito kaya hindi ko na kailangan ng electric fan. May bintana naman eh, tsaka pamaypay. Palibasa, sarili mo lang iniisip mo. Di mo na naisip paano na lang kapag umuwi ako? Anong gagamitin namin ngayon? Teka, babalik na po kayo rito? Dito na po ulit kayo titira? Oo. Nagdesisyon kami ni Esting na dito na kami titira. Kaya ipaayos mo yung electric fan para may magamit kami. Nagpasabi po sana kayo para nalinisan ko yung 1 kwarto. Ginawa ko na po kasing tambakan yun eh. Doon ka na lang magkwarto. Tapos yung gamit mo ngayon, yun na ipagamit mo sa amin. Okay po, sige po. Maglilinis na lang po ako mamaya pagkatapos ko sa trabaho. Ano bang trabaho mo? Katulong yan. Yun lang naman ang kayang trabaho niyan eh kasi wala namang pinag-aralan. Pero mabuti, may trabaho pa rin. Yung iba nga, tambay lang eh. Maiba po tayo. Paano po kayo nagkakilalang dalawa? Nakita ko to si Esting sa construction. Sinitsitan ako. Ang ganda naman kasi ng nanay mo eh. Kaya hindi ako nakapagpigil. Makailang beses siyang dumadaan-daan sa construction site namin. Kaya akala ko nagpapapansin. Ang kapal ng mukha mo? Bakit naman ako magpapapansin sa'yo? Hindi ba yun ang ginagawa mo kaya lagi kang balik ng balik dun sa construction site? Hindi ah. Excuse me. Kung ganun, sino naman po sa inyo una nagparamdam? Siya. Siya yung lalaki. Ngayon, siya na ang bago mong tatay. Kalimutan mo na yung ama mo na walang kwenta. Hindi naman niya kailangan gawin yun. Hindi mo kailangang ituring na ama. Pero kung gusto mo, pwede rin naman. Sige po, susubukan ko po. Magmerienda na po kayo. Magbibihis lang po ako. Papasok pa po kasi ako sa trabaho eh. Nagtatrabaho sa construction si Sting bilang foreman. Hindi ko alam kung ano ang nakita ni nanay sa kanya dahil bukod sa paubos na ang buhok nito ay hindi rin gaanong maganda ang itsura niya. Hindi naman po sa pagiging judgmental pero mukhang hindi siya naliligo at parang wala siyang matinong ginagawa sa buhay. May pagkamahangin din si Sting at parang binata kung umasta. Pero kahit na ganoon ay hindi ko man siya gusto para kay nanay ay wala rin naman akong lugar para pakialaman ang buhay ng nanay ko. Tumira si Sting sa bahay at sa unang mga buwang pagsasama namin sa isang bubong ay sinubukan niyang magpakaama sa akin kahit na hindi naman ako naghahanap ng ama. Sa loob ng 4 na taon ay unti-unti ring lumabas ang totoong ugali nito. Nagfeeling hari siya sa loob ng bahay namin na para bang siya ang bumubuhay sa amin kahit na ang totoo ay
ni hindi man lang siya naglalabas ng pera para sa aming mag-ina. Naging palamunin lamang siya at sa halip na si nanay lang ang inaalagaan ko ng time na yon ay dumagdag pa siya. Katulad na lang noong first time niyang mag-celebrate ng bagong taon sa amin. Sa unang pagkakataon ay inakala ko magkakaroon ako ng maayos na handaan sa bahay. Dahil malaki-laki ang nakuha kong bonus mula sa mga amo ko. Ang mga pagkaing hiling ko lang noong bata pa lamang ako ay inihanda ko para sa New Year. Pero ang inaasahan kong magandang selebrasyon ay nauwi sa gulo, papadudot dahil kay Esting. Sa susunod, tawagan mo ako. Hindi yung bigla-bigla ka na lang susugod sa bahay ng kaibigan ko para magkalat. Nakakahiya ka. Sa tingin mo, hindi ko ginawa yon? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, pauwi na ako. Ano bang hindi mo maintindihan doon? Bakit kailangan mo pa ako sunduin? Ginawa mo pa akong bata sa harap ng mga kumpare ko? Yan ang napapala ng hindi nakikinig. Sinabi ko umuwi ka ng alas 10, hindi mo ginawa? Ano, doon ka na magbabagong taon? Paulit-ulit ka naman eh. Parang kasirapla ka. Sabi ko nga pauwi na ako. Pauwi na ako kanina. Naiintindihan mo ba? Ulitin ko ba? Pauwi na ako kanina. Hindi ka lang makapaghintay. Ako pa uutuin mo. Esting, alam ko ng ugali mo. Sinong niloko mo? Pauwi mo mukha mo. Todo laklak ka pa nga nung nakarating ako doon eh. Saan doon yung pauwi? Ha? Wag ako, Esting, ha? Nay, Chong Esting, ba't na naman ba kayo nag-aaway? Bisperas ng bagong taon, no? Ang init ng ulo nyo. Pagsabihan mo tong nanay mong KJ, hindi marunong lumugar. At ako pa talaga yung di marunong lumugar. Ikaw nga yung nagsusumiksik dito. Dapat ikaw yung lumugar. Ano sabi mo? Tama na po yan. Totoo naman, di ba? Ayoko nga sanang tawagin ka rin sa kalagitnaan ng inuman nyo. Pero sa kapal na mukha mo, kailangan pa talaga na sunduin ka. Nay, tama na yan. Lasing si Chong Esting. Huwag niyo na siyang patulan. Lasing ako pero alam ko ang naririnig ko. Huwag kang makialam dito, Wengay. Away namin to ng nanay mo. Hindi po ba pwedeng ipagpabukas niyo na lang yung away niyo? Magbabagong taon tayong ganito? Na maiinit sa mga ulo niyo? Alam mo, Wengay, isa ka pa eh. Kung ayaw mo makarinig na nag-aaway, lumabas ka. Nangingialam ka sa away ng may away, akala mo naman may magagawa ka. Ang gusto ko lang naman po magkaroon ng maayos na bagong taon. Manahimik ka! Tumadagdag ka pa sa init ng ulo ko eh! Pagbigyan mo na yung nanay mo. Hindi ka pa ba sanay sa ugali niyan? Ano sinabi mo? Huwag mong iniiba yung usapan, ha? Sa susunod kapag sinabi ko umuwi ka na. Naiintindihan mo yan? Ano ako, bata? Uuwi ako kung kailan ko gustong umuwi. Ha, ganon? O sige, bumalik ka. Balikan mo yung mga kainuman mo. Labas! Pababalikin mo ako ngayon kung kailan pinahiya mo na ako sa mga kainuman ko? Mas gusto mo makipag-inuman doon kaysa makasama kami, di ba? O sige, bumalik ka ron! Wag na! Dito na lang ako. Hindi! Nagagalit ka, di ba? Ayaw mo umuwi? Sige, pagbibigyan kita ngayon, umalis ka na! Nay! Ano sabi? Uy! Kumapinaw! Huwag mo nga ako tulak! Siyang itulak! Lumayas ka sa harapan ko! Bumalik ka na ron! Nay, tama na yan! Sabi wag mo akong tinutulak! Nay, okay lang po ba kayo? Walang hiya ka! Chong Huwag mo Esting inuubos ang naman! pasensya ko, Pinang! Pasensyoso akong tao! Pero kapag naubos ang pasensya ko, kawawa ka sa akin! Tama na po! Tama na sabi! Tandaan niyo to, ha? Hindi porket nakatira ako rito sa pamamahay niyo, mauutos-utusan niyo na ako! Ilugar niyo ang pag-uugali niyong dalawa! Ano ba yung pinagmamayabang niyo? Itong bahay niyo? Gusto niyo surugi ko to? Itong mga pagkain na to, pinagmamalaki niyo to, ha? Chong naman! Bakit niyo naman tinapon yung mga pagkain? Ilang oras ko pong pinagandaan ng mga yan! Walang magbabagong taon sa bahay na to! Sabay-sabay tayo magdusa, mga bullshit kayo! Hayop ka talaga! Napakademonyo mo! Dahil sa nangyari ay sinalubong namin ang bagong taon na hindi nagpapansinan. Masama ang loob ko kina nanay at Esting dahil akala ko noon ay makakaranas na rin ako ng maayos na pagsalubong ng bagong taon. 24 years old na ako noon pero never pa ako nagkaroon ng maayos na medianoche. Kaya hindi ko itinago sa kanilang dalawa ang galit ko. Noong napansin nilang hindi ko sila kinakausap ay humingi rin naman sila ng tawad sa akin. At sinubukan nilang bumawi. Binilhan nila ako ng pansit kapalit ng sinayang nilang pagkain noong besperas. Pero hindi pansit ang kailangan ko ng mga oras na yon.
Hindi pansit ang makapagpapaalis ng nararamdaman kong inis dahil hindi naman yon ang gusto ko. Ang gusto ko ng panahon na yon ay magkaroon na ng pagbabago sa buhay ko. At mukhang malabo nang mangyari yon. Hanggat hindi nagbabago ang ugali ng magulang ko, ay hindi mangyayari ang pagbabagong inaasam ko. Hindi ko man gusto pero kailangan kong tanggapin ang katotohanan na isang taon na naman ang dadanasin ko habang tinitiis ko ang pag-uugali ng aking ina at tatay-tatayan. Sa puntong yon ng buhay ko ay sanay na ako sa malas na buhay. For 24 years, kinaya ko ang mga problema sa buhay ko. Kaya paniguradong kakayanin ko ang isa na namang taong paghihirap. Pero, ang hindi ko inaasahan, mas lalala pa pala ang buhay na mararanasan ko noong taong yon mula sa mga kamay ng tatay-tatayang kong si Esting. Bago natapos ang taon ay isang bagay ang nangyari na lalong sumira sa alaala ko sa bagong taon. Nasira man ang New Year ko noong huling taon, ipinangako ko sa sarili ko noong panahong yon na gagawin ko ang lahat para maging successful ang pagsalubong ko sa susunod na bagong taon. Hinanda ko ulit ang mga pagkain na matagal ko nang gustong ihanda para sa medianoche. Sa katunayan, tinulungan pa nga ako noon ng nanay ko sa pagluluto ng mga pagkain. Sobrang saya ko ng araw na yon, Papa Dudut, dahil sa unang pagkakataon ay ramdam ko ang saya at excitement sa pagdating ng bagong taon. Lahat ay nasa good mood, lahat ay masaya, lahat ay excited na. Nagbigay pa nga ako noon ng pang-inom nila Esting at nang imbita siya ng kaibigan sa bahay para maagang mag-celebrate. Nang time na yon ay damang-dama ko na ang bagong pag-asa na dala ng bagong taon. Sabay-sabay naming hinintay ang pagtatapos ng taon at sabay-sabay naming sinalubong ang bagong taon na masaya at puno ng pag-asa. Nakahinga ako dahil sa wakas ay naranasan ko rin ang matagal ko nang hinahangad na masaya at matagumpay na New Year. Pagkatapos panoorin ng pailaw sa kalangitan, ay agad akong nagpahinga sa kwarto ko dahil napagod ako sa buong araw na paghahanda. Iniwan ko si Nanay at Esting na nagpatuloy sa pakikipag-inuman sa labas ng bahay. Habang mahimbing na natutulog ay nagulat ako nung bigla na lamang bumukas ang ilaw sa kwarto. Nalimpungatan ako sa pagkakatulog at ang unang nakita ng mga mata ko ay si Esting na nakatayo sa may pinto. Bago ko pa man matanong kung anong ginagawa niya sa kwarto ko ay agad siyang dumagaan sa akin at sa kanya ako sinimulang pagsamantalahan. Amoy na amoy ko ang alak sa kanyang sistema. Kahit na anong pagpupumiglas ko ay hindi ko siya nalabanan. Ang mga sigaw ko ng oras na yon ay natabunan ng malakas na musika ng kapitbahay at mga paputok sa labas. Hindi na ako nakatulog matapos ang mga nangyari. Papadudot tulala na lamang ako noon habang pinagmamasdan ko ang pagliwanag ng paligid ko. Wengay! Tulog ka pa ba? Pagbuksan mo nga ako ng pinto! Bakit po, Nay? Anong bakit tunay? Anong oras na wala kang planong lumabas dyan sa lungka mo? Sinong inaasahan mo magluto ako? Gusto ko lang po sana munang mapag-isa. Mapag-isa? Ano ka, Donya? Lumabas ka rito. Magluto ka ng panangalian. Wala na nga agahan eh. Gutom na mamaya si Esting. Kapag dumating yun at wala pang pagkain, malilintikan ka sa kanya. Nay, pwede po bang paalisin niyo na si Chong Esting dito sa bahay? Ha? Ano pinagsasasabi mo dyan? Bakit ko naman siya paalisin? Nay, sige na po. Anong nakain mo? Adik ka ba? Tsaka bakit namumula yung mga mata mo? Nay, pinagsamantalahan po ako ni Chong Esting kagabi. Ano? Bakit
pinagsasamantalahan? Hindi ka naman kagandahan. Totoo po yung sinasabi ko. Nung natulog na kayo, pumasok siya dito sa kwarto ko. Paano naman siya makakapasok sa kwarto may palagi ka nga naglalak ng pinto? Gumagawa ka ng kwento eh. Hindi po ako naglak ng pinto ng kwarto kagabi. Nakalimutan ko po sa sobrang pagod. O tapos? Baka naman ginusto mo yun nangyari. Imposible naman nakalimutan mo lang maglak ng pinto. Naku, Wengay ha? Aagawan mo pa ako? Sa akin lang si Esting. Naintindihan mo? Wala akong pakialam sa hayop na boyfriend nyo. Manyaki siya! Rapist siya! Maghinay-hinay ka sa mga pinagsasasabi mo. Kapag narinig ka ng mga kapitbahay natin, ano na lang iisipin nila? Dapat lang malaman ng lahat na rapist ang Esting na yan! Wengay! May prueba ka? Ha? Paano mo mapapatunayan na ginalaw ka nga ni Esting? Nay, mas kakampihan niyo po yung hayop na lalaking yon kesa sa akin. Anak niyo ako! Tatay mo siya. Hindi ko siya tatay! Kahit kailan hindi ko siya tinuring na tatay! Ay di wag! Pero kung ayaw mo sa kanya, huwag kang gagawa ng kwento. Para lang sirain kaming dalawa. Hindi ko siya sinisira dahil totoo yung sinasabi ko. Pinagsamantalahan niya ako, Nay! Kung may katotohanan man yung mga pinagsasasabi mo, kalimutan mo na lang yung nangyari. Bagong taon na. Hindi na magandang magtanim ng sama ng loob, lalo na sa pamilya mo. Paano niyo nasasabi yan, Nay? Ha? Nirape ako ng kinakasama niyo. Paano niyo nasasabing kalimutan ko lang yung nangyari? O ano gusto mo mangyari? Ipakulong siya. Oo! Gusto ko siya mabulok sa kulungan! Sisirain mong pamilya natin? Para lang dyan? Hindi ko siya pamilya at huwag niyong nilalang yung nangyari! Nay! Anak niyo ako! Bakit hindi ako ang kampihan niyo? Matagal ako naghanap ng isang lalaking tatayo bilang ama mo. Matapos kang iwan ng sarili mong tatay, ngayong may kinikilala ka ng ama, ganito ang gagawin mo? Hindi ko kailangan ng ama. Nanay ang kailangan ko. Gusto ko ng kakampi. Yun daw papanig sa akin kapag inagrabyado ako. Nakakalungkot lang isipin na nawala na nga ako ng tunay na ama. Hindi pa ako magawang ipaglaban ang sarili kong ina. Huwag mo ko inaartehan dyan, Wengay, ha? Sige, magsubok ka sa polis. Hindi lang ama ang mawawala sa'yo. Kung sa bagay, matagal na rin naman ako nawalan ng magulang. Kung tutusin, sanay na ako mag-isa eh. Ano ba nga bang aasahan ko sa inyo kung simula pa man noon, pinabayaan niyo na ako? Anong sabi mo? Ha? Wala kang utang na loob? Ako nagluwal at nag-alaga sa'yo. At yung niluwal at inalagaan niyo, hinalay ng kinakasama niyo! Tumigil ka na! Nangyari na ang nangyari. Wala kang mapapala kahit magngangangawa ka pa dyan. Ang gawin mo, lumabas ka ng kwarto mo at magluto ka ng pananghalian. Ako na nga na malengke, ako pa asahan mo magluluto. Tigilan mo na yung pag-iinarte mo dyan. At wala akong panahon para sa mga katrabahan mo sa buhay. Papadudot lumubog ang puso ko noong sa halip na kampihan ako ng sarili kong ina, ay siya pa mismo ang nagpaliwanag sa ginawa sa akin ni Esting. Hindi niya kinausap si Esting tungkol sa nangyari at hindi na rin naungkat pang muli ang kababuyang ginawa sa akin ni Esting. Punong-puno ng pagkasuklam ang puso ko noon dahil pakiramdam ko'y wala akong kakampi. Mag-isa kong dinanas ang pagkamuhi at pandidiri sa ginawa nila sa akin. Ginawa ko ang lahat para iwasan si Esting sa bahay. Bumabaligtad ang sikmura ko tuwing kinakausap niya ako na parabang wala siyang ginawang masama sa akin. Nagsimula kong maramdaman ang takot sa kanya. At ang mas malala pa, ay wala man lang ginagawa ang nanay ko tungkol dito. Inayaan lang niya kaming magkasama ni Esting sa bahay. Dahil sa nangyari. Tuwing nilalapitan niya ako ay agad na bumibilis ang tibok ng puso ko. Dahil sa nangyari ay natuto akong mag-lock ng pinto ng kwarto, pati na rin kapag gumagamit ako ng banyo. Pero kahit na anong pag-iingat ko, ang nangyari sa akin ng bagong taon ay nangyari ulit, Papadudot. Hindi lang isang beses kundi makailang ulit niya akong pinagsamantalahan. Hindi ko na noon nakayanan pang ginagawa nila sa akin kaya ako na mismo ang umalis. Nag-request ako sa amo ko kung pwede bang mag-stay in na lamang ako sa kanila.
At nung nalaman nila kung ano ang dahilan ko ay agad naman silang pumayag. Sa katunayan ay nagsuggest pa silang isumbong ko sa pulis ang nangyari sa akin, pero dahil sa ayoko na ulit silang makita ay pilit ko na lamang kinalimutan ang mga nangyari. Ganon pa man, kahit nagpakalayo-layo na ako, ay hindi pa rin ako tinantanan ni Esting, Papa Dudut. Anong ginagawa niyo dito? Ang kapal naman ng mukha niyo magpakita pa sa akin. Sinabihan ko na kayo na kapag lumapit pa kayo sa akin, ipapapulis ko na kayo, di ba? Sandali. Nagpunta ako rito para makausap ka. May kailangan ka malaman. Wala na akong pakialam sa inyo. Lumayas na kayo dito, kung hindi, magsusumbong ako sa mga amo ko. Alam nila kung ano mga kahayupang ginawa mo sa akin. At willing silang tulungan ako na ipakulong kayo. Wengay, makinig ka muna. Tungkol ito sa nanay mo. Wala na akong nanay. Mas pinili ka niya kaysa sa sarili niyang anak. Kaya wala na kayong aasahan pa sa akin. May sakit ang nanay mo. Kailangan ka niya ngayon. Ha? Ano nangyari sa kanya? Na-stroke si Pinang. Ano? Nasaan siya ngayon? Nasa bahay na siya. Nagpapagaling. Eh bakit hindi niyo pa siya dinala sa ospital? Nanggaling na kami doon. Kakauwi lang namin kahapon. Ang totoo niyan, ayaw niya sana ipalam sa'yo kung ano yung nangyari. Hindi niya alam na nandito ako ngayon. Kumusta na ang lagay niya? Baldado na si Pinang. Hindi na siya makalakad ng maayos. Hindi na siya makagalaw ng maayos. Paano ko malalaman kung totoo yung mga sinasabi mo? Wala na akong tiwala sa'yo. Anong mapapala ako sa pagsisinungaling? Alam kong marami kami nagawang kasalanan sa'yo ni Pinang. Pero maniwala ka man sa hindi, nagpapakabuti na kami ngayon simula nung iniwan mo kami. Nagbago na kami, Wengay. Hindi nga dapat ako hihingi ng tulong sa'yo eh. Pero wala na talaga ako ibang malapitan. Anong klaseng tulong naman ang kailangan mo? Wala akong pera. Wala pa akong ipon ngayon. Hindi pera ang kailangan namin kundi suporta mula sa'yo. Naghahanap na ako ng trabaho ngayon. Kailangan ng nanay mo ng matinding gamutan para makarecover siya. Pero hindi ko siya pwedeng iwan. Gawa nga ng hindi niya na kayang igalaw pa yung kalahating parte ng katawan niya. Ang gusto ko lang naman mangyari, bantayan mo siya habang wala ako sa bahay. O paano tong trabaho ko? Mababait naman ang mga amo mo eh. Siguro naman, maiintindihan nila yung sitwasyon mo ngayon. Papayagan ka naman siguro nila kapag nagpaalam ka ng maayos sa kanila. Susubukan ko muna silang kausapin. Maraming salamat. Kinapalan ko talaga ang pagmumukha ko para... Hindi mo ako kailangan pasalamatan. Babalik lang ako sa bahay para kay nanay at hindi para sa'yo. Pero may kondisyon ako. Ano yun? Gagawin kong lahat para lang matulungan mo nanay mo. Huwag mo kong kakausapin. Huwag mo kong lalapitan. Layuan mo ako kapag nasa bahay ako. Babantayan ko lang si nanay doon. Pero wala nang rason para magkaroon pa tayo ng ugnayan. Naiintindihan ko. Huwag ka mag-alala. Kung yan ang hiling mo, gagawin ko yan ng buong puso. Sana mapatawad mo na ako sa nagawa ko. Hindi na kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin. Sinira mo yung buhay ko. Hindi ko bibigay sa iyo yung kapatawaran na hinihingi mo hanggat nabubuhay pa ako. Dahil walang kapatawaran ang ginawa mo sa akin. Alam kong mahirap magpatawad. Pero tao lang naman tayo. Ang Diyos nga nagpapatawad. Huwag mo ko itulad sa Diyos. Hindi ako santo. At kahit ano pang gawin mo, hindi na mawawala sa isipan ko yung kahalayang ginawa mo sa akin. Araw-araw kitang isusumpa hanggang sa dumating sa'yo yung karma na nararapat lang para sa'yo. Ito na yung karma ko. Pinagdadaanan ko na ngayon ang karmang sinasabi mo. Hindi mo to pwedeng ituring na karma kung si nanay naman ang naghihirap para sa mga kasalanan ginawa mo. Alam ko may mas mabigat pang darating para sa'yo. Yun ang hintayin mo. Hindi natutulog ang Diyos. At alam ko may nakahanda na siyang parusa para sa'yo. Sana balang araw... Huwag ka nang umasa. Makakaalis ka na kung wala ka nang ibang sasabihin pa. Wala na. Aantayin na lang namin ni Pinang ang pagbabalik mo. Kailangan ka ng nanay mo kaya sana makauwi ka na sa lalong madaling panahon. Uuwi ako para sa kanya, para sa nanay ko. Sabihin mo sa kanya na hintayin niya ako. Sige, mauna na ako. Alam kong walang kwenta ang nanay ko at tanging kapakanan lamang niya ang iniisip niya, pero kahit na ganun yon, Papa Dudut, ay mahal ko pa rin siya. Kahit na hindi niya ako kayang alagaan at gaano man kabigat ang galit ko, ay malambot pa rin ang puso ko para sa kanya.
Kaya noong nalaman kong na-stroke siya ay hindi ako nagdalawang isip na umuwi sa bahay. Nagpaalam ako sa mga amo ko at binigyan nila ako ng 1 linggong day off para mabantayan ko ang nanay ko. Nagbigay din sila ng pera bilang tulong daw sa gastusin sa pagpapagamot. Dali-dali kong kinuha ang mga gamit ko at umuwi sa bahay. Pagkarating ko doon ay nagulat ako sa nadatnang ko. Napakakalat ng bahay na daig pa ang dinaanan ng ipo-ipo. Agad kong hinanap si nanay at nadatnang ko siya sa kwarto. Pero sa halip na nakahiga sa kama, ay nakita ko siyang nakadapa sa sahig. Akala ko nga noon ay patay na siya, Papa Dudut, dahil wala siyang malay at puro pasa ang katawan nito. Agad ko siyang ginising at tinanong kung anong nangyari. Hirap siyang makapagsalita at nangihina ito pero nanlamig ako sa mga katagang binanggit niya sa akin. Dapat daw ay hindi na ako bumalik pa sa bahay. Doon ko lang na-realize na pinapunta ako ni Esting doon hindi dahil may sakit si nanay, kundi dahil may iba pa siyang pinaplano para sa akin. Nagmadali akong lumabas para sana humingi ng tulong pero bago pa man ako makalabas ng kwarto, ay sinalubong ako ni Esting, Papa Dudut. Tinalo ko pa ang nakakita ng multo ng oras na yon habang pinagmamasdan kong nakatayo si Esting sa pintuan ng kanilang kwarto. Ang kabog sa dibdib ko ay katulad ng kabog ng fireworks sa kalangitan tuwing bagong taon na sunod-sunod na pumuputok. Ganon pa man ay tinapangan ko ang sarili ko, Papa Dudut. Hindi ko ipinakita kay Esting ang panghihina ng mga tuhod ko. Pero ang tapang na yon ay agad ding nawala noong ipinakita na nito ang hawak niyang patalim. Nagsimulang manginig ang kalamnan ko. Halata sa mga kilos nito, nalulung siya sa ipinagbabawal na gamot. Namumula ang mga mata niya at ang ngiti sa mga labi nito ay daigpang sa demonyo. Hindi na siya nagsayang pa ng oras. Inutusan niya akong hubarin ang suot kong damit, Papa Dudut, habang nangingilabot ang buo kong katawan. Ay sinunod ko ang gustong mangyari ni Esting. Para siyang asong ulol na naglalaway habang papalapit siya sa akin. Dinig na dinig ko naman ang daing ni nanay na nung oras na yon ay nasa lapag pa rin. Sinimulan niya akong hawakan sa katawan. Habang ang buong atensyon nito ay nasa katawan ko ay tinadyakan ko siya sa pribadong parte ng katawan niya. Nabitawan niya ang hawak niyang patalim at napahiga habang namimilipit sa sakit. Kahit walang saplot ay nagmadali akong lumabas ng bahay at nagpatulong sa mga taong nasa labas. Mabilis naman silang rumisponde at pinagtulungan nila si Esting habang inaantay ang barangay na siyang dumampot sa kanya, Papa Dudut. Guy, parang awa mo na. Patawarin mo na ako. Kahit ilang kapatawaran pa ang hilingin mo sa akin, hindi kita mapapatawad. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Magbabago na ako. Gagawin ko lahat ng gusto mo. Huwag mo lang ako ipakulong. Magdusa ka ngayon! Guy naman, tatay mo ko. Hindi kita tatay! Wala akong tatay na katulad mo! Kaawaan mo naman ako. Hindi dapat kinakaawaan ng isang tulad mo. Ito na yung karma mo, Chong Esting. Mabulok ka na sa kulungan. Sana pagdusahan mo rin ang pinagdaanan ko sa mga kamay mo. Sana maranasan mo rin ng doble pa ang mga ginawa mo sa akin. Pakiusap naman. Patawad. Patawarin mo na ako. Magbabago na ako, pangako. Wala akong pakialam kahit magbago ka pa. Matagal kong hinintay ang araw na to. Araw-araw ko pinapanalangin ang hustisyang matagal ko nang sinisigaw. At ngayon yung araw na yon. Nakamit ko na yun ngayon. Paano na si Pinang? Kailangan ako ni Pinang. Kailangan ako ng nanay mo. Hindi niya kaya na wala ako sa tabi niya. Hindi ka kailangan ng nanay ko. Mulat na siya sa kademonyohan mo. Kitang-kita na niya mga sungay mo, kaya wala ka nang aasahan sa kanya. Mahal namin ang isa't isa. Hindi mo kami masisira. Mahal ka niya pero kailanman hindi mo siya minahal. Ginamit mo lang yung nanay ko para may matirahan ka. Kung naloko mo nanay ko ako, hindi mo ako manaloko. Wala kang utang na loob. Ako tumayo bilang ama mo nung iniwan ka na sarili mong tatay. Ako pumalit sa trabaho niya bilang tatay mo.
Hindi kita hiniling para maging tatay. Kaya ko mabuhay ng walang tatay. Kaya kong alagaan ang sarili ko, kaya wag mo palabasin na may ambag ka sa buhay ko. Dahil ang tanging ginawa mo lang sa akin, alam mo kung ano? Yung sirain ako. Wala akong utang na loob sa'yo. Matapos sa mga ginawa ko sa inyo mag-ina, ganito igaganti mo sa akin? Sa mga bagay na ginawa mo sa aming dalawa, dapat lang nagantihan ka namin. Alam mo kung tutusin, kulang pa nga to eh. Hindi sapat ang kulungan para sa mga hayop na katulad mo. Dapat nga hindi ka namin inihahalin tulad sa hayop eh. Kasi yung hayop, mas matino pa kaysa sa'yo. Isa kang basura. Isang basura na hindi dapat binibigyan ng halaga. Kung makapagsalita ka, akala mo dami mo may pagmamalaki ah. Ano ba ipinagmamayabang mo sa buhay? Katulong ka lang naman, hindi ba? Oo! Katulong nga ako. Pero matino akong tao. Hindi katulad mo na daig pa yung demonyong nasusunog na sa impyerno. Di bali na masunog sa impyerno. Ang mahalaga, ako ang pinakamasayang demonyo sa buong impyerno dahil natikman ko na yung gusto kong matikman. Nasarapan ka naman, hindi ba? Hayop ka talaga! Makulong man ako, alam kong hindi mo na ako makakalimutan. Habang buhay na akong nakatatak sa isipan mo. Sa ating dalawa, sino ang totoong panalo? Sabihin mo na ang lahat ng gusto mong sabihin. Ibibigay ko na sa'yo yan dahil bilang na ang araw mo. Ilang oras na lang, mawawala na sa'yo ang kalayaan mo. Kaya sulitin mo na itong mga nalalabing minuto mo. Ako pa rin ang panalo, Chong Esting. Dahil ako yung malaya. Oh, paano ba yan? Nandito na yung sundo mo. Sige na, Wengay. Hindi na ako magpapakita sa inyo mag-ina. Huwag mo na ako ipakulong. Magpapakalayo-layo na ako para hindi nyo na ako makita pa. Yan ang gusto ko. Gusto kong makita sa mga mata mo yung takot. Ano pang gusto mo? Gusto mo bang lumuhod ako? Eto, luluhod ako para sa'yo. Parang awa mo na. Kawa mo naman ako. Minahal ko din naman ang nanay mo eh. Talaga ba? Tinatanong mo kung ano pang gusto ko? Ang gusto ko at matagal ko nang hinihiling. Makita na nilalagtakan ng mga uod yung nabubulok mong katawan sa bilangguan! Nakulong si Sting sa patong-patong na kaso. Samantalang tinulungan naman ako ng mga amo ko para maipagamot si nanay sa ospital. Nagtamo ito ng ilang bali sa buto at maraming pasa sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Napag-alamang kong araw-araw pala siyang binubugbog ni Sting at katulad ko ay palagi rin daw siya nitong pinagsasamantalahan. Lalo na kapag high ito sa ipinagbabawal na gamot. Naawa man ako sa pinagdaanan niya pero hinayaan niya kasing maging ganon si Sting, Papa Dudut. Ayoko mang manisi, alam naming may kasalanan din siya sa mga nangyari. Siyang nagdala ng sigalot sa pamilya namin at pareho namin yung pinagdusahan. Ganon man ang nangyari ay nakahinga kami ng nanay ko dahil sa wakas ay wala na sa buhay namin si Sting. Hindi na namin mararanasan ulit ang kababuyang ginawa niya sa amin. Matapos magpagaling ay humingi ng tawad sa akin si nanay at nangako siyang babawi siya sa akin. Ilang beses ko nang narinig ang mga salitang yon at ilang beses na rin itong napako. Kaya hindi na ako umasa pa na magbabago si nanay. Pero pinatunayan niya sa akin na tunay nga siyang nagsisisi sa mga nangyari. Sa mga sumunod na buwan ay naghanap siya ng trabaho at tumigil na rin sa pakikipagkilala sa iba't ibang lalaki. Sa unang pagkakataon, bumawi nga siya sa akin. Sa unang pagkakataon ay naramdaman ko ang kalinga ng isang magulang. Sa unang pagkakataon ay nagkaroon ako ng isang ina na matagal ko nang gustong maranasan, Papa Dudut. Sabay kaming bumangon ni Nanay Pinang at sa mga sumunod na pagtatapos ng taon ay nagkaroon kami ng masagana at tahimik na selebrasyon. 4, 3, 2, 1! Happy New Year! Happy New Year, anak! Happy New Year din, Nay! Oh, ano po yung ginagawa niyo? Nag-aalog ng barya! Pampaswerte to, baka sakaling swertihin tayo pagdating sa pera ngayong bagong taon. Ay, naku, Nay. Sana nga po. Halika na,
Pumasok na tayo para makakain na tayo. Sige po. Pasensya ka na, Nay, ha? Kung hindi ako nakatulong sa pagluluto. Nagkaroon kasi ng party sa bahay ng mga amo ko eh. Nag-request sila na mag-overtime ako. Hindi ko naman sila mahindihan kasi ang bait-bait nila sa akin. Okay lang yun, Nak. Ako na yung nagluto para sa ating dalawa. Ayan oh, nakahanda na nga lahat eh. Wala ka nang gagawin. Wow, kayo talaga nagluto ng lahat ng to, Nay? Oo, ako lahat yan. Sige na, umupo ka na. Alam niyo po, first time ko lang makakatikim ng luto niyo para sa medianoche. Ngayon lang kasi tayo nagkaroon ng maayos na selebrasyon ng bagong taon eh. Pasensya ka na, Wengay. Kung nitong nagdaang taon, napabayaan kita. Masyado ako naging makasarili sa puntong hindi na kita naalagaan bilang anak. Aminin ko, medyo may tampo ko sa inyo noon, Nay. Nakakainis kasi yung mga desisyon nyo eh. Pero narealize ko rin naman na yung buhay nyo ngayon eh, first time nyo lang din na danasin. Kaya sinubukan ko po kayong intindihin sa abot ng makakaya ko. Alam kong marami akong kasalanang nagawa sa'yo. Isa sa pinagsisisihan ko ngayon nung dinala ko rito si Esting. Masyado ako nabulag sa pagmamahal ko sa kanya sa puntong hindi ko na nakita yung mga maling ginagawa niya. Sorry talaga kung wala ako nung nangangailangan ka ng kakampi. Sorry kung sa halip na ikaw ang kampihan ko, kay Esting pa ako pumanig. Yung nangyari sa akin, habang buhay na lamat yun na dadalin ko hanggang sa pagtanda ko. Pero wala kayong kasalanan doon, Nay. Si Esting ang may kasalanan sa akin. At kung may mali man kayo, yun yung hindi niyo ako pinaniwalaan. Masama akong ina, alam ko yon. Hindi ako naging mabuting ehemplo sa'yo. Sarili mong ina yung nagpahamak sa buhay mo. Lahat ng yon dahil lang sa kagagahan ko. Pero pangako ko sa'yo, babawi ako. Pupunan ko lahat ng pagkukulang ko sa'yo simula nung bata ka pa. Salamat, Nay. Mabuti naman po at natauhan na kayo. Sana nga magbago na kayo. Kahit huwag na kayong bumawi sa akin. Kahit para sa sarili nyo na lang po. Mas mapapanatag pa yung loob ko kapag nakita ko kayong inaalagaan nyo yung sarili nyo. Hindi yung katulad ng dati na mali-mali yung mga pinipili yung desisyon. Nagawa ko lang naman yon dahil pangarap ko rin magkaroon ng maayos na buhay, ng masayang pamilya. Hindi yun naibigay ng tatay mo, kaya naghanap ako ng pupuno sa puwang na yon. Umasa ako noon na si Esting na makakagawa nun, pero sa halip na kaginhawaan ng ibigay niya, mas lalo pa tayong nalugmok. Hayaan nyo na po yung nangyari, Nay. Matuto na lang po tayo sa mga pagkakamali natin. Yun ang maganda sa bagong taon eh. May kakayahan tayong magsimula ulit. Tsaka kalimutan yung mga masasamang nangyari sa nakaraan. Ngayong bagong taon, Nay, magsimula ulit tayo. Sige, gawin natin yan. Kahit hindi na tayo buo, kahit dadalawa na lang tayo, subukan nating ayusin ang buhay natin. Magtulungan po tayo, Nay, ha? Makakaasa ka. Nangangako ko sa'yo na hindi na kita iiwan. Alam nyo, Nay, sobrang saya ko ngayon. Matagal ko pong hiniling na mangyari tong araw na to. Hindi nyo alam kung gaano kasaya yung puso ko ngayon. Ako rin. Masaya ako. Sobra. Ano, Nay? Kaya na tayo? O sige, etong plato. Salamat po. Ano po tong dilaw na kakanin? Arroz Valenciana yan. Parang paella pero Pinoy version. Namana ko yan sa lola mo. Ganyan ang laging niluluto niya para sa amin nung bata pa lang kami. Ah, mukhang masarap po yan ah. Amin na yung plato mo. Lalagyan ko. Papadudot, noong taon na yon, doon ko lang naramdaman ang sinasabi nilang pag-asa na dulot ng bagong taon. Noon lang ako nagkaroon ng excitement na harapin ang bagong buhay na dala ng pagpapalit ng taon. Sa mga unang buwan ng bagong buhay na merong kami ni nanay, ay nakaramdam ako ng saya at pagkakontento. Pero sa kasamaang palad ay muling nanumbalik ang dating ugali ni nanay. Nagsimula ulit siyang mapunta sa maling direksyon at sumama sa mga lalaking nakakakilala niya. Nadismaya ako dahil nagtiwala akong tuluyan ng magbabago si nanay, pero totoo nga siguro ang kasabihan na mahirap nang palitan ng ugaling matagal nang nakasanayan.
Katulad ng dati kong ginagawa ay wala akong ibang choice kundi ang tanggapin na lamang ang buhay na pinili ng aking ina. Hinayaan ko na lamang nakabalaran na magdikta ng buhay niya. Basta ang panalangin ko lang ay hindi na maulit pa ang ginawa sa kanya ni Esting. Muli akong iniwan ni nanay at simula noon ay hindi na ulit kaming nagkita pang dalawa. 5 taon na ang lumipas simula noong araw na yon, Papa Dudut. Maayos na ang buhay ko ngayon, mag-isa man ay may maayos naman akong trabaho kaya masasabi kong nasa tahimik na buhay na ang kalagayan ko. Sa loob ng 5 taon na yon ay never akong nag-celebrate ng New Year. Sa kalagitnaan ng pagsasaya ng lahat ay tulog lamang ako. Para sa akin ay normal lang ang okasyon na yon, pero sa pagkakataong ito ay naisip kong mag-celebrate para sa taong 2025. Naisip ko na baguhin ang takbo ng buhay ko ngayon at palitan ng magagandang memorya ang masasalimuot kong nakaraan. Ito po ang aking kwento, malungkot, magulo pero patuloy pa ring lumalaban para sa pangarap at buhay. Happy New Year po sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng nakikinig ngayong araw. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Wengay. Ang pagbabago ng taon ay higit pa sa simpleng pagbabago ng kalendaryo. Ito ang hudyat ng bagong kabanata sa ating buhay, bagong pahina na naghihintay mabigyan ng mga bagong kwento. Ito ang pagkakataon natin na bitawan ang nakaraan at yakapin ang bagong simula at pag-asa na Dear Papa Dudut, ako nga pala si Missy, 20 years old, isang Gen Z. Laging in sa kung ano man ang trending sa social media. Sa mga trending ngayon na sayaw, kanta at prank ay mukhang nasubukan ko na lahat. Lagi ako nakatambay sa TikTok para hindi ako nahuhuli sa uso. Kabilang ako sa mga abangers na mga pinopost sa inyong TikTok channel sa Barangay LS. Kaya naisipan ko rin mag-share ng story ko sa inyo. Baka sakaling sumikat din po ako tulad ng mga nakikita kong trending na story sa Facebook. Lalo na yung mga tungkol sa journey nila sa kanilang forever. Kasi doon po iikot ang story ko. Tungkol sa love story ko. Wala pa akong nagiging boyfriend at madalas ay puro ka-talking stage lamang tuwing bakasyon. Tapos kapag pasok na ay bigla na lamang manggo-ghost. Nagkaka-crush din ako sa mga kaklase ko pero hindi umaabot sa point na nililigawan ako. Hindi naman ako pangit. Sabi nga nila ay kamukha ko raw si Thea Tolentino lalo na kapag sumasayaw at ngumingiti ako. Kaya masasabi kong hindi naman ako pangit. Only child ako at kasama ko sa bahay si Mama. Si Papa naman ay isang OFW sa Qatar at pareho silang 40 years old. 18 years old lamang sila nung pinanganak ako at masyado pa silang bata para harapin ang buhay mag-asawa. Pero nagawa nila ng paraan dahil pareho nilang mahal ang isa't isa. Hindi po ba kapag may pagmamahal ay madali na lamang malagpasan ang bawat problema? Kaya ayon, strong pa rin ang relationship nilang dalawa, Papa Dudut. At napalaki nila akong maayos at puno ng pagmamahal. Lalo na si Mama na lagi kong kasama sa bahay. Super close kaming dalawa na para kaming magkaibigan lang. Madalas nga po nakakasama ko siya sa mga trending na kanta, sayaw, at maging sa prank. Tigil na muna tayo sa kakasayaw. Ay, para akong hihikain sa kakalundag. Pahinga ka ng 10 minutes, ma. Tapos practice tayo uli, ah. Kasi naman, baka bukas hindi na to trending. Ang bilis pa naman ng transition ng mga trending sa SOCMED. Marami pa namang ibang mga magte-trend sa susunod. Sukuha na muna natin to, ha? Pero kasi ang cute ko pag sinasayaw to. Tabunan mo na lang ng filter ang video mo.
Kahit magaslaw ka pa, magmumukha ka pa rin maganda. Sige na kasi, Ma. Para makagawa na rin ako ng module ko. Eh kung unahin mo kaya yung mga module mo, no? Hindi puro pagsasayaw ang inaatupag mo. Wow! Biglang beast mode? Mama, bakit Eh, tigilan mo na ako. Ayoko na lumundag. Maghanap ka na lang ng ibang sasayawin natin. Hindi ko talaga kaya yan. Para ako nagsusumba ng 10 oras kahingal. Ay, Sige na nga. magsasaing lang ako. Tawagin mo ko kaagad kapag may nag-doorbell, ha? Ay, naku, umorder na naman online. Sumbong kita kay Papa kapag nag-video call kami sa linggo. Loko ka! Magkakabit ng telepono yung darating mamaya. Kailangang mabantayan para makabitan na tayo ng telepono. Telepono? Telephone? Yung nagre-ring ng malakas? Yes! Bakit pa? Wala naman ang gumagamit ng telephone ngayon. Puro cellphone na lahat. Nandito na kaya sa cellphone natin lahat ng kailangan. Kailangan ko yan para pangtawag sa mga opisina, lalo sa bangko. At kapag may inaasikaso sa City Hall at sa ibang government offices. Sasayang ka lang ng pambayad dyan, Ma. Porque alam mong OFW si Papa kaya lustay ka, ha? Joke! Tumigil ka nga, Missy. Alam mo bang dahil sa telepono kaya kami nagkakilala ng papa mo? Dahil ba sa telephone kaya nabuntis kayo ng maaga ni Papa? Hoy, walang ganyan. Meron kaya? Hello, ito ako. Living proof na maaga niyo akong ginawa. Chos. 16 years old kami nung naging jowa ko ang papa mo, no? Tapos after 2 anniversaries, boom! Lumabas na ang bouncing baby girl niyo and that's me. Kahit naman maaga ka naming nagawa at wala sa plano, naging maayos naman kami sa'yo, lalo ng papa mo. Joke lang naman yun, Ma. Mas sensitive ka pa sa akin, eh ako nga tong Gen Z. Ay nako, pag nalaman mo kung paano kami nagkatuluyan ng papa mo, baka makigaya ka na rin sa amin. Pero, hindi ka pwedeng magpabuntis ng maaga, ha? Yun ang wag mong gayahin. Paano po ba kayo nagsimula? Meron kasi akong song hits dati. Doon ko nakuha ang number ng papa mo. Song hits? Eh, bago pa magkaroon ng internet, siyang kami umaasa sa mga lyrics at chords ng kanta na sumisikat sa radyo, lalo na sa mga mahihilig maggitara. Binibili yon mga 15 to 30 pesos. Depende sa mga kanta at kung sino yung nasa cover ng song hits. Parang magazine pero puro kanta ang laman. Kung puro kanta ang laman, bakit nandun ang number ni Papa? Kasali ba sa chords? Sa last page kasi noon, may mga nakaprint na sweet messages sa mga jowa. Tapos yung iba naman, naghahanap ng ka-phone pal. Eh, sakto si Papa mo naghahanap ng ka-phone pal at pasado ako sa tipo niya ng ka-phone pal. Kaya tinawagan ko siya. Nak, si Mama. Siya pala talaga nag-first move kay Papa. Ang Papa mo kaya ang unang gumawa ng move. Siya tong naghahanap ng ka-phone pal eh. Nakita ko, tumawag ako, and we lived happily ever after. Chos! After tawagan ni Mama, ang telephone number ni Papa na pinost nito sa song hits ay doon na sila nagsimulang maging magkaibigan. Friends lang daw sila nung simula at noong nagkapalagaya na ng loob ay nauwi na yon sa ligawan. Hindi raw sila kagad nakitang dalawa, Papa Dudut, at nakontento lamang sila na magkausap sa telepono. Kahit na hindi naman sila malayo sa isa't isa. Meron daw thrill na mafe-feel kapag boses lamang ang naririnig mo sa tao. Nawawala raw yung judgment sa itsura dahil kontento ka nang nakakausap siya kahit na hindi mo pa siya nakikita. Para sa akin ay malabo yun. Ang hirap naman na hindi mo nakikita ang nililigawan o nanliligaw sa'yo. Hindi naman po sa pagiging mapanghusga at mapili sa itsura, pero iba pa rin kasi yung nakikita mo yung mukha niya, hindi ba? Yung nakakaharap mo mismo at hindi lang bumabase sa boses kung jojowain o totropahin mo siya. Mabuti na lamang at napunta ako sa bagong generation. Hindi ko napagdaanan ng mag-overthink kung ano ang itsura ng nakakausap ko sa telepono. Kaya lang sa generation namin, ang hirap makahanap ng true love. True love na madalas ay natatagpuan sa mga magulang at lolo't lola natin. Bibihira nang makahanap ng ganon. Siguro yung epekto ng makabagong panahon. Doon ako napaisip, paano kung gayahin ko ang love story ng magulang ko? Nang maipakabit na ang telepono namin.
ay sinubukan ko mag-dial ng iba't ibang number. Pero madalas ay wrong number at yung iba naman ay puro masusungit na babae ang sumasagot. Nawalan tuloy ako ng pag-asa, Papa Dudut. Masubukan nga tong telephone. Makatawag nga. Hello? Hello po. Sino bang hinahanap mo? May binata po ba kayo dyan? Bakit ka naghahanap ng binata rito? Aasawahin mo? Getting to know each other muna, Mi. Lola. Kayong mga kabataan, paghaharot ang inuuna. Walang binata rito. Isa lang ang anak ko. 50 anyos na at pamilyado. May apo kayong binata. Mga 20 years old hanggang 25 po. Single and ready to mingle? Ay nako, magtatahi pa ako ng shorts ng anak ko. Sa iba ka na lang manggulo. Sige na, sige na. Di don't. Che! Hello? Hello? Andyan po si Michael? Michael? Opo, pakisabi naman si Sid. Maniningil lang sana ng inutang niya. Kailangan ko na kasi ng pera. Nako, same. Kailangan ko rin ng pera. Pwede ba siyang makausap? Gusto ko sana makausap kayo para makasingil ka na. Kaya lang, wrong number ka eh. Sorry. Ito kasi yung binigay niyang number. Wala pa siyang cellphone number? Mas madali mo siya makakausap doon. Nawala raw kasi yung cellphone niya. Kaya telephone number niya yung binigay sa akin. Parang ganyan naman lagi pag tumatakas sa utang, no? Ililigaw ka palalo, wag lang mapush magbayad. Tama ka eh. Ano ulit pangalan mo? Missy ang pangalan ko. 22 years old, single. Ako naman si Sid. Ilang taong ka na? Single, married, it's complicated, may ka-talking stage. Ilan na ang nag-host? Single at hindi komplikado. Wala pang nag-host at mas lalong walang balak gawin. Ka-talking stage. Parang sa ngayon, ikaw pa lang tong babaeng nakakatok ko. Uy, ano ba yan, kuya? Landi na agad, wrong number ka naman. Ay, hindi ako naglalandi. Sinasabayan ko lang trip mo. Ayos yan, gusto ko yan. 5-star review ko sa akin. Kumusta ka naman? Okay lang ba makipagkwentuhan muna sa'yo? Pangtanggal lang ng inis dun sa nangutang sa akin. Walang problema, hindi naman ako busy eh. Tsaka naghahanap talaga ako ng ka-phone pal. Phone pal? Meron pa rin bang ganun ngayon? Parang maling henerasyon ka. Gusto ko kasi maranasan yung old school. Harut-harutan sa landline. Gusto mo ng kaharutan. Hindi naman kaharutan lang, phone pal. Yung makakausap ko talaga ng maayos at mapagsasabihan ko ng mga nangyari sa akin at mga sikreto kapag medyo deep na yung friendship or relationship. Gets? Gets ko naman. Nakakatuwa ka naman. Hindi lahat ng Gen Z gusto ng ganito Gusto nila laging nakaka-video call yung crush nila. Ibahin mo ko. Gusto ko mysterious. Pwede ka ba sa ganito? G ako dyan. Para kunwari, nasa 80s or 90s tayo. Ang saya nito. Hindi ko inaasahan na noong mga oras na yon ay makikilala ko si Dexter. Wala pa akong masyadong tinatanong sa kanya sa first talk namin. Gusto ko kasi na habang tumatagal ay doon ko siya makilala. Yun kasi ang nakwento ni Mama sa akin. Hindi minadali ng parents ko ang pagkakakilala nila. Hindi katulad sa panahon ngayon na kasing bilis na ng pagbabago ng technology ang ligawan. Kaya mabilis ding natatapos dahil hindi pa nila nakikilala ng maayos ang mga nakakaligawan nila. Kaya sinabi ko sa sarili ko na I'll take it slow. Kasing slow ng simula ng love story ng parents ko. Mabagal man pero may pinuntahan. Hindi ko sinasabing jojowain ko na kaagad si Dexter Papa Dudut. Gusto ko lang noon na ma-experience yung na-experience ng magulang ko.
sa paggamit ng telepono. Kung magwo-workout man kami ni Dexter, edi masaya. Kung hindi, edi tatanggapin ko na lamang na hindi ako para sa telepono. Para ako sa cellphone at para ako sa social media. Naaliw ako makipagkwentuhan kay Dexter, Papa Dudut. Matalino siya at marami akong natutunan sa kanya. Napapatawa niya rin ako. Nagustuhan ko rin ang voice niya dahil parang tunog opa. Malamyos ang tunog, heartthrob, parang DJ sa radyo ang boses niya. Nakakaaliw at nakakaadik. Tumagal siguro ng halos 2 oras ang pag-uusap namin. Hindi pa sana yon matatapos kung hindi biglang nag-doorbell si Mama para sunduin ko siya sa gate. Namalengke kasi siya. Nabitin tuloy ako sa usapan. Ang nakakainis pa ay hindi ko nakuha ang number ni Dexter dahil naibaba ko na kaagad ang telepono. Kaya naman nung gabi nagdasal ako na sana itawagan akong muli ni Dexter. Humingi po ako ng sign. Kapag tumawag siya ulit, trip niya ako. Kung hindi naman, edi thank you. Next na lang siguro. Ganon dapat ang atake sa life. Move on kaagad kung hindi mag-work, hindi ba? Pero sana tumawag pa rin siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula nang nakausap ko si Dexter ay lagi ko nang binabantayan ang telepono namin. Panay ang hiling ko at dasal ko na sana'y tawagan niya ako ulit. Pagkatapos ng klase ay nagmamadali na akong umuwi ng bahay para makatambay na sa pwesto ng telepono namin. Nakahanda na rin ang merienda ko habang naghihintay sa tawag ni Dexter. Napansin ng mga kaklase at friends ko ang pagmamadali ko lagi na makauwi sa bahay. Nagtatampo na yung friends ko kasi hindi ko na sila nakakasama sa pagsasayaw o pagpatol sa mga trending na sayaw o kanta. Dati kasi ako lagi ang leader nila sa paghahanap ng mga trending, sa akin nakatoka yon. Pero mula nung nakausap ko na si Dexter ay hindi ko na yon ginawang priority. Priority ko nang makauwi lang ng maaga after ng class at saka mag-abang ng tawag niya. Nakakainis lang kasi hindi pa rin niya ako tinatawagan. Feeling ko noon napilitan lamang siyang makipag-usap sa akin para hindi naman nakakahiya na inabala niya ako dahil maling number ang tinawagan niya. Pero halos 2 oras kasi kaming nagkwentuhan. So feeling ko ay may something sa amin. Feeling ko ay interested siya sa akin, Papa Dudut. Kung sana lang ay nakuha ko ang number niya bago natapos ang tawag namin. Nainis tuloy ako sa sarili ko pero hindi ako nawala ng pag-asa. Nagabang pa rin ako at minsan ay nagdasal ako na sana kahit na marong number ulit siya at matawagan ulit ang telepono namin. Ganon ko kagustong makausap muli si Dexter. Ewan ko ba, may pull talaga akong nafe-feel noong nagkausap kami. Feeling ko ay soulmates kaming dalawa. Napansin na rin ni Mama na lagi ako nakatambay sa telepono. Lalo na't bihira na rin akong tumutulong sa mga gawaing bahay kasi nga ay mas gusto kong nakatitig lamang sa telephone namin, Papa Dudut. Oh, akala ko ba maling desisyon na nagpakabit ako ng telepono, ha? O yun, hindi ka na makaalis-alis sa tabi ng telepono. Kulang na lang itabi mo na rin hanggang pagtulog. Pwede po bang i-transfer ko sa room ko, Ma? Aba, hindi! Ako nagpakabit niyan at mas kailangan ko yan kesa sa'yo. Sino bang inaabangan mo tumawag sa'yo? Mga kaibigan mo? Hindi po. Wala namang telepono ang mga yun. Eh, sino nga? Papagalitan mo ko eh. Kahit hindi mo sabihin, pagagalitan pa rin kita kasi hindi ka na halos tumutulong sa mga gawaing bahay. Ewan ko, Missy, pero kapag naapektuhan ng grades mo dahil dyan, sa kakadikit mo sa telepono natin, malalagot ka talaga sa papa mo. Si Mama naman, kontrabida sa love life ko. May love life ka na? Boyfriend? Ano pangalan? Taga saan? Sino mga magulang yan? Ilan ang alaga nilang aso? May pusa? Anong kulay? Ang dami na agad tanong. Ano to, Senate hearing? Sabihin mo sa akin para makilatis ko. Wala ka pa makikilatis. Once pa lang naman kami nag-usap. Sa telepono? Hindi, sa rice cooker. Missy,
Huwag mo akong isusumbong kay Papa, ha? Sa atin lang muna to. Baka ma-jinx eh. Alam mo naman si Papa ang galing mang evil eye. Sabihin mo na bago ako mamalengke. Kasi may na-wrong number nung nakaraan. Sid ang pangalan, 25 years old. Pogi yung boses. Yung itsura. Hindi ko pa masabi. Hindi ko pa kasi siya nami-meet. Once lang kami nakapag-usap nung na-wrong number siya. Halos 2 hours kami nag-usap, ma. May kilig? Konti. Feeling ko, magiging magandang love story namin. Isang beses mo pa nga lang nakausap. Tapos hindi na umulit. Anong love story yung pinagsasabi mo dyan? Si Mama naman. Mas malakas ka pala mang evil eye kesa kay Papa eh. Pag-inggit, pikit. Bakit naman ako maiinggit sa'yo? Kontento na ako sa love story namin ng papa mo. At least sa akin, araw-araw tumatawag nun ng papa mo. Ikaw? Ngayon, araw-araw pa rin ba? Malamang busy na siya. Hindi na consistent si Papa sa'yo, hindi ka na love. Pwede kitang isumbong sa papa mo kapag tumawag siya mamaya. Humanda ka. Joke lang, ma. Ikaw nga tong naunang mga asar dyan eh, tapos ikaw din pala yung unang mapipikon. Hindi ako nangaasar, no? Sinasabi ko lang yung totoo. Hindi pa love story yan kung isang beses mo palang nakausap tapos wala nang follow-up. Gets? Panira ka talaga minsan ng pag-asa, no? Sige ka, kapag tumanda akong dalaga, forever kitang sisisihin. Ma, siya na nga kayang tumatawag? Anong sasabihin ko? Sabihin mo, hello. Ang helpful ah. Tatanong ko ba sa kanya kung anong paborito niyang gulay? Ilan sila magkakapatid? Sino ang favorite niyang kapatid? Sino yung kapatid na ipapakain niya sa shark para makasurvive? Alam ko na. Itatanong ko kung anong motto niya sa buhay and why. Sagutin mo na. Natutuliro na ako sa pagre-ring at boses mo eh. Hello, good afternoon. This is Missy. Wow, very demure. Very mindful. Very cutesy. Ay, sorry po. Wrong number po. Bye. Wrong number na naman. Nagtatanong kung nagbebenta raw ba tayo ng kambing and how much. Ano na? Napatawa na lang si Mama sa na-experience ko, Papa Dudut. Kahit ako ay gusto ko na ring matawa noon. Bakit ba kasi ako umaasa noon na tatawag muli si Dexter? Bakit ba ako umaasa na mauuwi sa nakakakilig na love story ang nangyayari sa amin? Isang beses lang naman kami nagkausap. Masyado pang maaga para umasa. Napansin ni Mama na nalungkot ako kaya tinigil na rin niya ang pagbibiro. Inaya niya akong lumabas para bumili ng ice cream. Kahit na wala akong gana noon ay sumunod pa rin ako. Gusto ko lang makalayo kahit ilang minuto lang sa telepono namin. Marami ako nasayang na effort at time sa kakahintay sa tawag ni Dexter. Ayaw ko nang magsayang pangmuli. Charge to experience na lang sabi nga ng nabasa kong post ng isang sikat na vlogger na pinafollow ko. Baka naman may susunod pa rin sa akin, Papa Dudut. Naisip ko na nagdedelu ako. Baka meron pang isang marong number at yun na ang forever ko. Sa mga sumunod na araw ay hindi na ako umasa pa sa tawag ni Dexter. Hindi na rin ako nagbantay sa telepono. Nagbalik loob na ako sa pagsasayaw at pagkanta ng mga trending sa social media. Kahit pa paano ay nakalimutan ko na nga si Dexter. Hanggang isang hapon pagka-uwi ko ay may inabot na papel si Mama sa akin. Sa pagtingin ko ay number yun ni Dexter. Ang akala ko ay pinaprank lang ako ni Mama. Pero sinabi niyang tumawag si Dexter at hinahanap daw ako. At binigay na lang nito ang number niya para tawagan ko siya kapag nakauwi na ako from school. Abot hanggang sa rings ng Saturn ang kilig ko. Hindi pa man din ako nakakapagpalit ng lapitan ko ng telepono namin para tawagan ang number ni Dexter. Si Mama naman, para mabigyan ako ng privacy, ay pumunta muna para makipagmaritesan sa kapitbahay namin. Nakatatlong ring ang telepono nila Dexter bago niya yon sinagot. Kumabog ng malakas ang dibdib ko, kakaibang kilig yun, Papa Dudut.
Akala ko hindi ka natatawag. Parang inaabangan mo ang tawag ko ah. Hindi ah. Okay lang. Sinumbong ka na ng mama mo sa akin. Akala raw niya hindi na ako tatawag sa'yo. Inaabangan mo talaga ang tawag ko. Bakit ikaw? Hindi mo inaabangan na makausap ulit ako? Ibibigay ko ba ang telephone number ko kung hindi? Ilang linggo mo kaya akong ginost, no? Nakitawag lang kasi ako dati sa tindahan. Oh, bakit ka tumili? Alam mo ba, si mama ko nakikitawag lang din sa telepono ng tindahan dati para lang makausap si Papa. Sabi niya, 5 pesos per 3 minutes ang bayaran. Ang galing naman. Parang nauulit ang kwento nila sa atin. Kaya nga eh. Pero huwag kang mag-alala. Hindi na ako makikitawag sa tindahan para makausap ka. So, hindi mo na ako tatawagan? Ayoko magtampo pero gusto kong i-validate tong feelings ko. Hindi mo muna ako pinatapos. Ang ibig kong sabihin, hindi ko na kailangang makitawag pa sa tindahan. Kasi nagpakabit na ako ng telepono. Para makausap ka. Unlimited. Hindi per 3 minutes lang. Ginawa mo yon for me? Modern day Prince Charming ka talaga. Pero pasensya ka na talaga ha. Kung napaghintay kita ng 1 linggo. Nagkaroon kasi ng problema dun sa nagkabit ng linya ko. Ang hassle. Hayaan mo na. Ang importante, nakakapag-usap na tayo. Tatawagan mo ulit ako ha. Oo naman. Sabihin mo lang kung anong oras kita pwedeng tawagan. Ako na ang mag-a-adjust. Lagi lang naman ako rito sa bahay. Work from home kasi ako. Marami akong time for you. Gusto ko yan. Love language ko kasi ang quality time. Pero matanong ko lang. Okay lang ba sa'yo na sa telepono lang tayo nakakapag-usap? Ayaw mo bang magkita muna tayo? O kaya mag-usap sa cellphone or Facebook man lang? Ayoko. Gusto ko nga nitong usapan natin sa phone eh. Tunog mysterious. Ayaw mo ba? Hindi naman. Iniisip lang kita. Mas bata ka kasi sa akin ng 5 years. Feeling ko, mas gusto mo yung ligawan sa Facebook tulad ng iba. Liligawan mo ko? Pwede ba? Oo naman. Nagtatanong ka pa? Para saan pa ang ilang linggo na paghihintay ko sa'yo kung babasta rin din pala kita? Para naman akong crazy nun. Hindi ko alam pero kinilig ako bigla. Ganito pala yun. Ang sarap sa pakiramdam. Parang may nangingiliti ng lungs ko. Ay, hindi ka pa ba nakaka-experience ng kilig? Wawa naman. Busy kasi sa trabaho at sa parents ko. Parang wala akong time para makaramdam ng kilig. Hayaan mo, bigyan mo lang ako ng time at ako nang bahala magpakilig sa'yo. Deal? Deal. Kumain ka na po? Ang simpleng linyang kumain ka na po. Pero iba ang atake at kilig noon sa akin. Gets ko na tuloy yung mga memes sa Facebook na laging ginagamitan ng linyang ito, Papa Dudut. Effective pala siya. First time na may nagtanong sa akin ng, kumain ka na ba? Maliban kay Mama. Kahit friends ko ay walang pakialam kahit mangisay pa ako sa gutom. Pero si Dexter ay naramdaman ko ang sincerity nung tinanong niya kung kumain na ba ako. Dagdag 12 points siya ron, Papa Dudut. At mas lalo lang nadagdagan ang points niya sa akin nung kinantahan niya ako habang magkausap kami sa telepono. Pinipigilan ko lang na tumili dahil baka isipin niya patay na patay ako sa kanya, which is true naman. Pero it's too early na ipakita yon sa kanya, hindi ba? Kunwari, dalagang Pilipina ako ng 80s. Ang exciting talaga, Papa Dudut. Hindi muna pala ako nagkwento kay Mama tungkol kay Dexter. Gusto ko munang solohin ang nafe-feel kong saya. Araw-araw kami nagkakausap sa phone ni Dexter at nagbalik na naman ako sa pagmamadaling makauwi ng bahay. Nakalimutan ko na naman na ako nga pala ang leader ng mga kaibigan ko sa pagpatol sa mga trending sa social media. Mas inuna ko talaga ang love life ko kesa sa kanila na normal naman sa panahon ngayon. Kahit naman friends ko, nakakalimutan nila ako kapag may mga boyfriend na sila. Saka lang sila bumabalik sa akin kapag break na sila. So bakit hindi ako gumanti? Lalo kung magiging happy naman ako sa pagganti, hindi ba? Ang saya talaga na ma-in love, Papa Dudut. Lalo na
kung mutual kayo ng nararamdaman. Hi, pag-ibig! Bakit ngayon ka lang dumating? Tadhana, bakit late mo ring pinarating si Dexter sa akin? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Umabot na kami ng 3 buwang magkausap ni Dexter Papadudut. At aaminin kong na-fall na ako sa kanya. Alam kong ganon din siya sa akin. Lagi niyang pinaparamdam sa akin na gusto niya ako. Pero hindi ko pa siya sinasagot at gusto kong mas makilala pa siya. Yung hindi ko pagsisisihan sa huli. Ayokong magmadali na sagutin siya kahit na excited na ako sa part na magiging official na kaming dalawa. Sinabi ko na papaabutin ko ng 6 months ang ligawan namin at doon ko siya sasagutin. Bale, binabantayan ko pa rin kasi noon kung may ilalabas siyang red flags. Pero so far naman ay green flag siya all the way. Hindi pa rin kami nagkikitang dalawa, Papadudut. Nag-decide kami na kapag sinagot ko na siya ay doon na lamang kami magkikitang dalawa. Pinaghahandaan ko rin kasi yon. Medyo nagkalaman ako the past few months dahil habang magkausap kami sa telepono ni Dexter ay panayang lanta ko ng mga pagkain. Na-enjoy kong mag-food trip kapag kausap siya. Ganon din siya. Napansin nga yun ni Mama, sabi niya ay normal daw yon kapag nai-in-love sa isa't isa. Nakaka-enjoy daw kumain na magkasama. Napangiti ako kasi ganun yung... Kaya kapag nagkita na kami, hindi ba? Ay maaaring pareho kaming chubby. Mararanasan ko na rin yung food trip ng magkarelasyon na magkasama na kami. Excited na akong dumating ang araw na yon. Pero willing to wait pa rin naman ako para sa ikakatibay ng relasyon namin. Pinayuhan ako ni Mama na hindi ko kailangang magmadali lalo't pareho pa na nafe-feel ko. Paano na lang kaming mga bata? Tama naman siya. Saka syempre ayokong sumugal kaagad lalo't pwedeng si Dexter ang maging first boyfriend and first love ko. I want to make it special, Papadudut. Yon ang pinangako ko sa sarili ko. Kaya kahit medyo atat nang ma-experience ang full package ng loving relationship ay pinili ko pa rin na magtimpe, Papadudut. Kala ko, hindi mo nasasagutin ang telepono nyo. Sorry ha, hindi ko alam na umalis pala si Mama ng bahay. Wala tuloy sumagot sa tawag mo nung wala ako. Nasaan ka ba nun? Nag-alala ako eh. Baka ka ako, nakakita ka na ng opa sa daan at nakalimutan mo na ako. Che! May pinag-usapan pa kasi kami para sa thesis namin ng mga classmate ko. Medyo natagalan kasi may mga binackstab pa. Mas inuna mo pa ang pagbabackstab kaysa sa akin. Huwag ka na magtampo, baby ko. Baby mo ako? Psh, kainis to. Nabigla lang ako. Ekis, babawiin ko. Saka na kita tatawaging baby kapag sinagot na kita. When kaya? Sorry, excited. Excited na rin naman ako. Kaya lang, wait pa tayo ng konti. Darating din tayo dyan. Alam ko naman. Kaya lang... Kaya lang, gusto ko na talagang makadate ka. Masolo kita. Kung magde-date na tayo, ano bang plano mo? Marami na akong naplano. Pero yung gusto ko, ipasyal ka sa mga museum sa Maynila. Ipapakita ko sa'yo na walang kahit na anong sining ang papantay sa kagandahan mo. Naks, mukhang pinaghandaan mo yung pambobola mo na yan, ha? 2 weeks kong hinanda yan. Purihin mo naman. Pwede na rin. Tsaka ano pa? Tapos, maglalakad tayo sa Fort Santiago. Magbabaon ako ng kape natin. Ako mismo ang magtitimpla. May binili na nga ako mga thermal flask para sa ating dalawa. Isang black at isang pink. Yung black sa'yo, kasi yun ang paborito mong kulay. At yung pink naman sa akin, kasi yun ang gusto ko. Gusto ko yan. Ipagtimpla mo ako ng kape. Mas gusto ko yan kesa sa mga nabibili sa mga shala na coffee shop. Tapos, ikaw nang bahala sa biskwit, ha? Kung papayag ka nga, magluluto sana ako ng adobong manok. Tapos lalagyan ko ng maraming itlog pugo at sili. Picnic tayo. Gusto ko yan, ha? Picnic at adobong maanghang.
Damihan mo ang siling labuyo. Paborito ko yun. Ikaw pa ba? Malakas ka sa akin eh. Tapos sa gabi, maglalakad tayo sa Jones Bridge. Maganda ang pailaw dun sa gabi. Para tayong nasa Hong Kong o Paris. Hindi pa ako nakapunta dun. Sige, puntahan natin. Bili ka ng chocolates at pulveron na para habang naglalakad may nakakain tayo. Hindi mo na kailangang sabihin yan. Bibili talaga ako. Lagi mo kayang sinasabi na paborito mo ang chocolates at pulburon. Lalo yung may kahalong durog na mani. Ay, pero magsimba pala muna tayo. Okay lang ba sa'yo? Mukha na ba akong demonyo? Para tanungin mo kung okay lang sa akin na magsimba? Baka lang kasi hindi mo na isali sa itinerary ng date natin. Gusto ko, hanapin mo ang pinakalumang simbahan sa Maynila. Doon tayo magsimba. Marami na kasing dininig ng mga hiling at dasal ang mga lumang simbahan. Sabi ni Mama sa akin, dasal daw ng ilang dekada ang nagpapatibay ng mga lumang simbahan. Sakto! Dadalhin kita sa San Agustin Church. Yun ang pinakalumang simbahan dun. Alam mo ba na yun lang ang simbahan na nakaligtas sa mga matitinding pagbomba ng World War II? Wow! Hindi ko alam yan ah. Kakainis ka. Oh, bakit naman nakakainis ako? Kaya ang daling ma-fall sa'yo eh kasi ang talino mo. Kahit hindi pa kita nakikita, alam kong ikaw na talaga. Ha? Ang gwapo ng utak mo, boy. Parang masama pa ang loob mo na ako na ang dawan para sa'yo. Masama lang ang loob ko kasi hindi na ako makapaghintay na makita ka. Pero alam kong kailangan ko pa maghintay. Totoo ang sinabi ko kay Dexter kaya mabilis din akong nahulog sa kanya dahil sa katalinuhan nito. Hindi kasi ako masyadong matalino. Talented ako sa pagsayaw at pagkanta pero aminadong nabibitin ng grades madalas sa school. Pero dahil kay Dexter ay natulungan niya akong makapasa sa mga subjects ko sa eskwelahan. Maski sa thesis ko ay tinulungan din niya ako. Matalino talaga siya. Lagi ko nga yung finiflex kay Mama. Boto na nga rin si Mama sa kanya lalo na noong nag-share sila sa isa't isa ng mga trivias tungkol sa Pilipinas. Nakwento ko na rin siya kay Papa pero hindi pa sila nagkakausap na dalawa. Pero binigay naman ni Papa ang blessing niya sa amin na kung sakali mang magiging kaming dalawa ay papayagan niya. Nakita kasi ng parents ko na umayos ang grades ko mula nang nakilala ko na si Dexter. Akala nila inspired lang ako mag-aral dahil kay Dexter pero ang hindi nila alam, si Dexter ang nagiging tutor ko at minsan ay siya na ang gumagawa ng mga assignments ko. Walang araw na dumaan na hindi ko naiisip si Dexter. Naging part na rin siya ng routine ko at hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi nagre-ring ang telepono at siya ang napapakinggan kong nag-hello. Ganon na ako ka-in love sa kanya, Papa Dudut. Patuloy pa rin ang efforts niya sa akin at lagi siyang nagpapadala ng pulburon sa akin weekly at may kasama pa yung isang pink na rosas. Ano pa bang hihilingin ko sa first love and first boyfriend ko kung sakali? Kahit na hindi kami magkatuluyan, sa huli ay sigurado ako na isa ito sa mga kilig story ko pagtanda. Hindi ko na nga mahintay pa na umabot ng 6 months bago ko siya sagutin. Sinabi ko na sa kanya na gusto ko nang magkita kami. Bala ko kasi noon na sagutin siya in person para makita ko kung gaano siya kasaya na napasagot na niya ako. Tinawagan ko siya isang gabi nang hindi pa ako makatulog. Nagulat nga siya dahil siya lagi ang unang tumatawag sa aming dalawa, Papa Dudut. Nagulat ako. Bakit bigla kang tumawag? Ayaw mo ba? Gusto ko, siyempre. Kung hindi nga ako makakaistorbo sa pag-aaral mo hindi ko natitigilan ang pagtawag sa'yo. Naisip lang kasi kita. Na-miss. Sakto nga kanina bago ka tumawag. Iniisip din kita. Na-miss din kita. Kanina ko pa nga ini-imagine ang totoong itsura mo eh. Sana naman. Hindi ako dehado sa imagination mo, ha? Naku, hindi ah. Ikaw nga itong pinakagwapong lalaki na na-imagine ko.
Huwag mo naman masyadong taasan ang expectations mo sa itsura ko ha. Baka hindi ko naman mabuhat yan. Kasalanan mo naman kasi. Sobrang green flag ka. Puro magaganda lagi nakikita ko sa'yo. Paano kung may pangit kang makita sa akin? Bakit? Pangit ka ba? Uy, hindi ako pangit. Grabe, pag pangit, itsura agad. Hindi mo na itatanong pero sabi nila, malaki ang hawig ko kay David Licao ko. Sayang. Bakit sayang? Hindi ko kasi kamukha si Barbie Fortesa. Match na sana tayo. Kahit mukha ka pang talampakan at hinliliit ni Barbie Fortesa, para sa akin, ikaw pa rin ang pinakamaganda. Walang tatalo, kahit sino. Tingnan mo na. Kaya ang taas ng expectations ko sa'yo dahil dyan sa panglalandi mo sa akin. Ay naku. Awat na ba ako sa paglalandi sa'yo? Wag! Dapat nga sobrahan mo pa kasi... Kasi ano? Kasi malapit na kitang sagutin. Wala pang 6 months ha. Ayaw mo ba? Gusto ko siyempre. Ako nga tong atat sa atin lagi. Magkita tayo bukas? Sunduin mo ako sa school? Ano hindi ako pwede bukas. Sasamahan ko magpa-check up tatay ko. Sa Friday kaya? Sakto wala na akong pasok kinabukasan. G? Hindi rin ako pwede ng Friday. Check up naman ni nanay. Bakit kaya hindi mo nalang pagsabayin ng check-up ng nanay at tatay mo sa loob lang ng isang araw? Para hindi ka na rin mapagod. Magkaiba kasi sila ng doktor. Medyo magkalayo yung mga klinik. Sa weekend? Di ba day off mo sa work pag weekend? Wala rin akong pasok. Rest day ko yon kasi hindi muna namin aasikasuhin yung thesis namin. Ano na, G? Teka, itatanong ko kay nanay kung wala silang lakad. Bakit kailangan mo pang tanungin? Para ano? Magtatanong lang ako. Ewan, gusto ko lang magtanong. Kung pagaganahin ko ang toyo ko ngayon, iisipin ko na ayaw mo akong makita. Hindi naman sa ganun. Pero mukhang alanganin din ako nitong weekend. Sige, ikaw na lang magsabi sa akin kung kailan ka free. Ako na lang ang mag-a-adjust. Siguro, morning ng Tuesday? Teka. May klase ako ng Tuesday morning Diba sinend ko naman sa'yo yung schedule ng mga klase ko? Ay, oo nga pala. Nako, Tuesday morning lang ako pwede. Paano kaya to? Ano ba nangyayari, Sid? Okay pa ba tayo? Hala, oo naman. Bakit parang iniiwasan mo makipagkita sa akin? Hindi ka naman pangit. Sabi mo nga kamukha mo si David Licao ko. Wala ka ng problema sa itsura para ma-conscious. So ano na? Ay, conscious ako sa isang bagay. Sabihin mo kung ano. Handa akong palakasin ng loob mo tulad ng ginagawa mo sa akin kapag nai-insecure ako sa mataba kong pisngi at hita. Sabihin mo na. Missy. Huwag mong sabihin sa akin, may asawa ka na. Uy, wala. Sabihin mo na. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo to. Pero natakot ako baka hindi mo ako matanggap. Kaya kitang tanggapin. Kahit hindi mo pa nga kamukha si David Licao ko, tatanggapin pa rin kita. Sigurado ka? Kahit anong sabihin ko sa'yo, tatanggapin mo? Oo, kasi mahal kita. 40 years old na ako. 40 anyos. Kaedad ko ang parents mo. Hindi ako kaagad nakaimik sa inamin ni Dexter Papadudut. 40 years old na siya. 40. Parang 20 pesos na pinagdikit sa wallet. Kaedad niya mga magulang ko. Napansin ni Dexter ang pananahimik ko noon. Mahina siyang nagsorry at sinabi sa akin na akala niya nung unang beses na nakausap ko siya ay hindi na masusundan yon. Kaya nagsinungaling siya sa akin at sinabing 25 years old na siya. Kaya lang daw hindi niya napigilan na magkaroon ng interes sa akin dahil napapatawa ko raw siya. Hindi ko alam kung paano tatanggapin ang binalita niya sa akin, Papadudut. Napadiin nga ang hawak ko sa handle ng telepono. Hanggang sa sinabi ni Dexter na tatawag na lamang siya ulit kapag nawala na yung pagkasya ko. Nauna nang nag-bye-bye si Dexter sa telepono, Papadudut. Pero ako'y hawak ko pa rin ang handle ng telepono kahit naririnig ko na ang pagkaputol ng linya. Hindi ko pa nasasabi kay Mama ang tungkol sa mga nalaman ko kay Dexter, Papadudut.
Alam ko magagalit si Mama at baka ipaputol niya ang telepono para hindi kami makapag-usap muli ni Dexter. Panay na rin ang iwas kong makausap si Dexter habang nag-iisip ako kung ano ang gagawin. Nagpapalate ako ng uwi para hindi ko maabutan ang tawag niya at masaktuhan si Mama na makausap niya. Naguguluhan talaga ako at nalilito. Gusto kong bawiin ang pagmamahal ko para kay Dexter dahil sa mga nalaman ko pero hindi ko po kaya. Kahit kasi ganon ang mga nalaman ko ay alam kong may feelings pa rin ako para sa kanya. Hindi ko alam ang gagawin ko mga kabarangay. Sana'y matulungan po ako ng mga listeners ninyo para makapag-decide. Issue sa akin ang age gap namin na 20 years. Ang awkward para sa akin dahil kaedad niya ang parents ko pero mahal na mahal ko na siya. At siya na talaga ang gusto kong maging karelasyon. Ihintayin ko po ang advice ninyo mga kabarangay. Maraming salamat po. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Missy. Dear Papa Dudut, hindi ko inaasahan na darating din pala ang araw na ako naman ang magpapadala ng sulat sa inyong programa. Isa lamang po ako sa silent listener ng Barangay Love Stories. Ang mga kwento ninyo ang naging jam ko tuwing nagdadrive ako sa daan, lalo na tuwing traffic. Bigla akong nai-inspire na i-share din ang sarili kong kwento para naman makapagbigay ako ng aral at motibasyon sa lahat ng kabataang nakikinig sa inyo ngayon na dumadaan din sa parehong karanasan ng aking buhay. Ako po si Sally, 37 years old. Laking mahirap pero dahil sa determinasyon at pagpupursige, ay isa na ngayon akong business owner ng maliit na Japanese restaurant dito sa Maynila. Kailanman ay hindi ako nagreklamo sa pagiging busy ko sa buhay. Sa katunayan, Papa Dudut ay sobrang thankful pa nga ako dahil hindi ako nawawala ng pinagkakabalahan. Wala po akong karapatang magreklamo dahil ang buhay na tinatamasa ko ngayon ay ang buhay na araw-araw kong dinadalangin noong bata pa lamang ako. Lingid sa kalaman ng mga taong nakakakilala sa akin ay hindi naging maganda ang buhay ko noong bata pa lamang ako. Poorest of the poor kung maituturing ang estado namin. Kasama ang nanay kong si Melba. Sa squatters area lamang kami nakatira noon. Wala kaming sariling gamit sa bahay, walang kuryente at ni palikuran ay wala kami. Wala akong kinalakhang ama. Pero ang kwento sa akin ng nanay Melba ko ay iniwan kami ng tatay ko noong 2 years old pa lamang ako. Dahil mas pinili niyang sumama sa ibang babae kesa panindigan kami. Gilbert, anong ginagawa mo? Bakit ka nag-empake? Aalis na ako rito. Ano? Saan ka naman pupunta? Hindi mo na kailangang malaman pa kung saan ako pupunta. Kailan ka naman babalik? Hindi mo yata naiintindihan yung sinabi ko. Aalis na ako. Hindi na ako babalik dito. Anong sabi mo? Paano si Sally? Iiwan mo siya sa akin?
Bahala ka na sa kanya. Kung gusto mo siyang ipaampon, ipaampon mo siya. Wala na akong pakialam. Anong walang pakialam? Anak mo yun, Gilbert. Paano mo nasasabi ang bagay na yan? Hindi ko ginustong magkaanak. Alam mo yun. Aksidente lang yung nangyari. Ngayon, kung gusto mong alagaan yung bata, edi alagaan mo. Kung ayaw mo, ibenta mo na lang. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Oo, at malinaw yung mga sinabi ko. Tapos na tayo, Melba. At sa'yo na yung bata kung gusto mo. Paano mo nagagawa to? Dahil ba sa babae mo? Siya bang nagutos na iwan mo kami kaya ka nagkakaganito? Huwag mong idamay dito si Rita. Ako ang nagdesisyon na sumama sa kanya. Wala siyang kinalaman dito. Ah, talaga? Paano wala siyang kinalaman dito? Siya ang dahilan kung bakit mo kami iiwan ng anak mo. Hindi siya ang dahilan kung bakit ako aalis. Ano? Anong dahilan? Sabihin mo sa akin. Kasi ayoko na sa'yo. Ganun lang kasimple yun. Hindi na kita gusto. Sawa na ako sa buhay na meron tayo. Gusto ko magsimula ulit. Dahil hindi naging maganda ang buhay ko sa'yo. Ang kapal ng mukha mo. Grabe ka, Gilbert. Iniwan ko lahat para sa'yo. Nasira ang pangalan ko dahil sa'yo. Pinaglabang kita sa pamilya ko tapos ganitong gagawin mo sa akin. Kasalanan mo na yun. Masyado ka nagpabulag sa pag-ibig, Melba. Sa susunod, huwag mong ibigay ang lahat sa isang tao para kapag iniwan ka, may matitira para sa'yo. Hayop ka! Anong klaseng lalaki ka? Hindi ka na nahiya sa pinaggagawa mo. Kanino naman ako mahihiya? Sa'yo? Wala ka namang ambag sa buhay ko eh. Hayop ka talaga. Tigilan mo ako. Walang hiya ka. Pareho lang tayong walang hiya. Huwag kang magmalinis. Dahil pareho lang tayong makasalanan. Sige, umalis ka. Iwan mo ako, iwan ko rin si Sally. Sabi ko nga sa'yo, ikaw na ang bahala sa batang yun. Kung gusto mo siyang iwan mag-isa, bahala ka. Gilbert, 2 taong gulang lang yung anak mo. Paano mo nagagawa to? Pasensya na, pero kahit anong sabihin mo, hindi na magbabago ang isip ko. Maiwan na kita. Sandali, Gilbert. Sandali lang. Ano? Parang awa mo na. Huwag mo kaming iwan. Hindi ko alam kung paano kami mabubuhay nang wala ka. Please, huwag ka nang umalis. Nagmamakaawa ako sa'yo. Dito ka na lang. Huwag kang lumuhod dyan. Kahit paluran mo ako, aalis pa rin ako. Kaya maawa ka sa sarili mo. Isipin mo naman yung anak mo. Wala siyang magiging ama. Hayaan mo na lang ba yun? Wala din akong amang kinalakihan. Kaya siguradong kakayanin din niyang mabuhay ng walang tatay. Alis na ako. Huwag mo na akong habulin. Gilbert! Sandali lang! Gilbert! Walang iya ka! Karmahin sana kayong dalawa! Sinusumpa ko tong araw na to, hindi kayo magiging masaya ng babae mo! Wala kang kwentang ama! Mabulok ka sana sa impyerno! Simula noon ay mag-isa na akong itinaguyod ni Nanay Melba kahit na sobrang hirap ng buhay namin noon. Pagtungtong ko ng edad na 8 ay nagkaroon ng live-in partner si Nanay, isang construction worker. Na nung una ay mabait pero sakalang lumabas ang totoong ugali nito noong nalulong na siya sa sugal. Naging mapanakit ang boyfriend ni Nanay lalo na tuwing lasing ito. Halos gabi-gabi niyang sinasaktan si Nanay noon. At maging ako ay hindi nakaligtas mula sa malulupit nitong kamao. Halos 2 taon din naming tiniis ang pang-aabuso sa amin ng boyfriend ni Nanay, Papa Dudut. Hindi niya magawang iwan ang lalaki dahil malaki ang naitutulong niya sa amin pagdating sa mga gastusin namin sa bahay. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang ni-raid ng mga pulis ang bahay namin dahil nagtutulak pala ng droga ang kinakasama ni Nanay. Nakulong ang lalaki at simula noon ay hindi ko na ulit siya nakita pa sa buhay namin. Muli ay naiwan kaming mag-ina para harapin ang problema namin sa kahirapan. Papa Dudut, hindi ko makakalimutan kung gaano kahirap ang naging buhay namin noon. Hanggang ngayon ay ginagawa ko pa ring inspirasyon ng batang Sally na patpatin at laging umiiyak gabi-gabi dahil walang laman ng sikmura. Sa kabila ng buhay namin yon ay malaki ang pasasalamat ko kay Nanay Melba dahil hindi siya sumuko. Kahit wala kaming pera,
ay pinilit niya akong pag-aralin para mapaghandaan ko raw ang kinabukasan ko. Anak, Sally, nandyan ka ba? Opo, nandito po ako. Bakit po, Nay? Isukat mo tong uniform mo. Parang hindi na yata kasya sa'yo ah. Hindi na po talaga kasya yan, Nay. Last year pa yan hindi kasya eh. Last year pa ba hindi kasya? Ba't hindi mo sinabi sa akin? Sinabi ko naman po sa inyo noon eh, kaso sabi nyo wala pa tayong pambili. Kaya antayin ko na lang matapos yung pasukan para makabili tayo ng bago kapag grade 4 na ako. Ganun ba? O siya, sige, gagawa natin yan ng paraan. Ang tanong, meron na po ba kayong pambili ng bago kong uniform? Siyempre naman, may naitabi akong pera dyan para sa uniforme mo. Yung totoo po, Nay. Wala na nga tayong pambili ng bigas eh. Uniform pa kaya? Wala ka bang tiwala sa nanay mo? Hayaan mo, bukas na bukas, may uniform ka na. Nay, 10 years old na po ako. Alam ko na po na mahirap lang tayo. Alam kong wala tayong pera na pambili ng bagong uniform. Kaya wag yun ang itago sa akin yung sitwasyon natin. Mahirap tayo, oo. Totoo yon. Pero hindi ibig sabihin no na hindi ko na kayang ibigay yung mga pangangailangan mo. Magtiwala ka sa akin, mabibigyan kita ng bagong uniform bago magsimula ang pasukan. Matagal pa naman eh, may 2 linggo pa kaya mapaghahandaan ko pa yan. Paano po kung tumigil na lang kaya ako sa pag-aaral? Ano? Bakit naman? Para po makatulong ako sa inyo sa pagtatrabaho. Tsaka para hindi na rin kayo mahirapan sa paghahanap ng mga gamit ko sa eskwelahan. Hindi pwede. Kailangan mong mag-aral. Kapag tumigil ka, maiiwanan ka ng mga kaklase mo. Gusto mo ba yon? Okay lang naman po yun sa akin eh. Ang mahalaga po, matulungan ko kayo. Anak, wag mo na akong alalahanin. Kaya kitang pag-aralin. Kaya kong pagtrabahuhan yun. Wala ka bang tiwala sa akin? Meron po. Yun naman pala eh. Huwag mo nang problemahin ang pag-aaral mo. Ako nang bahala dyan. Alam mo ba na edukasyon ang isa sa mga pinakamahalagang sandata na pwedeng magkaroon ng isang tao? Bakit naman po? Kasi ang pagkakaroon ng maayos na edukasyon ang magbibigay sa atin ng daan para sa pagbabago. Pagbabago? Paano naman po yun? Isipin mo na lang. Mahirap tayo ngayon, di ba? Wala tayong perang pambili ng gamit mo sa eskwelahan nyo. Pero kapag nag-aral ka at nakapagtapos, kapag nagkaroon ka na ng diploma, magagamit mo yun para makapaghanap ng maayos na trabaho. Kapag nagkatrabaho ka, magkakaroon ka na ng pera. Hindi ka na mahihirapan sa mga gastusin. Yun ang isa sa mga pagbabagong pwedeng ibigay sa'yo ng edukasyon. Talaga po? Oo. Kailangan mong makapagtapos para magkaroon ng pagbabago sa buhay natin. Kayo po ba? Nakapagtapos po ba kayo? Ako? Hindi eh. Kaya tingnan mo tong buhay natin ngayon. Mahirap na nga kami noon. Mahirap pa rin tayo hanggang ngayon. Huwag mo kong tutularan ha? Hindi ko sineryoso ang pag-aaral ko, kaya ganito ko ngayon. Sige po, mag-aaral po ako ng mabuti para mabago na natin tong buhay natin. Tama yan. Pagigihan mo ang pag-aaral para yung mga pangarap mo ngayon, makamit mo sa pagtanda mo. O sige na, itabi mo na tong uniform. Hahanap tayo ng kapalit niyan bukas. Sige po! Papadudot isa sa mga magagandang katangian ni Nanay Melba ay ang pagiging madiskarte nito. Kahit na walang pera ay palagi siya naghahanap ng paraan para lamang maipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Kapag malapit na ang pasukan ay nagbabahay-bahay siya sa iba't ibang lugar para humingi ng mga lumang notebook na hindi na ginagamit. Ang ginagawa nito ay binabaklas ni Nanay ang mga notebook na yon sa kanya pagsasama-samahin ang mga pahinang walang sulat. Pinagtatagpi-tagpi niya ito gamit ang yarn
para makabuo ng bagong notebook na pwede kong gamitin sa pasukan. Pagdating naman sa uniform ay kinakausap ni nanay ang mga graduate na mula sa eskwelahang pinapasukan ko para hingin ang mga uniforme nila na hindi na nila gagamitin pa. Ganon din pagdating sa mga sapatos at bag. May mga mabubuting loob naman na nagbibigay tulong kay nanay at malaki ang pasasalamat ko sa kanila dahil naging parte sila sa success na meron ako sa ngayon. Papadudot kung ang mga kaklase ko noon ay puro brand new ang gamit tuwing nagsisimula ang pasukan. Ako'y pawang pinaglumaan ang gamit ko. Ganon pa man ay hindi ko ito kinakahiya dahil alam ko sa sarili ko na ang mga suot at gamit ko sa eskwela, hindi man bago ay pinaghirapan ito ni Nanay Melba ko. Kahit walang baon, kahit walang laman ng tiyan, kahit nanginginig na ako noon dahil sa gutom ay hindi ako tumigil sa pag-aaral. Si Nanay Papadudot ang naging motivation ko para magseryoso sa eskwela. Dahil gusto kong balang araw ako naman ang gagawa ng mga sakripisyo para sa kanya, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Top student ako noong nag-aaral pa lamang ako, Papadudot. Isa yon sa mga bagay na ikinaka-proud ko dahil sa kabila ng kahirapan namin noon, ay hindi yun naging hadlang sa paghahangad ko ng maayos na edukasyon. Sa katunayan ay lumalaban pa ako noon sa mga school contest sa iba't ibang lugar pagdating sa math, science at maging sa journalism. Paborito ako ng mga teachers ko noon dahil masipag akong bata. Teacher's pet nga ang tawag nila sa akin noon. Lagi kasi akong inuutusan ng mga teachers ko na magtinda ng merienda, maglinis ng classroom, bumili ng pagkain at kung ano-ano pa. Kapalit noon ay nakakalibre ako ng merienda at minsan ay inaabutan din nila ako ng kaunting pera. Payakman na maituturing ang pamumuhay namin noon ni Nanay Melba. Masasabi kong masaya pa rin naman ang naging kabataan ko. Kapag walang pasok ay tinutulungan ko si nanay na magbenta ng gulay. Pagsabit naman ng hapon ay nangangalakal kami. Kada weekends naman ay tumatanggap si nanay ng labada at naging bonding time na namin noon ang pagkusot ng mga damit. Ambisyosa akong tao, Papadudot, at yon ang nag-push sa akin para abutin ang mga pinapangarap ko sa buhay. Lahat ng pwedeng pagkakitaan ng isang bata ay pinasok ko na sa kagustuhang makatulong kay nanay. Alam ko kasing hirap na siya noon. May mga gabi na kung kailan akala niya itulog na ako, lagi ko siyang napapakinggan na humihikbi dahil na rin siguro sa pagod at hirap ng buhay. Bilang isang anak ay ginawa ko na ang lahat para kahit papaano ay mabawasan ng pasang problema ng nanay ko. Oh, eto. Hulaan mo kung ano tong anino na ginagawa ng mga daliri ko. Ano po yan? Hindi ko po masyado makita eh. Tapat niyo po yung kamay niyo sa may kandila para mahulaan ko. Oh, ayan. Nilalapit ko na. Nakikita mo na ba kung ano yan? Dinosaur? Hindi. Eh ano po yan? Aso! Ayan yung tenga, oh. Tapos, itong hindi liit ko yung dila. Parang hindi naman po aso yan eh. Nay, bakit po pala hindi na bumalik yung kuryente natin? Ayaw na tayong pakabitin ng kapitbahay natin eh. May nanghuhuli na raw kasi. Hayaan mo, kapag nakapag-ipon ako ng pera, magpapakabit ako ng sarili nating kuryente. Eh, paano po ako makakagawa ng assignment niyan? Dito ka na muna sa may kandila. Maliwanag naman eh. Kapag po ako lumaki na tapos nagkatrabaho, magpapakabit po ako ng maraming ilaw dito sa bahay para po maliwanag.
Aba, magastos yun sa kuryente. Kahit na po. Nakakatakot kasi kapag madilim eh. Baka po mamaya may sumilip na multo dyan sa may bintana. Naku, tinatakot mo lang sarili mo. Hindi naman totoo ang multo eh. Basta yun po ang bibiling ko kapag may trabaho na po ako. Iba ka rin ano. Ano pa? Ano pa yung mga pangarap mo na gusto mong gawin pagtanda mo? Marami po. Kapag po may sarili na tayong bahay, gusto ko po magpagawa ng swimming pool. Tapos po, gusto ko rin bumili ng relo. Yung pong katulad sa kaklase ko, yung relo po na may calculator. Calculator? Bakit mo naman kailangan ng calculator? Magaling ka naman sa math. Basta po, ang ganda po kasi nun eh. Ano pa? Anong trabaho naman ang gusto mong gawin? Kapag nakapag-college ka na, anong kurso yung kukunin mo? Gusto ko po doktor. Doktor? Bakit naman yun ang napili mo? Kasi po, gusto ko pong tumulong sa mahihirap na hindi po kayang magpa-ospital. Di po ba yung anak ng kapitbahay natin, namatay daw po kasi ayaw po nilang itakbo sa ospital kasi daw wala po silang pambayad. Oo. Nagkaroon ng pneumonia yung bata tapos ayaw ipagamot sa ospital kasi malaki daw yung sinisingil. Kaya sa bahay na lang siya ginamot. Mga ganong tao po yung mga gusto kong tulungan, Nay. Yung mga tulad natin na mahihirap lang. Ang bait mo namang bata. Iniisip mo pa talaga yung makakatulong sa iba? Mabuti yan. Basta pag-igihan mo lang ang pag-aaral mo. Magiging mabuti at magaling na doktor ka rin paglaki mo. Kayo po, Nay. Ano po bang pangarap niyo nung bata kayo? Ako? Gusto kong maging teacher noon pero dahil nga hindi ko natapos yung pag-aaral ko, hindi ko naabot yung pangarap kong yun. Sayang naman po. Maliban sa maging teacher, ano pa po yung pangarap niyo noon? Ano pa nga ba? Wala naman na. Ang gusto ko lang naman talaga noon magkaroon ng masaya at tahimik na pamilya. Yung kahit hindi mayaman, pero hindi naman naghihirap na tulad natin ngayon. Basta yung simpleng pamilya lang, buo, masaya, tahimik, puno ng pagmamahal. Ganun lang kasimple yung pangarap ko noon. Ako na lang po ang bubuo ng pangarap niyong yan, Nay. Ako po yung magbibigay sa inyo ng masayang pamilya. Kapag po nakaahon na tayo sa hirap, gagawin po natin lahat ang gusto nating gawin para po maging masaya tayo kahit po dalawa lang tayo. Talaga ba? Oo naman po! Kaya katulad po ng sinabi nyo, pagbubutihin ko po talaga yung pag-aaral ko po para sa inyo. Maganda yan. Sana patuloy kang bigyan ng inspirasyon ng mga pangarap mong yan. Basta magtiwala ka lang sa Panginoon. Maaabot din natin ang mga nais natin pagdating ng panahon. Papadudot marahil noon ang mga pangarap ko noong bata pa lamang ako ay parang napaka-imposibleng mangyari. Masyadong matayog. Ang mga kahilingan ko sa buhay na mahirap kamtin, lalo na sa estado namin noon pero hindi ko ginawang hadlang ang kahirapan para abutin ang mga pangarap na yon. Papadudot kong mahirap na ang buhay namin noon. Mas humirap pa ang mundo namin nung patuloy na sinubok ang tatag naming mag-ina. 15 years old ako noon nung biglang dinapuan ang malubhang sakit si Nanay Melba. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng ubo at akala namin ay simpleng lagnat lang ang dumapo kay Nanay dahil maulan noon at ilang beses naulanan si Nanay. Pero ang ubong yon ay hindi na naalis-alis pa. Sa halip kasi na bumili ng gamot ay mas pinili na lamang ni Nanay na gastusin ang kakarampot nitong pera sa pagkain. Hanggang ang ubo nito ay lumala ng lumala. Ang payat nitong katawan ay lalong nangayayat. Bumagsak ang katawan nito pero kahit na ganoon ay hindi tumigil si Nanay. Nagpatuloy pa rin siya sa pagtitinda noon dahil kung hindi niya gagawin yon, ay wala kaming kakainin. Dumating noon sa punto na maging ako ay nahawa na rin sa sakit ni Nanay. Mas malala ang dumapo sa aking sakit dahil munti ko na itong kinamatay noon.
Tuwing inuubo ako ay may kasama na itong dugo at bigla ring tumaas ang lagnat ko kaya nagmamadali akong tinakbo ng nanay ko sa pinakamalapit na center. Pero ang center na pinuntahan namin ay walang nagawa sa sakit ko dahil sobrang lala na nito. No choice sila kundi ang ipadala ako sa isang public hospital. Wala na akong masyadong maalala ng time na yon, Papa Dudut, dahil akala ko noon ay mawawala na ako. Sobrang sakit ng dibdib ko tuwing humihinga ako. Hindi rin ako natigil sa pag-ubo hanggang sa sumakit na ang lalamunan ko sa kakaubo. Parang umiikot na ang buong mundo ko noon dahil sa taas ng lagnat ko. At ang tanging memorya ko na lamang noong araw na yon ay ang pag-iyak ni Nanay Melba kasama ang kaibigan niya na si Tia Rosa dahil sa sobrang pag-aalala, Papa Dudut. Melba, ikaw rin. Magpatingin ka na kaya. Malala na rin yung lagay mo, oh. Hindi na. Kaya ko na to. Kung pati ako ay magpapa-ospital, hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng pambayad. Kanina pa nga ako hindi mapakali kung saan ako kukuha ng pera para dito eh. May naitatabi ka ba dyan na pwedeng mahiram? Naku, wala eh. Ako rin naman, maraming bayarin ngayon. Walang-wala rin ako ngayon eh. Ganun ba? Paano na kaya to? Huwag mo nang problemahin yon. Ang isipin mo na lang muna ngayon ay yung kalagayan ninyong mag-ina. Kaya nahawa yung anak mo dahil dyan sa pagpapabaya mo eh. Dapat nung una pa lang, ipinagamot mo na yung sakit mo. Tingnan mo, mas lumala tuloy. Hindi ko naman alam na aabot sa ganito yung sitwasyon namin eh. Magpatingin ka na rin para mabigyan ka na nila ng gamot. Huwag mo nang alalahanin yung gastos. Maya-maya, may darating ng tulong. Tulong? Saan naman manggagaling yung tulong na sinasabi mo? Ganito kasi yun eh. Pasensya ka na kung pinangungunahan kita ha. Pero tinawagan ko kasi si Gilbert. Si Gilbert? Bakit mo naman ginawa yun, Rosa? Nag-aalala na rin kasi siya sa inyong mag-ina eh. Wala naman akong maipahihiram sa iyong pera. Kaya ako na mismong humingi ng tulong kay Gilbert. Alam ko naman na kahit magkamatayan, hindi ka lalapit sa lalaking yun. Eh kaya ako na ang kumausap sa kanya. Rosa, hindi ko kailangan ng tulong ni Gilbert. Isang tabi mo na lang muna ang pride at galit mo sa tao. Kailangan niyo si Gilbert ngayon. Kailangan siya ng anak mo. Rosa, Melba, O ayan na pala si Gilbert. Salamat naman at nagpunta ka agad dito. kumusta na si Sally? Inadmit na siya ng mga doktor. Malala raw ang lagay niya eh. Pero nasalina na siya ng gamot. Ang sabi ng doktor, tuberculosis daw ang sakit niya. TB? Paano naman nangyari yun, Melba? Bakit mo naman pinaabot sa ganito kalala ang sitwasyon niyo? Hindi ko naman alam na TB na pala tong nararamdaman ko eh. Huwag na kayong magsisihan. Ang mabuti pa, kausapin mo tong si Melba na magpa-admit na rin dahil ang tigas ng ulo. Ayaw niyang magpatingin sa doktor. Hindi ka pa ba nila na-check up? Hindi na kailangan. Hihingi na lang ako ng gamot. Mawawala na rin to. Magpatingin ka na sa doktor. Hanggang ngayon talaga, ang tigas pa rin ang ulo mo. Wala akong pambayad sa doktor. Kaya... Huwag mo nang problemahin yan. Ako nang magbabayad sa mga gagastos ninyo rito. Ang malaga ay gumaling si Sally, pati na rin ikaw. Hayaan mo. Mag-iipon ako ng pera kapag gumaling ako. At babayaran ko lahat ng magagastos mo rito sa ospital. Hindi mo na kailangang gawin yan. Isa lang naman ang hinihiling kong kapalit nitong pagtulong ko eh. Kapag gumaling na kayong dalawa, pakiusap ko lang na huwag na kayong lalapit ulit sa akin. Hindi alam ng pamilya ko ang tungkol sa inyo. Kaya please lang, huwag niyo na akong guluhin ulit. Naiintindihan mo ba yun, Rosa? Pasensya na talaga. Wala naman na kaming ibang matatakbuhan kung hindi ikaw lang eh. Sige na, ipacheck mo na yung kaibigan mo.
Halika na, Melba. Magpatingin ka na rin para gumaling ka. Sandali, hindi pa kami tapos mag-usap ni... Halika na. Siya na nga raw ang magbabayad eh. Hayaan mo na lang siyang bumawi sa inyong mag-ina. Gilbert, maiwan ka na muna namin ha. Ipapatingin ko lang to si Melba bago pa siya makahawa ng iba. O sige, Kung gusto mong bisitahin yung anak mo, nasa isolation room siya. Magsuot ka na lang din ng face mask para hindi ka mahawa sa sakit niya. sige, salamat. Pupuntahan ko na siya. At ikaw naman, Melba. Doon tayo. Magpapatingin ka para mabigyan ka na rin ng gamot. Sulitin mo na itong kabutihang ibinibigay ni Gilbert. Dahil baka hindi na ulit ito mangyari. Oo na. Hindi na talaga ulit ito mangyayari. Nagkaroon pa ako ng utang na loob sa lalaking yun. Hindi yon utang na loob. Kabayaran niya yon sa pag-iwan niya sa inyong mag-ina. Kaya wag mo nang isipin yon. Yung gagastusin niya ngayon, kakarampot lang yon kumpara sa yaman na meron siya ngayon. Halika na. Sa awa ng Diyos ay nakaligtas naman ako sa pagsubok na yon ng buhay ko, Papa Dudut. Dahil sa diretsong gamutan ay mabilis na nawala ang sakit ko, ganon din kay Nanay Melba. Noong nalaman kong ang tatay ko ang tumulong sa amin sa pagbabayad ng mga gastusin sa ospital ay naisipan ko siyang pasalamatan. Hinanap ko kung saan nakatira si tatay pero hindi natuloy ang plano kong pasalamatan siya. Noong nakita ko kung gaano kaganda ang buhay ng ama ko. Malaki ang bahay nila, sakto noon na nasa veranda sila ng kanilang tahanan noong nagpunta ko sa kanila. May 3 siyang anak at puro babae. Maganda rin ang asawa niya habang pinagmamasdan ko sila. Mula sa labas na masayang kumakain ng merienda ay hindi ko po maiwasang makaramdam ng inggit. Bigla ko naawa sa sarili ko, Papa Dudut. Anak din ako ni Tatay Gilbert, pero bakit hindi ko man lang naranasan ang buhay na meron ang mga anak niya ngayon? Sobrang saya nila habang kami ni Nanay Melba ay araw-araw naming pinoproblema kung paano kami makakasurvive sa bawat araw namin. Mula sa pasasalamat ay binalot ako ng galit ng mga oras na yon. Hindi ko maiwasang magtanim ng sama ng loob sa kanya dahil sa pagtalikod na ginawa niya sa amin. Pero kahit na ganoon ay wala akong planong sirain ang tahimik na buhay ni tatay. Ang ginawa ko na lamang ay naglakad ako palayo at binalikan si Nanay Melba na natatanging pamilya ko. Simula noon ay pinangako ko na sa sarili ko na gagawin ang lahat para matamasa rin ng buhay na meron si tatay. Ipaparanas ko rin kay nanay kung papaano ang mamuhay ng payapa at walang iniisip na kahit na anong mga problema. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ginawa ko ang lahat para maigapang ko ang pag-aaral ko. Pagtungtong ko ng kolehiyo ay nag-apply ako ng scholarship na handog ng aming mayor. Naghanap din ako ng trabaho para may mapagkunan ako ng panggasto sa eskwela. Hindi naging madali ang pag-abot sa buhay ko na pinapangarap ko. May punto noon na naiiyak na lamang ako dahil sa sobrang pagod. Pero pagkatapos umiyak ay sige pa rin ako sa pagsulong. Mahirap man ang mag-aral ng pagod ay okay lang. Kahit na walang tulog at gutom ay nalalampasan ko ang lahat ng ito. Dahil na rin sa suporta at pagmamahal sa akin ni nanay. Kumapit ako sa Panginoon at humingi ng gabay sa Kanya na sana ay makayanan ko ang bawat araw pang darating sa buhay namin ni Nanay Melba. At ang mga panalangin kong yon ay ibinigay naman sa amin ng may kapal, Papa Dudut. Dumating ang araw na nakapagtapos ako ng college gamit ang sarili kong dugo't pawis. Nang makuha ko ang diploma ko ay agad akong naghanap ng trabaho at nagsimulang mag-ipon. Paunti-unti ay dahan-dahan kong inangat ang buhay namin mula sa laylayan. Dumating kami noon sa moment na hindi na namin problema ang araw-araw na pagbili ng bigas dahil kaya ko nang bumili ng pang-1 linggo. Kung noong bata ako ay puro pinaglumaan ang mga suot kong damit.
Noong nagkatrabaho ako ay nakabili na ako ng sarili kong damit. Ganon din si Nanay Melba na nakakapagsuot na rin ng mga magagandang kasuotan. Mabagal man pero dahan-dahan kong ibinigay kay Nanay ang comfort na deserve niya, Papa Dudut. Anak, Happy birthday, nanay ko! wow! Totoong cake ba yan? Oo naman, Nay! Chocolate cake tapos may sarili pang birthday greeting. Oo, di ba? Lapag ko na dito sa lamesa, Nay, ha? Naku, salamat, anak. Deserve niyo to, Nay! Oh, hipan niyo na tong kandila. Tapos hiling kayo ng isang bagay na gusto niyong matupad. Wala na akong mahihiling pa. Ang gusto ko lang gawin ngayon ay magpasalamat sa mga pagpapalang natatanggap natin ngayon. Ay. Hipan ko na ba? Opo! Ayan! Happy 50th birthday po, Nay! Oy, may binili rin po akong pansit dito. Halika na, Nay! Kumain na tayo. Maupo na kayo dyan. Sige na. Salamat. Siyempre, hindi magiging birthday celebration to kung walang regalo. May regalo ka para sa akin? Oo naman, Nay! Natatandaan ko pa po nung bata ako, kahit wala tayong handa, hindi pwedeng wala kang regalo sa akin tuwing birthday ko. Kaya ako naman ngayon na magbibigay sa inyo ng regalo. Eto po, Nay. Ano naman to? Buksan niyo na po. Wow! Blouse! Sakto ah! Paboritong kulay ko pa to. Yellow na floral. Salamat talaga dito, anak ha. Kayo po ang dapat kong pasalamatan, Nay. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi naman natin maaabot kung ano man ang meron tayo ngayon. Hindi niyo ako pinabayaan noon, kaya ako naman ngayon ang magbabalik ng lahat ng sakripisyo na ginawa niyo para sa akin. Sinong mag-aakala, no? Naaabot din pala tayo sa ganitong klase ng buhay. Akala ko nun mamamatay na lang akong mahirap eh. Siyempre, hindi ko po hahayaan yun, Nay. Hindi ba't nangako nga po ako sa inyo na ako ang aabot ng pangarap ninyo? Ito na po yun. Unti-unti na nating naaabot yung mga pangarap na yun. Wala pa tayo sa buhay na talagang gusto natin, pero at least ramdam naman natin na malapit na tayo sa rurok. Konting tiis pa, Nay. Magiging maayos din ang buhay natin. Sa totoo lang, masaya na ako sa ganito eh. Maayos na ang tirahan natin, may ilaw na tayo, may gamit. Hindi na tayo namumroblema sa pagkain. Doon pa lang, sobrang nagpapasalamat na ako sa mga biyayang to. Hindi pa yan sapat, Nay. Mas pag-iigihan ko pa po ang pagtatrabaho dahil kulang pa to sa lahat ng paghihirap na ginawa ninyo noon. Gusto ko na magbuhay donya kayo. Gusto ko magsuot kayo ng mga mamahaling alahas. Gusto ko na tiles na sahig na nga apakan ninyo. Yun ang gusto kong buhay na matamasa ninyo, Nay. Salamat, anak. Pero wag naman laging ako. Isipin mo rin ang sarili mo. Mas matutuwa ako kapag sarili mo ang inuna mo kaysa sa akin. Huwag niyo na po akong problemahin, Nay. Napagbibigyan ko pa rin naman ng sarili ko kahit papano eh. Yung nakikita ko pa lang na nakakapagbalik na ako sa inyo ng mga bagay na ikinakatuwa ninyo, okay na po ako doon. Salamat, anak. Salamat din sa Diyos sa lahat ng magagandang bagay na nangyayari sa atin ngayon. Sige na po, Nay. Kumain na tayo. Sige, ano pa ba tong mga binili mong pagkain? Ayan po, pansit gisado. Paborito niyo yan, di ba? Tapos may in-order din po akong maha blanca sa kapitbahay natin. Naku, sarap naman nito. Papadudo taon nang lumipas ay pinasok ko ang pagnenegosyo. Pagkatapos ng trabaho ko sa umaga ay naisipan ko magtinda ng mga inihaw at prinitong ulam sa labas ng bahay namin tuwing gabi. Hindi ko ininda ang pagod na nararamdaman ko sa buong araw na pagtatrabaho dahil alam kong ang lahat ng paghihirap
na ginagawa ko noon ay para sa pangarap ko kay nanay na mabigyan siya ng magandang buhay. Marami ako naging customer sa maliit na business na pinatayo ko, Papa Dudut. Sa pamamagitan noon ay nadagdagan pa ang ipon ko hanggang sa nakalipat kami ni nanay sa mas maayos na bahay. Hindi naglaon ay nakapagpundar na rin po ako ng ilang appliances tulad ng maliit na ref, electric fan at pati na rin gas stove. Kahit na hindi pa ganoong kalaki ang sweldo at income na nakukuha ko noon ay hindi ako nakalimot sa pinanggalingan ko. Kung ano ang ginawa sa amin ng mga mabubuting tao noon na tumulong sa amin ay ginawa ko rin yon nang umayos ang buhay namin. Nagdo-donate ako sa simbahan ng maliit na halaga ng pera at tumutulong din ako sa mga kabataang kapuspalad hanggang sa isang karinderyang naisipan kong ipatayo. Nagtulungan kami ni nanay para buhayin ito at hanggang sa nag-boom na nga ang kainan namin dahil malapit lang kami sa eskwelahan. Karaniwan sa mga suki namin ay mga college students at may ilan din na trabahador na nagbo-boarding malapit lang sa amin. Damang-dama ko noon ang tagumpay na matagal ko nang pinapangarap. Taon ang hinintay namin bago ko natamasa ang mga pangarap ko noong bata pa lamang ako. Pero kung kailan unti-unti na namin itong naaabot ay isang trahedya naman ang nangyari sa buhay namin. Nang mabangga ng pampasaherong jeep ang sinasakyan naming tricycle. Pauwi na kami galing palengke noon nang bungguin ng isang jeep ang sinasakyan namin ni Nanay Melba. Galos lang ang tinamo ko matapos akong yakapin ni nanay. Siya ang sumalo ng impact ng banggang yon at yun na po ang kinasawin ng kanyang buhay, Papa Dudut. Sally, Yang Rosa, wala na po si nanay. nakikiramay ako sa'yo. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin po talaga matanggap na wala na po yung nanay ko. Mahirap talaga. Kailanman hindi natin matatanggap ang maagang pagkawala ng mahal natin sa buhay. Pero kung yun talaga ang kapalaran ng isang tao, wala na tayong magagawa pa dun. Ang dami ko pa pong pangarap para sa kanya eh. Hindi pa namin naaabot yung estado na ipinangako ko po sa kanya. Wala naman yan sa naging estado nyo sa buhay eh. Kung ako ang tatanungin mo, masaya na si Melba kahit noon pa kasi nagkaroon siya ng isang napakabuting anak na tulad mo. Aanhin ko pa po yung pagiging mabait kong anak kung hindi ko naman nasuklian yung mga paghihirap sa akin ng nanay ko. Tignan mo yung sarili mo ngayon. Maayos na ang pamumuhay mo. Maganda na ang buhay mo. Malayo ka na sa dating Sally na butot balat. Yung mga sakripisyo ng nanay mo sa'yo, hindi mo yun sinayang. Doon pa lang isang malaking kasuklian na yon para sa nanay mo. Ang hangad lang naman ng isang magulang, makita ang kanilang anak na nasa maayos na kalagayan. At yun ang nakita ni Melba bago siya namayapa. Ang unfair lang po kasi kung kailan po malapit na kami sa hinahangad kong buhay, saka pa siya nawala sa akin. Ganun talaga eh. Hindi atin tong buhay na meron tayo. Hiram lang to sa Diyos. At kapag oras ng bawiin, wala na tayong magagawa. Nakakalungkot lang din talaga kasi napakabait na tao ni Melba. Alam mo ba ang kwento kung papaano kami naging magkaibigan? Hindi po. Basta ang alam ko, magkaibigan na po kayo noon pa eh. Wala ka pa noon sa buhay ni Melba. Matalik na talaga kaming magkaibigan. Tindera rin ako noon. Magkatabi lang kami sa pwesto ng nanay mo. Ako ang naging witness ng naging pag-iibigan nila Melba at ng tatay mong si Gilbert. Ano po bang nangyari sa kanilang dalawa? Bakit po sila nagkahiwalay? Ang totoo niyan, hindi ko rin alam. Basta ang sabi sa akin ni Melba,
Mas ginustong sumama ni Gilbert sa babae niya. Isa ako sa mga nakakita kung papaano iniwan ng tatay mo si Melba. Halos lumuhod nga siya noon sa pagmamakaawa eh. Pero wala. Matigas yung tatay mo. Iniwan pa rin kayo. Simula noon, ako na yung naging sandala ng nanay mo. Sabi nga niya sa akin noon, karma na niya siguro yung nangyari. Karma? Bakit naman po karma? Kasi maging siya, ay teka, hindi mo pa pala alam tong kwento na to. Hayaan mo na lang, huwag mo nang isipin yung mga sinabi ko. Hindi, sige po, tuloy niyo lang po. Karma? Bakit naman po kakarmahin si nanay? Paano ba to? Baka multuhin ako ng nanay mo kapag sinabi ko sa'yo to eh. Tiyang Rosa, sabihin niyo na po. Nasimulan niyo na pong ikwento eh. Pero huwag kang magagalit sa nanay mo kapag nalaman mo ang totoo, ha? Ano po ba kasi yun? Bakit naman po ako magagalit kay nanay? Kasi ang totoo niyan, kabit rin ni Gilbert si Melba. Ano po? Kabit po si nanay? May asawa si Gilbert noon, si Salome. Siya ang totoong nanay mo, Sally. At hindi si Melba. Ha? Paano po nangyari yon? Sinasabi niyo po ba na hindi ko totoong nanay si Nanay Melba? Ganito kasi yung nangyari. Si Gilbert at si Salome, nagkaroon sila ng anak. Ikaw yon. Pero nung mga panahong yon, kinakasama na rin ni Gilbert si Melba. Saktong kapapanganak mo lang noon nung nalaman ni Salome ang totoo. Na-depress siya, dulot na rin siguro ng postpartum depression. Bigla na lang siyang tumalon mula sa ika-6 na palapag ng inuupahan yung bahay noon. Nung namatay si Salome, kinuha ka ni Gilbert at inako ka na ni Melba bilang totoong anak. Hanggang sa iniwan kayo ng tatay mo. Simula noon, si Melba na ang tumayong ina mo. Totoo po bang sinasabi niyo? Alam kong mahirap paniwalaan. Pero yun nga ang nangyari. Kung gusto mong kumpirmahin tong mga sinabi ko sa'yo, pwede mong itanong sa tatay mo. Hindi ko totoong nanay si Nanay Melba? Maaaring hindi nga kayo totoong magkadugo. Pero nanay mo pa rin siya at hindi na yun mapapalitan pa. Sally, huwag ka sanang magalit sa nanay mo ha. Hindi po. Hindi po ako galit kay nanay. Nagulat lang po ako sa mga nalaman ko. Pwede po bang iwan niyo na lang po muna ako? Gusto ko na lang po muna sanang mapag-isa. O sige, doon na lang muna ako sa labas. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay hirap akong paniwalaan noon ang mga nalaman kong katotohanan mula kay Tiang Rosa. Pero pinatotoo ito ni Tatay Gilbert nung dumalaw siya sa huling gabi ng burol ni Nanay Melba. Humingi ng tawad sa akin si Tatay sa mga nagawa niyang kasalanan sa amin ni Nanay. Willing daw siyang magpakaama sa akin ngayong wala na si Nanay Melba. Pinatawad ko naman po si Tatay sa ginawa niyang pang-iwan sa amin, pero kasabay noon ay hiniling ko rin sa kanya na huwag na siyang magpapakita pa sa akin kailanman. Masyado nang huli ang desisyon niyang magpakaama sa akin. Isang tao lang ang itinuring kong magulang sa buong buhay ko at yon ay si Nanay Melba lamang. Siguro totoo nga nakabit si Nanay Melba. Isa siya sa mga sumira sa pagsasama ng totoong magulang ko, pero ang makasalanang pag-ibig na yon na nangyari noon ay matagal nang pinagdusahan ni Nanay. Bumawi siya sa pamamagitan ng pagkupkop at pagpapalaki sa akin kahit na hindi naman niya ako totoong anak, at sapat na yon sa akin bilang kapatawaran. Pagkatapos ilibing ni Nanay Melba at ipinagpatuloy ko ang mga nasimulang kong pangarap. Mula sa maliit na karinderya ay nagpatayo ako ng sarili kong Japanese restaurant matapos akong kumuha ng kurso sa cooking. Ang negosyo kong yon ay umusbong hanggang sa nagkaroon po ito ng isa pang franchise. Hindi naglaon ay nakapagpatayo po ako ng sariling bahay na mas malaki pa sa bahay ng tatay ko. Lahat ng bagay
Nang gusto kong makuha nung bata ako ay abot kamay ko na. Ang mga pangarap ko noon na sa panaginip lang natutupad ay naabot ko na. Nakakalungkot lang na hindi na ito natamasa pa ni Nanay Melba na siyang pangunahing rason kung bakit ako naghirap na abutin ang mga pangarap na yon. Papa Dudut, dito na po nagwawakas ang storya ko. Maraming salamat po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sally. Dear Papa Dudut, wala namang pinanganak na perpekto kaya alam ko na lahat tayo ay nakaranas na magkamali sa buhay. Nandun yung malulugmok tayo sa mga pagkakamaling yon. Pero ang isa sa mga pinakamahalagang katangian na dapat nating taglayin ay kung paano bumangon at bumawi sa mga pagkakamali natin. Lalo na kung meron tayong tao na nasaktan. Yun din ang isa sa mga aral sa buhay na itinuro sa akin ng namayapa kong lola na masasabi kong dala-dala ko pa rin hanggang sa pagtanda ko. Ako si RG, 32 years old at nagtatrabaho ako bilang IT consultant sa isang private company sa Taguig. Ulila na ako sa mga magulang sa batang edad at lumaki ako sa pangangalaga ng mapang-abuso kong tiyahin. Matapos mamatay ng lola ko na siyang unang kumupkup sa akin. Wala rin po akong kapatid kaya napakahirap para sa akin na solohin lahat ng lungkot at hinanakit galing sa mga taong naturingan pa namang kamag-anak ko. Naranasan kong utusan at ituring na parang hindi pamilya ng sarili kong kadugo. Kaya nga may bahagi sa aking pagkatao na kulang at naghahanap ng pagmamahal dahil hindi ko yon naranasan noong kabataan ko. Sa kabila ng lahat, Papa Dudut, ay meron pa rin namang tao na nagturing sa akin na parang tunay niyang anak bukod sa lola ko. At yon ay ang asawa ng tiyahin ko na noon ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Siya rin ang nagpaaral sa akin kaya nakapagtapos ako ng kolehiyo. Pero bago ako graduate ay inatake siya sa puso kaya walang buhay na siya nang inuwi sa Pilipinas. Sobrang lungkot ko noon dahil hindi man lang ako nakapagpasalamat ng personal sa taong hindi ko kadugo pero nagtrato sa akin ng mabuti. Kaya nga pinangako ko sa harap ng kabaong ng tiyuhin ko na magsisikap ako sa buhay. Pero nahirapan pa rin akong umusad, lalo na at araw-araw ay pinamumukha sa akin ng tiyahin ko. Nakasalanan ko raw kung bakit namatay ang asawa niya. Hindi ko alam kung bakit ako ang sinisisi niya pero siguro ay alam niya kung gaano ako kamahal ng mister niya. Kaya nga pagkatapos ng libing ng tiyo ko ay nagbalot-balot na ako ng mga gamit at damit saka umalis sa bahay nila. Wala pa akong trabaho noon. Nakitira lamang ako sa kaibigan ko pero pagkalipas ng isang buwan ay nakapasok na rin ako sa isang private company. At doon na nga nagsimula ang pakikipagsapalaran ko sa buhay. Nag-focus ako sa pagtatrabaho at hindi ko na lang namalayan ang mabilis na paglipas ng 3 taon. RG! Dito ako nakapwesto. Hi. Hello. Upo ka muna. Sige. Richelle, right? Right. Don't tell me nakalimutan mo na ako. Parang kagabi lang. Inuuwi. Pwede ba? Huwag mo na nga sabihin yan. Bakit? Nahihiya ka? Totoo naman. Sarap na sarap ka pa nga habang hinahalikan ako. Grabe, napapapikit ka pa nga ng mga mata habang sinisip-sip yung balat ko. Please, ayoko nang alalahanin pa yun. Bakit mo ba kasi gusto makipagkita sa akin? Tinatanong pa ba yun? Siyempre kailangan mo kong panagutan. Ano ka mo? Panagutan? RG, ginalaw mo ko. May nangyari sa atin kagabi sa inuman ng katrabaho mo. Tapos kinabukasan lalayasan mo lang ako? Sa lagay, ganun na lang yun?
Pero kasi, Linawin ko lang na hindi ako bayarang babae. paano kita pananagutan? Buntis ka ba? Hindi ko alam, pero malay mo, nabuntis mo na pala ako. Ano ba kasing gusto mong mangyari? Paano kita pananagutan? Gusto ko lang naman na magsama na tayo sa iisang bubong. I've heard na mag-isa ka lang na nagre-rent ng apartment mo. Baka gusto mo magkaroon ng roommate. Nasisiraan ka na ba? Ayoko nga. Ni hindi nga kita girlfriend. Eh di sinasagot na kita ngayon. Ha? Sabi ko, sinasagot na kita ngayon. Kaya girlfriend mo na ako. Ngayon, pwede mo na ako ibahay. Ewan ko kung anong tinira mo para makapagsalita ka ng ganyan. Kung alukin mo ako na ibahay ka, para ka lang nagtitinda ng banana Q at turon pang merienda. Di hamak naman na mas masarap ako kaysa sa banana cute turon. Patunay nga dun yung reaksyon mo kagabi habang Please, wag mo nang ituloy, okay? Alam ko naman yun eh. Pero nagdadalawang isip lang ako sa gusto mong mangyari. Ni hindi pa nga natin kilala ang isa't isa tapos gusto mo na agad magsama tayo? Saka na lang natin kilalanin ng isa't isa kapag magkasama na tayo sa apartment mo. Ang mahalaga, nagkatikiman na tayo. Hindi ka ba talaga titigil? Inaasar lang kita, masyado ka namang pikon. Pero, seryoso, gusto ko na rin kasing maranasan magkaroon ng live-in partner kaya naisip ko na magsama na tayo. Bakit ikaw? Meron bang magagalit? May girlfriend ka ba o nagugustuhan? Wala ako pareho nun. Kaya nga, tayo na lang. Tsaka, alam ko naman na gusto mo rin. Ramdam ko yun. Nag-aalangan ka lang. Natural. Sobrang bilis kasi. Hindi kasi ako yung tipo ng babae na mahilig magpaligaw. Gusto ko live-in na kagad. Pangarap ko yun kaso di naman matupad-tupad. Kaya, iparanas mo na sa akin. Kung hindi tayo mag-workout, saka tayo maghiwalay. Kaya sige na, pumayag ka na. May trabaho naman ako, mag-aambag ako. Masipag ako sa bahay at masarap magluto. Pero, mas masarap ako sa kama. Ay, pwede bang pag-isipan ko muna? Sige, pero hanggang bukas lang. Ang iksi naman nun. Mabagal ka lang magdesisyon kaya sana bilis-bilisan mo. So paano? Bukas ha? Umaasa ako na papayag ka para matikman mo ko ulit. Richel naman. Cute mo pala kapag namumula. Yan ang gusto ko. Papadudot na kilala ko si Richel sa isang inuman noong minsan akong sumama sa opisina ko na nag-birthday. Aaminin kong na love at first sight ako sa kanya kasi naman ay sobrang ganda niya. Balingkinita ng pangangatawan, makinis ang kanyang balat na parang kinulayan ng gatas sa puti. Kulay chestnut ang malago at mahaba niyang buhok at merong kissable lips. Natatandaan ko pa na naging tampulan kami ng tukso lalo na ng mga kaopisina ko matapos akong kindatan ni Richel. Doon na rin niya ako nilapitan at nakipagkilala siya sa akin. Nalaman kong nagtatrabaho siya sa isang BPO company, single katulad ko, and ready to mingle. Sobrang na-enjoy ko yung kwentuhan namin ng mga katrabaho ko kasama si Richel hanggang sa iserve na nga yung alak. Buti na lang at walang pasok kinabukasan kaya pwede kaming magpakalasing. Game na game rin naman si Richel na nooy nakakandong na sa akin. At pinagsasalin ako ng inumin. Hindi ko malilimutan yung mabango niyang amoy na sigurado kong hahanap-hanapin ko. Basta ang natatandaan ko na lang ay pareho na kaming lasing nang yayain ako ni Richel sa isa sa mga bakanteng kwarto doon at doon nga ay may nangyari sa amin. Kaya nga laking gulat ko kinabukasan nang yayain niya akong ibahay ko na siya. Ni sa hinagap ay wala pa sa plano ko ang magkaroon ng kinakasama. 25 years old pa lamang ako noon. Alam kong sa buhay, may asawa ay wala akong kalam-alam. Kaya nga nung una ay naisip kong tumanggi sa plano ni Richel pero hindi na ako nakapalag noong binalandra na niya sa akin ang katawan niya. Tapos sobrang mapang-akit pa siyang tumingin at manalita. Kaya naman nadala ko. Napakagatlabi na lamang ako. At naisip kong wala namang masama kung subukan namin. Kinabukasan ay pumayag na ako na lumipat siya sa apartment ko at sa paglipas ng isang buwan, ay doon ko na nga siya unti-unting nakikilala, Papa Dudut.
Pwede bang mag-usap tayo ng masinsinan, Richel? Pwede rin bang mamaya na? Kita mo nang wala pa sa wisyo yung tao eh. Ang sakit pa kaya ng ulo ko tapos parang nasusuka ako pero... pero nawala naman na. Gosh, ano ba naman pakiramdam to? Yan na nga yung gusto kong pag-usapan natin. Yung tungkol sa pag-iinom mo. Ano bang problema? Nagpaalam naman ako sa'yo. Di ba nag-text ako, sabi ko iinom kami ng mga katrabaho kong babae. Tsaka wala namang pasok ngayon, kaya ayos lang yun. Ayos lang, pero tingnan mo nga itsura mo. Bakit? Ano ba itsura ko? Mukha ka ng miserable. Sakit mo naman magsalita. Ikaw kaya may hangover. Hindi mo yan mararanasan kung kinontrol mo lang pag-inom mo. Sinabihan na kita na huwag kang magpapakalasing, di ba? Pero ang tigas ng ulo mo. Natatandaan ko, ganyan ka rin nung 1 linggo. Doon naman sa inuman yun ang nag-birthday yung supervisor. Nangako ka pa nga sa akin na hindi ka na magpapakalasing. Tapos nangyari na naman ulit ngayon. Dapat talaga huwag ka nang uminom. Yung hindi lang ako magpapakalasing ang pwede kong tuparin sa mga sinabi ko sa'yo. Pero hindi mo ako mapapatigil sa pag-inom kasi hinahanap-hanap na ng atay ko yung alak. Kaya tinodo mo na pagpapakalasing kagabi. Oo, pero kasi nagkasiyahan na kami. Alam nga namang maging KJ ako, diba? Ewan ko sa'yo. Bakit ka ba kasi nagagalit? Nung una pa lang naman, alam mo mahilig akong uminom. Sa inuman pa nga tayo nagkakilala, diba? Tapos may nangyari pa sa atin. Tapos na yun, okay? Huwag mo nang ulit-ulitin. Sungit mo naman, Honey Bunch. Huwag mo nga akong tawagin yan. Seryoso ako sa sinabi ko ah. Ano ba kasi yung sinabi mo? Pakiulit, medyo di nag-sink in sa utak ko. Ang sabi ko, dapat huwag ka nang uminom. Ang sabi ko rin, imposible yon kasi hinahanap-hanap na ng atay ko yung alak. Tsaka, pagtatalunan pa ba natin yung tukol sa bagay na yun? Masakit na ang ulo ko, RG. Huwag mo na akong piliting gawin yung ayaw ko. Concern lang naman ako dyan sa atay mo. Baka magkasakit ka ng malala dahil sa ginagawa mo sa sarili mo. Oh, ang sweet mo naman. Concern ka pala sa akin. Seryoso nga ako. Huwag mo nga akong ganyanin. Na-touch lang naman ako eh. At na-appreciate ko yung concern mo. Pero huwag ka na mag-alala kasi matibay itong atay ko. Subok ko na to. Hindi to umaatras sa lahat ng hamon ng alak. Bahala ka. Ang tigas ng ulo mo. Ay naku, nakakainis ka naman eh. Imbis kasi na asikasuhin mo ko dahil may hangover na nga yung tao, sinisermonan mo pa ako. Ay, nakatulong yan, grabe. Alam mo, kung ganyan lang din naman, mabuti pa iwanan mo na lang ako dito sa kwarto. Matutulog na lang ako. Ayaw kita kasama rito kasi puro kadakdak. Daig mo pa kami mga babae manermon. Di naman kita magulang, no? Ay, sorry na. Hindi ko naman sinasadya eh. Gets ko naman na concerned ka. Sinabi mo na yan eh. Pero baka nakakalimutan mo na hindi na ako bata. 26 na ako. Nasa tamang edad na para magdesisyon sa sarili ko. Tsaka, wala ka pa sa buhay ko. Nagiinom na ako. Sanay na katawan ko doon. Pero, buhay pa rin ako at malakas. Kaya sana, huwag mo na lang pakialaman yun kasi naglilibang lang naman ako eh. Stress na nga yung tao sa trabaho tapos dinadagdagan mo pa. Kaya nga, sorry na. Babawi na lang ako sa'yo. Sige, sabi mo yan ah. Oo. Ano bang gusto mong gawin ko? Gusto mo bang ipagluto kita ng makakain? Hindi, busog pa ako. Pero, gusto ko bili mo ako ng bag. May nakita ko sa online ang ganda. Tingnan mo, dali! Papadudo tama naman si Richel nang sabihin niyang kinasanayan na niya ang pag-inom ng alak at hindi ko yon basta-basta mayaalis sa kanya. Lalo na at gawain na rin niya yun bago pa kami magkakilala. Pero nung binili ko na siya ng bag ay nakinig na siya sa akin nung sabihin ko na sana'y maghinay-hinay siya dahil napapagod ako sa kakasundo sa kanya pag nagiinom siya, lalo na at madaling araw o alanganin yung lugar. Bukod doon ay gusto ko rin na isaisip niya na may kinakasama na siya. Hindi na siya single katulad ng dati. Nagkabati rin naman kami, Papa Dudut, pagkatapos ng pagtatalong yon. Bagito pa kami sa setup namin pero unti-unting natututunan naming magtiwala at irespeto ang isa't isa. Sa loob ng 1 taong pagsasama namin sa isang bubong ay masasabi kong maraming nagbago at nag-adjust sa lifestyle ko. Magaling sa kama si Richel. Nasasatisfy niya ang pangangailangan ko. Siguro kung may issue man kami ay tulad pa rin ng dati na naming pinagtatalunan. Walang iba kundi ang pag-iinom niya at pagiging party girl.
Hindi ko mapigilang mag-alala lalo na at grabe siya kapag nalalasing. Nawawala talaga siya sa katinuan at may tendency na gumawa siya ng mga bagay na pwede niyang pagsisihan pag napapasukan ng alak ang kanyang sistema. Hindi ko makakalimutan yung nalasing siya isang beses at nagubad ng underwear noon sa inuman namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot masasabi kong mas lumalim yung feelings ko para kay Richelle nang magsama na nga kami sa iisang bubong. Kaya naman, binakurang ko na siya laban sa mga lalaking nagkakagusto at pumoporma sa kanya. Tulad ng sinabi ko ay maganda si Richelle at hindi talaga yon kumukupas at mas lalo pa siyang naging sexy sa paningin ko. Kaya nga naging seloso ako at overprotective kay Richelle lalo na at maraming umaaligid sa kanya. Pero hindi naman ako yung tipo na may pagka-eskandalosong tao. Tahimik lang po akong magselos kaya nga kahit noong isang beses na nakita kong may kasamang ibang lalaki si Richelle na feeling close sa kanya noong sunduin ko siya sa workplace niya, ay nagkibit balikat na lamang ako. Inisip ko na lamang na baka bagong salta yon since hindi ako pamilyar sa mukha nito. Nakumpirma ko naman yon sa girlfriend ko nang ikinuwento niya na bago niyang trainee ang naturang lalaki. Lumipas nga mga araw ay napansin kong napapadalas ang pagsabay-sabay nila ng lalaking yon kapag lumalabas ng building kung nasaan ang opisina nila. Tapos naghihiwalay na lamang sila kapag nakikita na nila na nandun ako at nakaabang. May pagkakataon na nabad trip ako, kaya sinamaan ko ng tingin ng lalaking yon. Bagay na kinainis ni Richelle nang mapansin niya. Nauwi pa nga sa pagtatalo ang tagpong yon pero kinabukasan ay nagkabati rin kami. Nagsorry ako at inaming may nangyari lang sa pinagtatrabahuhan ko na nakakainis. Kaya hindi ko sinasadyang naibunton yon sa kanya at sa trainee niya papadudot. Isang araw, nagkaroon kami ng 3 days seminar sa La Union. Kaya naman kinailangan kong umalis sa amin at iwanan pansamantala si Richelle. Sinabi niya sa akin na mami-miss niya ako. Kaya nangako ako na lagi kaming magvi-video call. Pero napaagang uwi ko at plano ko sanang sorpresahin siya. Bumili pa nga ako ng paborito niyang bulaklak at chocolate cake pero pagbukas ko ng pinto ng apartment namin, ako pala ang nasorpresa. Nahuli ko lang naman na may katalik siyang ibang lalaki, papadudot. Lintik naman, Richelle! Harap-harapan mo akong winalang hiya eh! Sorry na nga, RG. Hindi ko naman sinasadya eh. Anong hindi mo sinasadya? Dinig na dinig ko pa ungol mo habang nakapatong sa'yo yung lalaking yun. Tapos, dito nyo pa talaga ginawa sa apartment ko? Hindi na talaga kayo nahiya. Nadala lang naman kami ng bugso ng damdamin. Miss na kasi kita, kaya akala ko ikaw siya. Anong akala mong ako siya? Pwede ba? Huwag mo nang bilugin ulo ko. Dinadagdagan mo pa talaga kasalanan mo. Bakit di mo na lang sabihin na malandi ka? Sobra ka naman magsalita, RG. Nakakabastos ka na. Nababastusan ka sa akin? Ano pa kaya yung ginawa nyo ng lalaking yun? Hindi ba yung kabastos-bastos sa parte ko? Kaya nga humingi ako ng sorry. Tao lang nagkakamali. Ikaw ba perpekto? Hindi rin naman, diba? Hindi nga. Pero di ako gumagawa ng ganyang klaseng bagay. Marunong ako mag-control, Richelle. Hindi katulad mo. Nawala lang ako sandali. Nangati ka na bigla, tapos nagpakamot ka na agad sa ibang lalaki. Magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Bakit? Anong gagawin mo? Sasampalin mo ako? Sige, subukan mo. Hindi porke nagawa ko yung bagay na yun ay masamang tao na ako. Ewan ko kung mahina ka lang umintindi o sadyang wala ka talagang utak eh. Nadala nga lang ako ng damdamin ko. Akala ko ikaw yun kasi miss na kita. Kayo nga mga lalaki pag natutuksot humingi ng tawad sa aming mga babae, pinapatawad namin kayo kasi mahal namin kayo. Pero pag kami, tingin nyo na agad Makati at ano
pa, marumi. Ibang bagay naman yun. Hindi ako ang nakipagtalik sa ibang lalaki rito, kundi ikaw. Kaya huwag mong ibalik sa akin yung kasalanan mo. At huwag mo na rin subukang magpalusot. Dahil kahit anong sabihin mo, hindi na mabubura sa utak ko kung ano yung nakita ko. Ang kakapal ng mukha nyo. Dito pa talaga kayo nagmilagro sa pamamahay ko. Sana man lang, nagkaroon kayo kahit kaunting kahihiyan sa katawan. Lalo ka na. Sa kakasalanan mo pa rin naman dahil nagpakalasing ka na naman. Ilang beses na natin pinag-usapan yung tungkol sa pag-iinom mong yan. Pero hindi ka talaga nakikinig. Ang tigas ng ulo mo. Tapos isisisi mo sa alak yung kalandian mo? Wala akong nilalanding ibang lalaki pag hindi ako lasing. Anong wala? Halata namang close na close kayo nung lalaking yun. Kasi kung hindi, di ka rin magtitiwala sa kanya na ihatid ka rito sa apartment natin. Hindi mo siya patutuloyin dito at walang mangyayari sa inyo. Kaya sigurado ako na kahit di kayo lasing, gagawa pa rin kayo ng milagro. Sumusobra ka na sa mga sinasabi mo sa akin, ha? Hindi ako ganong klase ng babae, kaya wag mo akong pagsalitaan ng ganyan. Talaga lang ha? Pumayag ka nga may mangyari sa atin nung unang beses na nagkakilala tayo. Tapos sasabihin mo hindi ka ganong klaseng babae? Lokohin mo lelang mo, Richelle. Di ka lang malandi. Haliparot ka rin. Kapal ng mukha mo. Akala mo kung sino ka kung makapagsalita. Mas makapal ang mukha mo. Malandi ka. Papa Dudut, galit na galit ako kay Richelle at sa lalaking kasiping niya ng gabing yon na walang iba kundi ang trainee niya. Gulat na gulat silang pareho nang maaktuhan ko sila habang nakapatong sa GF ko ang lalaking yon bago ko siya dinambahan para suntukin at gulpihin. Umiyak at nag-hysterical noon si Richelle habang inaawat kami pero galit na galit pa rin ako. Gustong gusto ko silang pag-untugin ang mga panahong yon dahil ang kapal ng mukha nilang magmilagro sa mismong pamamahay ko pa. Pero ewan ko ba kasi tinablan talaga ako noong umiyak si Richelle sa harapan ko at nagbakaawa na patawarin matapos kong sabihin sa kanya na malandi siya. At ewan ko rin ba sa sarili ko kung paano ko siya nagawang patawarin noong mangako siya sa akin na hindi na niya yon uulitin pa. Kahit na duming-dumi ako sa kanya ng mga panahong yon ay binaliwala ko ang pakiramdam at binigyan ko pa rin siya ng isa pang pagkakataon. Pero ang kapal ng mukha niya. Kasi inulit na naman niya ang panloloko sa akin. Hindi ko na idedetalye kung paano ko nalaman pero hindi rin naman niya kasi tinatago. Para bang proud na proud pa siya sa mga pinaggagawa niya kaya nawala na lang ako ng gana sa kanya. Kahit na magkasama kami sa iisang bubong. Tinuring ko na lamang siya na parang hangin, lalo na at ayaw naman niyang makipaghiwalay sa akin. Buti na lang at nakahanap ako ng comfort sa gabundokong workload na kulang na lang ay magpatira sa akin sa opisina namin, Papa Dudut. Hi, Sir RG. Break time ha. Hindi ka pa kakain? Ha? Alas 12 na ba? Oo. Pero subsob na subsob ka pa rin dyan sa computer mo. Oo. May report lang kasi na pinapagawa si boss, kaya minamadali ko. Kailan ba deadline yan? Sa ano? Sa susunod pa pala na linggo? Kita mo na, hindi naman pala minamadali. Ikaw lang yung nagmamadali. Hindi ko kasi mapigilan. Gusto kong tapusin na yung mga pinapagawa sa akin. Okay lang naman yun. Kaya nga natutuwa sa'yo boss natin kasi masipag ka at advance magpasa. Pero okay lang din kung mag-chill ka. Dinig na dinig kaya sa cubicle ko yung pagtipa mo sa keyboard mo. Parang gigil na gigil ka eh. Ganun ba? Sorry. No worries. Pero lately, napapansin ko na balisa ka. May problema ka ba? Wala namang tao na walang problema. Sa bagay. Pero kung ano man yan, gusto ko lang sabihin na pwede mong i-share sa akin. Willing ako makinig at good listener din ako. So huwag ka mag-hesitate.
Thank you. Pero kaya ko pa naman. Talaga lang ha? Mukha ka na kayang pinagsakluban ng langit at lupa dyan. Ganun na ba ako kamiserable? Slight lang naman. Pero gwapo ka pa rin. Nako, kabago-bago mo pa lang pero bulera ka na. Hindi kita binobola. Nagsasabi lang ako ng totoo. Siguro di ka sanay na sinasabihan ng ganon, no? Oo, medyo. Ano bang dapat kong sabihin pag may nagsabi sa akin ng ganun? Madalas kasi natatameme na lang ako. Ang awkward tuloy. Madali lang yan. Pwede kang mag-thank you. Ganun lang kasimple? Oo naman. Siguro, ganun lang din sinasabi mo kapag sinasabihan kang maganda. Ha? Ang sabi ko, maganda ka, Lulu. Thank you. Oh, bakit bigla ka yatang nautal at namula dyan? Tingnan mo, singpula ng hinog na kamahatis yung mukha mo. Pwede ba wag mo nang ipagsigawan? Mamaya may makarinig pa asarin pa ako lalo. Ikaw kasi, Anong ako? akala ko kasi sanay ka ng sinasabihan ng maganda. Hindi pa rin naman. Lalo na pag ikaw yung nagsabi. Oo, kasi totoo naman yun. Ang ganda-ganda mo, Lulu. Ay, nako, inulit mo pa talaga. Gustong-gusto mo talaga akong makitang namumula, no? Sorry, ang cute mo rin kasi. Para ka talagang hinog na kamatis. Tigilan mo na nga yan. Mabuti pa, samahan mo na lang akong kumain dun sa pantry. Meron pa namang 45 minutes bago mag-resume yung trabaho natin. Kain muna tayo. Kaya lang, wala pa akong ulam. Kanin lang dala ko. Don't worry, kasi ako na bahala sa ulam mo. Marami kong dala. Ako rin nagluto. Wow, ang swerte ko naman. Kasi matitikman ko yung luto mo. Aba, swerte ka talaga. Lalo special tong putaheng niluto ko. Saka gusto ko rin talaga na matikman mo to, kaya halika na, kumain na tayo. Sige. Sakto, bigla ako nagutom. Magugutom ka talaga kasi oras na para kumain. Kaya nga damihan mo lang ang pagkain para mabusog ka. Okay, sige. Basta sabi mo. Baguhan lamang sa team namin si Lulu pero aminado akong nakuha na niya kaagad ang atensyon ko, Papa Dudut. Bukod doon ay maganda rin siya. Kamukha nga niya si Sanya Lopez. Magalang din siya at mainhin na magsalita. Magaling din siyang makisama kaya hindi lang ako ang natutuwa sa kanya. In fact, marami sa mga kaopisina namin ang naging instant ka-close niya. Pero sa aming lahat, ako talaga yung madalas na nilalapitan ni Lulu para magpaturo tungkol sa trabaho namin. Bagay na hindi ko naman tinatanggihan bilang nauna sa kanya sa opisina namin. Kaya bilang ganti ay palagi na niya akong nilulutuan ng mga paborito niyang putahe na naging paborito ko na rin kinatagalan. Ang sarap niyang magluto. Kaya naman excited akong pumasok sa araw-araw. Bukod doon ay unti-unti ko rin siyang nakilala sa mga kwentuhan namin during lunchtime. Aminin kong nagsimula na akong humanga kay Lulu, lalo na noong nalaman kong may tungkulin pala sa simbahan ng daddy niya. Kaya pala napaka-mainhin niyang kumilos at napakagalang manalita. At doon ko nga na-realize na malayong malayo siya sa kilos at sa pag-uugali ni Richelle, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mahal ko si Richelle pero nang panahong yon ay unti-unti nang naaagaw ni Lulu ang atensyon ko. Suportado rin naman ang mga katrabaho ko ang pagiging malapit namin sa isa't isa dahil aware sila sa panloloko sa akin ng kinakasama ko. Sa katunayan ay nagsawa na sila sa kakapayo sa akin na makipaghiwalay na at huwag nang magpadala sa pagmamakaawa ni Richelle pag pinapaalis ko siya sa apartment. May nagsuggest pa nga na ipakaladkad ko siya sa mga tanod kapag nagmamatigas o di kaya ay ipablatter sa barangay. Pero hindi naman ako ganoon kasamang tao kaya hindi na yon aabot pa doon. Sa kabilang banda ay masaya ako sa closeness namin ni Lulu, Papa Dudut. Marami akong natutunan sa kanya tungkol sa buhay at sa ibang bagay na ginagawa niya outside our work.
Doon nga ako nagsimulang mapaisip kung sakaling si Lulu ang unang nakilala ko kesa kay Rachel, baka nasa mas maayos na disposisyon ang buhay ko. Mas nai-enjoy ko yung mga bagay na noong ko pa lamang nadidiskubre at hindi ako nakukonsumi. Lumipas pa nga mga araw at ramdam ko na hindi na lang ako ang may nararamdaman sa aming dalawa, Papa Dudut. Alam ko na may feelings na rin sa akin si Lulu at isang araw ay kinumpirma ko ngayon mula sa kanya. Alam mo, kung lagi mo akong pinagluluto nitong mga masasarap mong potahe, siguradong hahanap-hanapin ko na to. Wala namang kaso kung hanap-hanapin mo. Di naman ako mawawala. Lagi kitang ipagluluto kung gusto mo. Gusto ko, pero bakit mo ginagawa to? Bakit ang bait-bait mo sa akin? Ha? Ano? Kasi Sabihin mo na, hindi naman ako magagalit. nahihiya kasi ko. Baka kung ano isipin mo eh. Subukan mo lang. Malay mo naman, di ba? Sabihin mo na sa akin yung reason mo kung bakit mabait ka sa akin at palagi mo akong pinagluluto. Kasi gusto kita, RG. Oh, okay. Nagsimula lang yun sa simpleng pagkakrush eh. Pero lumalim ng lumalim habang unti-unti kitang nakikilala. Gusto ko lang talagang magpapansin sa'yo kaya pinatikim kita ng luto ko. Pero di ko akalain na masasarapan ka. Na magugustuhan mo kaya naman natuwa talaga ako. Pero masarap naman kasi talaga yung luto mo at gustong gusto ko. Oo. Kaya nga simula noon, palagi na ako nagluluto ng ulam o di kaya dessert para sa'yo. Masaya ako kapag nakikita kitang kumakain, lalong-lalo na kapag masyado kang subsub sa trabaho. Worried talaga ako sa'yo noon kasi di ka man lang nagbe-break time. Naisip ko tuloy, may mabigat kang problema na pinagdadaanan kaya apektado yung gana mo sa pagkain. Meron, pero ayos na naman ako ngayon. Hindi na ganun kabigat yung problema ko. Talaga? Oo, at lahat ng yun ay dahil sa'yo. Ang totoo, pinagagaan mo ang bawat araw ko. Lagi na akong excited pumasok sa office kasi alam kong makikita kita at matitikman ko na naman luto mo. Kaya salamat kasi nandyan ka. Naku, wala yun. Tungkol naman dun sa sinabi mong gusto mo ako, Kalimutan mo na yun. bakit naman? Nahihiya kasi ko. Wala namang nakakahiya dun. Lalo na't gusto rin naman kita. Ano? Gusto rin kita, Lulu. Hindi lang gusto. Mahal na nga yata kita eh. Seryoso ba yan? Baka nagbibiro ka lang Sabihin mo na, para mapatawad pa kita sakaling prank lang yan. Hindi ako nagbibiro. Hindi to prank. Matagal na talaga kitang gusto. Hindi ko lang sinabi agad kasi nagdadalawang isip ako na baka merong magalit. Magalit? Oo, katulad ng boyfriend o manliligaw. Naku, wala ako noon. Saka kung meron man, hindi na ako titingin pa sa ibang lalaki. Kaso nga wala. Ikaw ba? Wala rin. Yun naman pala eh. What if ligawan kita? Pumapayag ka ba? Oo naman. Pero, what if wag na? Kasi ganun din naman yun. Anong ganun din naman yun? Sasagutin din naman kita, kaya i-advance na natin. Oo na agad ang sagot ko. Kung ganun, payag ka nang maging girlfriend ko? Oo, RG. Tayo na. Totoo ba yan? Hindi ako nananaginip ha? Hindi nga. Sige nga, urutin mo ako. Okay, sabi mo eh. Aray ko! Oh, sabi mo kurutin kita. Oo nga. Ibig sabihin, totoo nga na girlfriend na kita. Hindi lang ako makapaniwala pero ang saya-saya ko, Lulu. I love you so much. Maniwala ka na kasi totoo yun. I love you so much din, RG. Pwede ba kitang halikan? Oo naman. Habang nasa lunch break pa sila. Papa Dudut, ang totoo ay may bahagi sa akin na gustong makiganti kay Richelle.
nang maging kami ni Lulu. Pero kinain ako ng konsensya ko dahil napakabait na tao ni Lulu. Hindi niya deserve na lokohin at pagmukaing tanga. Kaya naman sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong gawin ang tama. Doon nabuo ang desisyon ko na tuluyan ng makipagkalas kay Richelle sa ayaw at sa gusto niya. Hindi niyo naman ako masisisi kung bakit nawala na ako ng amor sa kinakasama ko. Mali ko lang siguro ang pumayag akong maging kami ni Lulu kahit na magkasama pa rin kami ni Richelle sa isang bubong. Doon pa lang niloko ko na si Lulu dahil wala siyang kamalay-malay na in a relationship ako. Pero plano ko na talagang tapusin ang lahat sa amin ni Richelle. Kaya lang ay nagmatigas naman siya. Ayaw din niyang umalis sa apartment ko kaya ako na lamang ang umuwi sa apartment ni Lulu para makasama siya. Kabado ako na baka malaman niya ang tungkol kay Richelle pero buti na lamang at wala namang nagkukwento sa kanya sa opisina namin na may kinakasama na ako. Siguro alam din nila na deserve ko si Lulu at hindi na kami in good terms ni Richelle. Anumang reason nila ay thankful ako dahil suportado nila ang relasyon namin ni Lulu. Kaya lang ay totoo nga ang kasabihan na wala pong lihim na hindi nabubunyag. Sino ka bang babae ka? Paano ka nakapasok sa apartment ko? Tinatanong pa ba yon? Siyempre, di mo naman nilak yung pinto nung sinusundan ko tong si RG. Halika rito, di pa ako tapos sa'yo. Huwag na huwag mong sasaktan si Lulu, Richelle! At bakit hindi mga agaw yan? Ahas, malandi. Kilala mo yung babaeng yan, RG? At bakit hindi niya ako makikilala? Ako lang naman ang girlfriend niya. Huwag mo sabihin na hindi mo alam yon. Pwede ba? Tumigil ka na, Richelle? Ayoko nga! Ayaw mo bang malaman ng babaeng niya na tayo talaga yung totoong magkarelasyon dito? Matagal na ako nakipag-iwalay sa'yo. Pero ikaw lang yung nagmamatigas. Ayoko nga, bakit ba? Ayoko na rin sa'yo. Dahil sa paulit-ulit mong panluloko sa akin. Sa palagay mo, paano pa kita mapapatawad? Matapos mo akong saktan ng paulit-ulit. Tapos, ikaw pa ngayon may lakas ng loob na sumugod dito para mag-iskandalo? Sinaktan mo pa si Lulu. Nagawa ko lang naman yun kasi nagulat ako nung nakita ko kayo naghahalikan eh. Tapos nagalit ako. Dapat kasi ako lang yung hinahalikan mo, hindi ko sino-sinong babae. Sa lagay, ayos lang na umalik ka ng iba't ibang lalaki? Tapos ako hindi? Wala na akong iba. Tinapos ko na lahat sa amin kasi na-realize ko na ikaw yung mahal ko. Kaya bumalik ka na sa akin, RG. Umuwi na tayo sa bahay at magsimula ng bagong buhay. Handa akong kalimutan itong nangyari. Ako na lang ulit ang piliin mo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Kasi nuknukan ka ng sinungaling. Ayoko na rin magkabalikan tayo. Dahil may mahal na akong iba. At si Lulu yun. Ano bang meron ng babaeng to na wala ako? Di hamak naman na mas maganda ako sa kanya. Tingnan mo nga yan, mas sexy pa ako dyan eh. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Pero si Lulu ang pinipili ko. Kaya pwede ba? Simulan mo na mag-impake ng mga damit at gamit mo. Para makalayas ka na sa apartment ko. Palalayasin mo ko? Saan ako pupunta? Hindi ko alam. Problema ko pa ba yun? Pero walang-wala na ako, RG. Wala na akong pera. Tapos, malapit na rin akong tanggalin sa trabaho kasi basta. Kaya please, nagmamakaawa ako. Huwag mo ako palisin. Hindi mo na ako madadala sa pagpapaawa mo. Hindi na rin ako maniniwala sa mga sinasabi mo. Isa lang ang gusto kong mangyari ngayon. Yun ang tapusin na ang lahat sa atin. Hindi na kita mahal. Si Lulu na ang mahal ko. Di magsama kayong dalawa. Kala mo siguro magmamakaawa ko sa'yo, pues nagkakamali ka. Bagay nga kayo kasi pareho kayong cheap. Umalis ka na sa pamamahay ko bago pa kita ipapulis! Hindi mo na kailangan gawin yun kasi kusa akong rarampa palabas ng pangit mong apartment. Mga lintik kayo. Lulu, nasaktan... Ano bang hinihintay mo? Lumayas ka na rin sa apartment ko! Lulu, please. Magpapaliwanag ako. Hindi ko kailangan ng paliwanag mo dahil isa ka rin nuknukan ng sinungaling. Di ba tinanong kita kung merong magagalit pag naging tayo? Sabi mo wala. Kaya nagtiwala ako sa'yo pero biglang-bigla na lang may baliw na babaeng susugod sa apartment ko at mananakit sa akin. Pasalamat siya hindi ko siya pinabarangay pero pag bumalik pa siya dito, ipapadambot ko na siya.
Pasensya ka na. Natakot lang naman ako sa magiging reaksyon mo kaya di ko na sinabi sa'yo. Mas matakot ka sa pwede kong gawin sa'yo kung hindi ka pa aalis sa harapan ko! Papa Dudut, wala akong nagawa ng araw na yon, kundi ang umalis sa apartment ni Lulu. Gulong-gulo ang isipan ko at mas lalo akong kinain ng konsensya nang marinig ko ang iyak niya pagkalabas ko ng pinto. Gusto ko sanang pumasok ulit para i-comfort siya pero alam ko na hindi yon makakatulong sa sitwasyon namin. Galit na galit sa akin si Lulu dahil sa pagsisinungaling ko tungkol sa totoong status ng relasyon namin ni Richelle. Kasalanan ko naman kasi dapat ay tinapos ko muna ang lahat sa amin bago ko pumasok sa panibagong pakikipagrelasyon. Kaya nga wala akong ibang sinisisi noon kundi ang sarili ko. Nang umuwi ako sa apartment ko ng araw ding yon ay naabutan ko pang nag-iimpake ng mga gamit at damit niya si Richelle. Matapos noon ay walang imik siyang umalis at naiwan akong nag-iisa sa 4 na sulok ng apartment ko. Napasalampak na lamang ako sa sahig habang sinasabunutan ang aking sarili. Hindi ko na rin napigilang umiyak ng mga panahong yon, Papa Dudut. Mahal na mahal ko si Lulu kaya ako nasasaktan ng husto. Pero alam kong mas nasaktan ko siya. Kaya nga kinabukasan ay sinubukan ko ulit siyang kausapin noong nagkita kami sa opisina. Pero hindi na siya tulad ng dati kung makitungo sa akin. Ramdam kong may distansya na at kung kausapin niya ako ay puro tungkol na lamang sa trabaho. Labis akong nalugmok ng mga panahong yon habang pinagsisisihan ang kasalanang nagawa ko sa kanya, Papa Dudut. Pero isang araw ay kinausap na lamang niya ako at humingi siya ng tawad dahil nagawa niya akong tiisin. Nagkaiyakan kami at nagkapatawaran, Papa Dudut. Si Lulu kasi yung klase ng babae na hindi mapagtanim ng galit. Marami akong sinabi sa kanya at marami rin siyang sinabi sa akin. Sa huli nagkasundo kaming maghiwalay at maging mabuting magkaibigan na lamang, Papa Dudut. Pero mabuti ang Diyos, lalo na sa mga taong lubos na nagsisisi sa mga kasalanang nagawa nila. Kasi pagkaraan ng 4 na buwan ay hindi nawala ang feelings namin ni Lulu para sa isa't isa. Unti-unti kaming nagkalapit lalo na nung nagsimula na akong umattend sa mga gathering ng simbahan nila. Doon ko rin nakilala ang mga magulang niya at ang buong pamilya niya. Hindi nga nagtagal ay nagkaaminan kami ng feelings ni Lulu at doon namin nakumpirma na mahal pa rin namin ang isa't isa. At doon na ulit namin sinimula ng panibagong pahina ng aming pag-iibigan. Sa kasalukuyan, Papa Dudut, ay kasal na kami ni Lulu at pinagbubuntis na niya ang first baby namin. Walang pagsidla ng kasiyahan ko dahil nakilala ko na ang babaeng iniharap ko sa altar na siya ring makakasama kong bumuo ng aming pamilya. Mahal na mahal ko si Lulu at siya ang dahilan kung bakit kumpleto na ang pagkatao ko. Siya ang rason, Papa Dudut, kung bakit naranasan ko ng mahalin ng totoo at buong buo. Kaya naman pinapangako ko sa asawa ko na iingatan ko ang sumpaan namin sa altar, anuman ang mangyari at hanggang sa pagtanda namin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya namin ni Lulu sa Barangay Love Stories. Pareho rin po kaming avid listener ng inyong programa. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, RG.
Dear Papa Dudut, una sa lahat ay gusto ko po muna kayong batiin lahat ng maligayang bagong taon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Wengay, 31 years old, na nakatira sa Pampanga. Sa lahat ng okasyon ay New Year ang isa sa mga okasyong pinaka-iiwasan ko noon. Ito ang araw na tinutulugan ko lang at hindi ko ipinagdiriwang. Maraming rason kung bakit hindi ko ito binibigyan ng importansya. Una ay dahil magastos ito. Pangalawa ay mag-isa na lamang naman ako sa buhay at wala akong kasamang i-celebrate ito. Pangatlo, maingay ang pagdiriwang ng bagong taon at ayoko sa maingay papadudot. Ang pinakahuli at ang pinakarason kung bakit ayoko sa bagong taon ay dahil sa malaki ang naging trauma ko sa okasyong ito. Mahirap lang ang pamilya namin noong bata ako. Taho vendor ang tatay ko samantalang dating nagtatrabaho naman sa isang loto outlet ang nanay ko. 4 kaming magkakapatid pero dahil sa hirap ng buhay ay napilitang ipaampon ng mga magulang ko ang 2 sa nakababata kong kapatid. Ako po ang panganay at ako na lamang ang natitirang anak matapos mamatay ang pangalawa kong kapatid nang dahil sa dengue noong bata pa lamang kami. Hindi na siya naipagamot ng mga magulang ko dahil na rin sa kawalan ng pera. Bata pa lamang ako ay mulat na ako. Sa katotohanan hindi maganda ang buhay namin. Mahirap lamang kami at palagi ko itong napapatunayan tuwing sumasapit ang bagong taon. Nay! Nay! Nay, gising! Nay! Ano ba? Natutulog yung tao eh. Tingnan mo itong binili ko, oh! Ang dami! Ano ba yan? Bumili po ako ng mga paputok para mamaya! Ano? Gusto mo bang maputulan ng daliri? Ibigay mo nga sa akin yan. Ako na. Bakit niyo po kinuha yung mga paputok ko? Sisindihan ko po yan mamayang bagong taon eh! Gusto mo ipakain ko sa'yo to? Ha? Saan ka naman kumuha ng perang pambili nito? Nangupit ka na naman sa pitaka ko, ano? Hindi po! Pero ko po yung pinambili ko sa mga yan! Paano ka naman magkakapera, Aber? Nangaroling po kami ng mga kalaro ko! At sino naman nagsabi sa'yo mangaroling ka? Ano na lang iisipin ng mga tao na pinababayaan kita? Pero Nay! Wala na pero! Walang magpapaputok! Walang magse-celebrate ng bagong taon ngayon! Nagpaalam naman po ako ng mga ngaroling kami ng mga kaibigan ko eh. Sabi niyo bahala ako sa buhay ko. At talaga nagdadahilan ka pa! Ikaw marunong pang sumagot-sagot ngayon, ha? Halika nga rito. Aray! Aray ko! Diyan ka! Uwis ang buhay to! Magbabagong taon na pero wala na kayong ibang ginawa kundi painitin ang ulo ko! Manahimik ka! Wala kang tatay dito! Umalis na! Ano po? Ano po? Hahanapin mo tatay mo eh, isa rin yung walang kwenta. Wala ang tatay mo rito. Nandun! Tumatambay sa kapitbahay kaya wala kang mapagsusumbungan ngayon. Nag-away na naman po ba kayo? Kaya po kayo galit na galit? Sinong hindi magagalit? Eh mas pinili ng tatay mo makipag-inuman sa kapitbahay kaysa magbenta ng taho. Alam niya natanggal ako sa trabaho, imbis na kumayod, nakipag-inuman pa yung tatay mong bobo. Ngayon wala tayong may hahanda para mamayang gabi. Akala ko po ba magluluto kayo ng pansit tapos bibili tayo ng lechon manok? Wala nga tayong pera, naiintindihan mo ba? Natanggal ako sa trabaho. Saan ako kukuha ng panghanda natin? Gamitin mo naman yung kukote mo, Wengay! Nag-promise po kayo sa akin eh. Sa wala nga ano magagawa natin? Sisihin mo yung tatay mo na mas inuna makipag-inuman porkit huling araw na raw ng taon. Eh ano pong kakainin natin mamaya? Eh di wala! Kung gusto mo, kumain ka ng lupa. Matutulog na lang tayo na maaga. Kainin mo itong paputok mo. Gusto mo ng paputok, di ba? Kung hindi ka rin naman kasi tanga, kaysa ibili ng pagkain yung kinita mo sa pangangaroling mo, ibilili mo pa ng paputok. Hindi ko naman po alam na wala tayong pera. Hindi ka kasi nag-iisip. Yun nga ang almusal natin kanina, yun din ang tanghalian natin eh. Ibig sabihin, wala tayong pambili ng pagkain. Napakabobo mo talagang bata ka, maanak ka sa tatay mo.
Hindi naman po ako bobo, Nay. Anong hindi? Bobo ka! Pareho kayo ng tatay mo na hindi gumagamit ang utak. Palibasa, pareho kayong walang pinag-aralan. Hindi niyo po ako pinag-aral eh. Aba talagang, ikaw, nagiging bastos na yung bunganga mo, ha? Bakit? May pampaaral ka pa sa sarili mo? Kung gusto mo mag-aral, maghanap ka ng trabaho! Bata pa po ako. Paano po ako makakahanap ng trabaho? Eh, yun naman pala eh! Kung wala kang pampaaral sa sarili mo, huwag kang mag-aral. Ganun lang kasimple yon. Problema ko na nga yung mga bayarin sa bahay, idadagdag mo pa yung pang-paaral mo? Saan tayo huhugot ng pabili ng uniforme mo? Sa mga gamit sa eskwela. Tapos araw-araw pa na pamasahe. Pero Ang arte mo magsalita. Umalis ka na nga sa harapan ko. Mas lalo nasisira araw ko eh. hahanapin ko na lang po si tatay. Baka po may pera siya. Huwag mo nang asahan yung batugan na yon. Lalabas lang po ako, Nay. Pupuntahan ko po si tatay sa kapitbahay. Bahala ka sa buhay mo. Magsama kayong dalawa. Isa yon sa pinakaunang memorya ko sa bagong taon na hinding-hindi ko pa rin makalimutan hanggang sa ngayon, Papa Dudut. Habang nag-iingay at nagsasaya noon ang lahat ng tao sa pagsalubong nila para sa bagong taon. Kami nila nanay at tatay ay nakahiga na lamang at tahimik na nakikinig sa mga malalakas na paputok sa labas. Itinago ng mga tunog na yon ang mga paghikbi ko dahil nagtatampo ako noon sa mga magulang ko. Walang selebrasyon na nangyari, walang pagkain na naluto para sa medianoche dahil wala rin naman kaming pera para doon. Bagong taon, bagong buhay, yan ang palaging inaasam. Nang bawat isa sa atin tuwing nagpapalit ang taon, pero para sa akin ay ilang beses man nating salubungin ang bagong taon, na may dalang pag-asa ay wala pa ring nagbago sa buhay namin sa mga sumunod pang taon. Sa halip na maghanap ng bagong trabaho, ay iniasa na lamang ni nanay kay tatay ang pagbubuhat ng mga problema katulad ng mga gastusin at mga pangangailangan namin. Bilang isang tahu vendor na bitbit na nga ang mabigat niyang paninda, pasan pa nito ang buong pamilya namin. Dama ko ang paghihirap ng tatay ko lalo na noon na lagi pa siyang inaaway ni nanay kapag kakaunti lang ang kinikita nito sa paglalako ng taho. Kaya naman naintindihan ko si tatay kung bakit isang araw ay napagod na lang din siya. Walang paalam, walang pasabi ay bigla na lang niya kaming iniwan ni nanay at mas pinili niyang maghanap ng ibang pamilya na makakasama. Pesteng buhay talaga to. Puro problema na lang dumarating. Hoy, Doña Wengay! Baka naman gusto mo akong tulungan dito. Ano po yun, Nay? Mag-ayos ka na ng plato. Kakain na tayo. Anong tingin mo sa akin? Katulong mo? Sige po, Nay. Ano po bang ulam natin? May gana ka pa talaga magtanong kung anong ulam. Sinabawang sardinas. Yan lang ang nadalihensya ko ngayon. Wow! Paborito ko po yan! Paborito ko po yan. Dami mong alam. Maghain ka na lang dyan. Dami pang sinasabi. Opo. Ay, yan. Yang hawak mong plato. Ibalik mo yan. Bakit po? Plato po to ni tatay eh. Hindi na natin kailangan yan. Wala nang gagamit yan. Bakit po, Nay? Bakit wala nang gagamit nito? Nasan po ba si tatay? Wala nang tatay mo. Umalis na. Iniwan na niya tayo. Ano po? Saan naman po siya nagpunta? Sa kapitbahay na naman? Anong kapitbahay ang pinagsasasabi mo dyan? Sumama na yun sa babae niya. Napagod na raw siya sa araw-araw na pagbubunga nga ako kaya umalis na siya rito. May babae po si tatay? Ngayon mo lang nalaman? Matagal nang may babae yung hinayupak na yun. Bakit po? Ano bakit? Sa malanding lalaki yung tatay mo eh. Akala mo kung sinong gwapo. Pangit na nga't walang pera, makapal pa ang mukhang mambabae. Hindi po totoo yan, Nay. Hindi tayo kayang iwan ni tatay. Anong hindi kaya ginawa na nga niya? Bakit po siya hindi nagpaalam sa akin? Bakit? May magagawa ka ba kahit magpaalam siya sa'yo? Tulog ka kanina, kaya hindi ka na niya ginising. Palibhasa kasi lagi kang tinatanghali ng gising. Yan ang napala mo. Bakit po kasi lagi niyo siyang inaaway eh?
Lahat na lang ng ginagawa niya, nagagalit kayo. At ako pa talaga sinisisi mo? Kasalanan niya kung bakit ko siya palagi pinapagalitan. Kung maayos sana siyang padre de pamilya, wala siyang maririnig sa akin. Napapagod din naman po kasi si tatay. Ang hirap po ng trabaho niya. Araw-araw siya nagbibitbit ng taho sa initan. Nakakapagod po kaya yun. Sa tingin mo siya lang ang pagod? Ako rin, Wengay. Pagod din ako. Pagod na ako sa kakaisip kung paano ko papakainin yung matakaw at bastos mong bunganga. Araw-araw pinoproblema ko kung paano ko babayaran yung mga utang ko para lang may maipakain sa pamilya natin. Pagod ang tatay mo, kamo? Wala naman yung naitutulong dito sa bahay eh. Yung kakarampot na kita niya, hinahati niya para sa bahay na to at para sa pang-inom niya. Pareho kaming pagod, pero siya may oras na magsaya, samantalang ako walang ibang pagpipilian kundi makinig dyan sa napakaarte mong pananalita. Kaya huwag mo ako sinasabihan na pagod ang tatay mo dahil mas pagod ako sa kanya. Paano na po yan, Nay? Tayong dalawa na lang pong magkasama dito? Kung gusto mo, umalis ka na rin. Layasan mo na rin ako para wala na akong problema. Hindi ko po gagawin yun, Nay. Hindi ko po kayo iiwan. Dito lang po ako sa tabi niyo. Ang sip-sip mo! Matapos mo ako sisihin sa pag-alis ng tatay mo, sa akin ka ngayong kakampi? Balimbing ka! Wala akong pakialam kahit sino pang kampihan mo sa aming dalawa. Kung gusto mo, hanapin mo tatay mo. Magsama kayong dalawa. Pareho ko po kayong mahal ni tatay. Kaya pareho ko rin po kayong gustong makasama. Ayoko pong mamili sa inyong dalawa, Nay. Napaka-plastic mo talaga. Kumain ka na nga lang dyan. Akala mo naman may magagawa ka pa eh. Wala ka namang ibang makakasama rito, kundi ako lang. Nang taong yun, mas naging malungkot na naman ang bagong taon ko, Papa Dudut. Sa pagkawala ni tatay sa buhay namin ay ramdam na ramdam ko ang paglagapak ng pamilya namin. Naging pabaya sa akin ang nanay ko habang naging abala naman siya sa mga kaibigan at paghahanap ng bagong pag-ibig. May mga araw noon na ako na mismo ang naghahanap ng makakain para lang hindi ko malamang sikmura ko. Naranasan kong mangalkal ng basura at manghingi ng pera sa mga tao para lang may maipanglaman ng tiyan. Nang taong yon ay natuto akong buhayin ang sarili ko ng mag-isa dahil kung aasa ako sa nanay ko ay wala akong mapapala. Nahihiyaman ay tinuruan ko ang sarili ko na kapala ng mukha ko para manghingi ng barya sa mga tao na sa tingin ko ay mas may kaya kesa sa akin. Nung nakita ni nanay ang ginagawa ko ay naisip niyang pagkakitaan ako. Araw-araw niya akong sinasamahan noon sa matataong lugar para bantayan ang perang nahihingi ko sa mga taong naaawa sa akin. Pagkatapos ng araw ay pinaghahatian namin ito. Ang pera ay napupunta sa akin, ang ginagamit ko sa pambili ng pagkain naming dalawa, samantalang ang hati naman niya ay ginagamit niya sa pansariling interes niya. Karaniwan ay winawaldas niya ito sa bisyo at noong ko na lang din nalaman na gumagastos din pala siya para sa mga lalaki niya, Papa Dudut. Sa ganong buhay na po ako nasanay hanggang sa nagdalaga na ako. Papa Dudut, mula sa pagiging pulubi noong bata ako ay namasukan ako bilang kasambahay noong nagdalaga ako. Na mga panahong yon ay sarili ko na lang din ang tanging maaasahan ko dahil malimit lang noon na magpakita sa akin si nanay kung kani-kaninong lalaki siya sumasama. Saka na lang siya umuuwi ng bahay tuwing iniiwan siya ng mga lalaking kinakasama niya. Katulad na lang noong bigla siyang umuwi sa bahay na puro pasa ang katawan. Tinakbuhan daw niya ang abusado niyang boyfriend. Nagulat ako noon dahil ang laki ng ipinayat niya. Awa at galit ang nararamdaman ko sa kanya noong araw na yon. Naawa ako sa sitwasyon niya samantalang nagalit ako dahil kung kani-kaninong lalaki kasi siya, sumasama na siyang ikinapahamak niya. Pero kahit na ilang beses ko siyang pinagsabihan, hindi pa rin siya nagpapigil. Kapag nakakakilala ulit siya ng bagong lalaki, ura-urada niya akong iniiwan. Mabuti na lang kahit papaano, di tulad ni nanay, ay may nayahain pa rin akong pagkain sa kanya.
at nabibigyan ko siya ng pera kapag nanghihingi siya ng pera. Maaga akong natutong maging independent. Minsan, kapag walang-wala ay natututunan ko na rin kumapit sa patalim para magkapera. Palagi ko noong pinapagalitan si nanay tuwing paiba-iba siya ng lalaki. Pero hindi ko inaasahan na maging ako ay ganun din ang gagawin ko. Lalaki ang naging takbuhan ko para magkapera. Kahit papaano may itsura din naman ako, Papa Dudut. Kapag may nanliligaw sa akin kahit na hindi ko mahal ay sinasagot ko sila. Malaki kasi ang natitipid ko kapag may boyfriend ako, lalo na kapag palagi nila akong binibigyan ng pagkain. Wala akong ibang choice dahil yun na ang pinakamadaling paraan para matulungan ko ang sarili ko. Ganon pa man ay hindi nagtatagal ang mga nakakarelasyon ko dahil matapos nila akong pagsawaan ay agad nila akong iniiwan. Hindi katulad ni nanay na noong nakabingwit ng isang lalaki ay bigla na lang niyang inuwi sa bahay at ipinakilala ito bilang bago ko raw na tatay. Wengay! Wengay, nasan ka? Nay? Nay, mabuti naman naisipan niyo nang umuwi. Halika rito. May papakilala ko sa'yo. Sino po? Teka, nasa na ba yun? Hoy! Esting! Halika! Pumasok ka rito! Anong ginagawa mo dyan sa labas? Ito na ba yung anak mo? Oo, siya nga. Ito si Wengay. Wengay, ito naman si Esting. Boyfriend ko siya. Boyfriend? Hello po, maupo muna po kayo. Salamat. Ano makakain dyan? Maglabas ka nga ng merienda. Nakakahiya sa bisita. Sandali lang po, may soft drinks po sa ref. Maiwan ko po muna kayo, kukuha lang po ako ng makakain. Sige lang, Iha. Dalaga na pala yung anak na sinasabi mo. Akala ko bata pa. Oo, matanda na siya kaya nga pwede ko na siyang iwan eh. Kaya naman niya sarili niya. Nasaan yung mga kapatid niya? Nag-iisang anak lang ba siya? 4 sila, pero yung 2 ay pinaampon namin. Yung isa naman namatay sa sakit, kaya siya na lang natira. Hindi mo na ba hinanap yung ibang anak mo? Bakit ko pa hahanapin yung mga yun? Kaya ko nga sila ipinamigay para mabawasan problema ko sa buhay eh. Tapos hahanapin ko ulit. Para saan? Para magka-problema ulit? Wag na. Anak mo pa rin naman yung mga yun. Hindi mo ba sila namimiss? Hindi. Masaya na sila sa buhay nila. Kaya hindi ko na sila pwedeng guluhin. Okay na ako sa ganitong buhay. Heto po, magpalamig po muna kayo. Sakto may natira sa 1 litrong soft drink na binili ko po kagabi. Ano ba yan? Tira-tira lang ihahain mo sa amin? Konti lang naman po yung nabawas dyan. Sus! Ilang taon ka na pala, Wengay? 20 na po. Nagtatrabaho ka na o nag-aaral pa? Nagtatrabaho na po. Hindi ako nakapag-aral eh. Wala akong perang pampaaral dyan. Tsaka sayang lang yung pera. Hindi naman yung matalino eh. Buksan mo nga yung electric fan ng init. Wala po tayong electric fan, Nay. Matagal nang sira. Ang buraot naman. Ba't di mo pinaayos? Naku, Wengay, kahit kailan talaga. Tumanda ka na't lahat hindi ka pa rin nag-iisip ng maayos. Manang-mana ka sa tatay mong walang kwenta. Inuna ko po kasing bayaran yung mga kailangang bayaran. Tsaka mag-isa lang naman po ako rito kaya hindi ko na kailangan ng electric fan. May bintana naman eh, tsaka pamaypay. Palibasa, sarili mo lang iniisip mo. Di mo na naisip paano na lang kapag umuwi ako? Anong gagamitin namin ngayon? Teka, babalik na po kayo rito? Dito na po ulit kayo titira? Oo. Nagdesisyon kami ni Esting na dito na kami titira. Kaya ipaayos mo yung electric fan para may magamit kami. Nagpasabi po sana kayo para nalinisan ko yung 1 kwarto. Ginawa ko na po kasing tambakan yun eh. Doon ka na lang magkwarto. Tapos yung gamit mo ngayon, yun na ipagamit mo sa amin. Okay po, sige po. Maglilinis na lang po ako mamaya pagkatapos ko sa trabaho. Ano bang trabaho mo? Katulong yan. Yun lang naman ang kayang trabaho niyan eh kasi wala namang pinag-aralan. Pero mabuti, may trabaho pa rin. Yung iba nga, tambay lang eh. Maiba po tayo. Paano po kayo nagkakilalang dalawa? Nakita ko to si Esting sa construction. Sinitsitan ako. Ang ganda naman kasi ng nanay mo eh. Kaya hindi ako nakapagpigil. Makailang beses siyang dumadaan-daan sa construction site namin. Kaya akala ko nagpapapansin. Ang kapal ang mukha mo? Bakit naman ako magpapapansin sa'yo? Hindi ba yun ang ginagawa mo kaya lagi kang balik ng balik dun sa construction site? Hindi ah! Excuse me. Kung ganun,
Sino naman po sa inyo una nagparamdam? Siya! Siya yung lalaki. Ngayon, siya na ang bago mong tatay. Kalimutan mo na yung ama mo na walang kwenta. Hindi naman niya kailangan gawin yun. Hindi mo kailangang ituring na ama. Pero kung gusto mo, pwede rin naman. Sige po, susubukan ko po. Magmerienda na po kayo. Magbibihis lang po ako. Papasok pa po kasi ako sa trabaho eh. Nagtatrabaho sa construction si Sting bilang foreman. Hindi ko alam kung ano ang nakita ni nanay sa kanya dahil bukod sa paubos na ang buhok nito ay hindi rin gaanong maganda ang itsura niya. Hindi naman po sa pagiging judgmental pero mukhang hindi siya naliligo at parang wala siyang matinong ginagawa sa buhay. May pagkamahangin din si Sting at parang binata kung umasta. Pero kahit na ganoon ay hindi ko man siya gusto. Para kay nanay ay wala rin naman akong lugar para pakialaman ang buhay ng nanay ko. Tumira si Sting sa bahay at sa unang mga buwang pagsasama namin sa isang bubong ay sinubukan niyang magpakaama sa akin kahit na hindi naman ako naghahanap ng ama. Sa loob ng 4 na taon ay unti-unti ring lumabas ang totoong ugali nito. Nagfeeling hari siya sa loob ng bahay namin na para bang siya ang bumubuhay sa amin kahit na ang totoo ay ni hindi man lang siya naglalabas ng pera para sa aming mag-ina. Naging palamunin lamang siya at sa halip na si nanay lang ang inaalagaan ko ng time na yon ay dumagdag pa siya. Katulad na lang noong first time niyang mag-celebrate ng bagong taon sa amin. Sa unang pagkakataon ay inakala ko magkakaroon ako ng maayos na handaan sa bahay. Dahil malaki-laki ang nakuha kong bonus mula sa mga amo ko. Ang mga pagkaing hiling ko lang noong bata pa lamang ako ay inihanda ko para sa New Year. Pero ang inaasahan kong magandang selebrasyon ay nauwi sa gulo, papadudot dahil kay Sting. Sa susunod, tawagan mo ako. Hindi yung bigla-bigla ka na lang susugod sa bahay ng kaibigan ko para magkalat. Nakakahiya ka. Sa tingin mo, hindi ko ginawa yon? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, pauwi na ako. Ano bang hindi mo maintindihan doon? Bakit kailangan mo pa ako sunduin? Ginawa mo pa akong bata sa harap ng mga kumpare ko. Yan ang napapala ng hindi nakikinig. Sinabi ko umuwi ka ng 10:00, hindi mo ginawa? Ano, doon ka na magbabagong taon? Paulit-ulit ka naman eh. Parang kasirang plaka. Sabi ko nga pauwi na ako. Pauwi na ako kanina. Naiintindihan mo ba? Ulitin ko ba? Pauwi na ako kanina. Hindi ka lang makapaghintay. Ako pa uutuin mo. Sting, alam ko ng ugali mo. Sinong niloko mo? Pauwi mo mukha mo. Todo laklak ka pa nga nung nakarating ako doon eh. Saan doon yung pauwi? Ha? Wag ako, Sting, ha? Nay! Chong Sting! Ba't na naman ba kayo nag-aaway? Bisperas ng bagong taon, no? Ang init ng ulo nyo! Pagsabihan mo tong nanay mong KJ, hindi marunong lumugar. At ako pa talaga yung di marunong lumugar. Ikaw nga yung nagsusumiksik dito. Dapat ikaw yung lumugar. Ano sabi mo? Tama na po yan! Totoo naman, di ba? Ayoko nga sanang tawagin ka rin sa kalagitnaan ng inuman nyo. Pero sa kapal na mukha mo, kailangan pa talaga na sunduin ka. Nay, tama na yan! Lasing si Chong Sting! Huwag niyo na siyang patulan! Lasing ako pero alam ko ang naririnig ko. Huwag kang makialam dito, Wengay. Away namin to ng nanay mo. Hindi po ba pwedeng ipagpabukas niyo na lang yung away niyo? Magbabagong taon tayong ganito? Na maiinit siya mga ulo niyo? Alam mo, Wengay, isa ka pa eh. Kung ayaw mo makarinig na nag-aaway, lumabas ka. Nangingialam ka sa away ng may away, akala mo naman may magagawa ka. Ang gusto ko lang naman po magkaroon ng maayos na bagong taon. Manahimik ka! Tumadagdag ka pa sa init ng ulo ko eh! Pagbigyan mo na yung nanay mo. Hindi ka pa ba sanay sa ugali niyan? Ano sinabi mo? Huwag mong iniiba yung usapan, ha? Sa susunod kapag sinabi ko umuwi ka na, umuwi ka na! Naiintindihan mo yan? Ano ako, bata? Uuwi ako kung kailan ko gustong umuwi. Ganon? O sige, bumalik ka! Balikan mo yung mga kainuman mo! Labas! Pababalikin mo ako ngayon kung kailan pinahiya mo na ako sa mga kainuman ko? Mas gusto mo makipag-inuman doon kaysa makasama kami, di ba? O sige, bumalik ka ron! Wag na! Dito na lang ako. Hindi! Nagagalit ka, di ba? Ayaw mo umuwi? Sige! Pagbibigyan kita ngayon, umalis ka na! Nay! Ano sabi? Uy! Umapi na! Huwag mo nga Huwag utulak! siyang itulak! Lumayas ka sa harapan ko! Bumalik ka na ron! Nay, tama na yan! Sabi wag mo akong tinutulak!
Nay, okay lang po ba kayo? Huwag mo inuubos ang pasensya ko, Pinang! Pasensyoso akong tao! Pero kapag naubos ang pasensya ko, kawawa ka sa akin! Tama na po! Tama na sabi! Tandaan nyo to, ha? Hindi porket nakatira ako rito sa pamamahay nyo, mauutos-utusan nyo na ako! Ilugar nyo ang pag-uugali nyo dalawa! Ano ba yung pinagmamayabang nyo? Itong bahay nyo? Gusto nyo surugi ko to? Itong mga pagkain na to, pinagmamalaki nyo to, ha? Christian naman! Bakit niyo naman tinapon yung mga pagkain? Ilang oras ko pong pinagandaan ng mga yan! Walang magbabagong taon sa bahay na to! Sabay-sabay tayo magdusa, mga bullshit kayo! Hayop ka talaga! Napakademonyo mo! Dahil sa nangyari ay sinalubong namin ang bagong taon na hindi nagpapansinan. Masama ang loob ko kina Nanay at Esting dahil akala ko noon ay makakaranas na rin ako ng maayos na pagsalubong ng bagong taon. 24 years old na ako noon pero never pa ako nagkaroon ng maayos na medianoche. Kaya hindi ko itinago sa kanilang dalawa ang galit ko. Noong napansin nilang hindi ko sila kinakausap ay humingi rin naman sila ng tawad sa akin. At sinubukan nilang bumawi. Binilhan nila ako ng pansit kapalit ng sinayang nilang pagkain noong besperas. Pero hindi pansit ang kailangan ko ng mga oras na yon. Hindi pansit ang makapagpapaalis ng nararamdaman kong inis dahil hindi naman yon ang gusto ko. Ang gusto ko ng panahon na yon ay magkaroon na ng pagbabago sa buhay ko. At mukhang malabo nang mangyari yon. Hanggat hindi nagbabago ang ugali ng magulang ko, ay hindi mangyayari ang pagbabagong inaasam ko. Hindi ko man gusto pero kailangan kong tanggapin ang katotohanan na isang taon na naman ang dadanasin ko habang tinitiis ko ang pag-uugali ng aking ina at tatay-tatayan. Sa puntong yon ng buhay ko ay sanay na ako sa malas na buhay. For 24 years, kinaya ko ang mga problema sa buhay ko. Kaya paniguradong kakayanin ko ang isa na namang taong paghihirap. Pero, ang hindi ko inaasahan, mas lalala pa pala ang buhay na mararanasan ko noong taong yon mula sa mga kamay ng tatay-tatayang kong si Esting. Bago natapos ang taon ay isang bagay ang nangyari na lalong sumira sa alaala ko sa bagong taon. Nasira man ang New Year ko noong huling taon, ipinangako ko sa sarili ko noong panahong yon na gagawin ko ang lahat para maging successful ang pagsalubong ko sa susunod na bagong taon. Hinanda ko ulit ang mga pagkain na matagal ko nang gustong ihanda para sa medianoche. Sa katunayan, tinulungan pa nga ako noon ng nanay ko sa pagluluto ng mga pagkain. Sobrang saya ko ng araw na yon, Papa Dudut, dahil sa unang pagkakataon ay ramdam ko ang saya at excitement sa pagdating ng bagong taon. Lahat ay nasa good mood, lahat ay masaya, lahat ay excited na. Nagbigay pa nga ako noon ng pang-inom nila Esting at nang imbita siya ng kaibigan sa bahay para maagang mag-celebrate. Nang time na yon ay damang-dama ko na ang bagong pag-asa na dala ng bagong taon. Sabay-sabay naming hinintay ang pagtatapos ng taon at sabay-sabay naming sinalubong ang bagong taon na masaya at puno ng pag-asa. Nakahinga ako dahil sa wakas ay naranasan ko rin ang matagal ko nang hinahangad na masaya at matagumpay na New Year. Pagkatapos panoorin ng pailaw sa kalangitan, ay agad akong nagpahinga sa kwarto ko dahil napagod ako sa buong araw na paghahanda. Iniwan ko si Nanay at Esting na nagpatuloy sa pakikipag-inuman sa labas ng bahay. Habang mahimbing na natutulog ay nagulat ako nung bigla na lamang bumukas ang ilaw sa kwarto. Nalimpungatan ako sa pagkakatulog at ang unang nakita ng mga mata ko ay si Esting na nakatayo sa may pinto. Bago ko pa man matanong kung anong ginagawa niya sa kwarto ko ay agad siyang dumagaan sa akin at sa kanya ako sinimulang pagsamantalahan. Amoy na amoy ko ang alak sa kanyang sistema kahit na anong pagpupumiglas ko
ay hindi ko siya nalabanan. Ang mga sigaw ko ng oras na yon ay natabunan ng malakas na musika ng kapitbahay at mga paputok sa labas. Hindi na ako nakatulog matapos ang mga nangyari. Papadudot tulala na lamang ako noon habang pinagmamasdan ko ang pagliwanag ng paligid ko. Wengay! Tulog ka pa ba? Pagbuksan mo nga ako ng pinto! Bakit po, Nay? Anong bakit tunay? Anong oras na wala kang planong lumabas dyan sa lungka mo? Sinong inaasahan mo magluto ako? Gusto ko lang po sana munang mapag-isa. Mapag-isa? Ano ka, Donya? Lumabas ka dito! Magluto ka ng panangalian! Wala na nga agahan eh. Gutom na mamaya si Esting. Kapag dumating yun at wala pang pagkain, malilintikan ka sa kanya. Nay, pwede po bang paalisin niyo na si Chong Esting dito sa bahay? Ha? Ano pinagsasasabi mo dyan? Bakit ko naman siya paalisin? Nay, sige na po. Anong nakain mo? Adik ka ba? Tsaka bakit namumula yung mga mata mo? Nay, pinagsamantalahan po ako ni Chong Esting kagabi. Ano? Bakit ka naman niya pagsasamantalahan? Eh, hindi ka naman kagandahan. Totoo po yung sinasabi ko. Nung natulog na kayo, pumasok siya dito sa kwarto ko. Paano naman siya makakapasok sa kwarto may palagi ka nga naglalak ng pinto? Gumagawa ka ng kwento eh. Hindi po ako naglock ng pinto ng kwarto kagabi. Nakalimutan ko po sa sobrang pagod. O tapos? Baka naman ginusto mo yun nangyari. Imposible naman nakalimutan mo lang mag-lock ng pinto. Naku, Wengay ha? Aagawan mo pa ako? Sa akin lang si Esting. Naintindihan mo? Wala akong pakialam sa hayop na boyfriend nyo. Manyaki siya! Rapist siya! Maghinay-hinay ka sa mga pinagsasasabi mo. Kapag narinig ka ng mga kapitbahay natin, ano na lang iisipin nila? Dapat lang malaman ng lahat na rapist ang Esting na yan! Wengay! May prueba ka? Ha? Paano mo mapapatunayan na ginalaw ka nga ni Esting? Nay, mas kakampihan niyo po yung hayop na lalaking yun kesa sa akin. Anak niyo ako! Tatay mo siya. Hindi ko siya tatay! Kahit kailan hindi ko siya tinuring na tatay! Ay di wag! Pero kung ayaw mo sa kanya, huwag kang gagawa ng kwento. Para lang sirain kaming dalawa. Hindi ko siya sinisira dahil totoo yung sinasabi ko. Pinagsamantalahan niya ako, Nay! Kung may katotohanan man yung mga pinagsasasabi mo, kalimutan mo na lang yung nangyari. Bagong taon na. Hindi na magandang magtanim ng sama ng loob, lalo na sa pamilya mo. Paano niyo nasasabi yan, Nay? Ha? Nirape ako ng kinakasama niyo. Paano niyo nasasabing kalimutan ko lang yung nangyari? O ano gusto mo mangyari? Ipakulong siya. Oo! Gusto ko siya mabulok sa kulungan! Sisirain mong pamilya natin? Para lang dyan? Hindi ko siya pamilya at huwag niyong nilalang yung nangyari! Nay! Anak niyo ako! Bakit hindi ako ang kampihan niyo? Matagal ako naghanap ng isang lalaking tatayo bilang ama mo. Matapos kang iwan ng sarili mong tatay, ngayong may kinikilala ka ng ama, ganito ang gagawin mo? Hindi ko kailangan ng ama. Nanay ang kailangan ko. Gusto ko ng kakampi. Yung taong papanig sa akin kapag inagrabyado ako. Nakakalungkot lang isipin na nawala na nga ako ng tunay na ama. Hindi pa ako magawang ipaglaban ng sarili kong ina. Huwag mo ko inaartehan dyan, Wengay, ha? Sige, magsubok ka sa polis. Hindi lang ama ang mawawala sa'yo. Kung sa bagay, matagal na rin naman ako nawalan ng magulang. Kung tutusin, sanay na ako mag-isa eh. Ano ba nga bang aasahan ko sa inyo kung simula pa man noon, pinabayaan niyo na ako? Anong sabi mo? Ha? Wala kang utang na loob? Ako nagluwal at nag-alaga sa'yo! At yung niluwal at inalagaan niyo, hinalay ng kinakasama niyo! Tumigil ka na! Nangyari na ang nangyari. Wala kang mapapala kahit magngangangawa ka pa dyan. Ang gawin mo, lumabas ka ng kwarto mo at magluto ka ng pananghalian. Ako na nga na malengke, ako pa asahan mo magluluto. Tigilan mo na yung pag-iinarte mo dyan. At wala akong panahon para sa mga katrabahan mo sa buhay.
Papadudot lumubog ang puso ko noong sa halip na kampihan ako ng sarili kong ina, ay siya pa mismo ang nagpaliwanag sa ginawa sa akin ni Esting. Hindi niya kinausap si Esting tungkol sa nangyari at hindi na rin naungkat pang muli ang kababuyang ginawa sa akin ni Esting. Punong-puno ng pagkasuklam ang puso ko noon dahil pakiramdam ko'y wala akong kakampi. Mag-isa kong dinanas ang pagkamuhi at pandidiri sa ginawa nila sa akin. Ginawa ko ang lahat para iwasan si Esting sa bahay. Bumabaligtad ang sikmura ko tuwing kinakausap niya ako na parabang wala siyang ginawang masama sa akin. Nagsimula kong maramdaman ang takot sa kanya. At ang mas malala pa, ay wala man lang ginagawa ang nanay ko tungkol dito. Inayaan lang niya kaming magkasama ni Esting sa bahay. Dahil sa nangyari. Tuwing nilalapitan niya ako ay agad na bumibilis ang tibok ng puso ko. Dahil sa nangyari ay natuto akong mag-lock ng pinto ng kwarto, pati na rin kapag gumagamit ako ng banyo. Pero kahit na anong pag-iingat ko, ang nangyari sa akin ng bagong taon ay nangyari ulit, Papa Dudut. Hindi lang isang beses kundi makailang ulit niya akong pinagsamantalahan. Hindi ko na noon nakayanan pang ginagawa nila sa akin kaya ako na mismo ang umalis. Nag-request ako sa amo ko kung pwede bang mag-stay in na lamang ako sa kanila. At nung nalaman nila kung ano ang dahilan ko ay agad naman silang pumayag. Sa katunayan ay nagsuggest pa silang isumbong ko sa pulis ang nangyari sa akin pero dahil sa ayoko na ulit silang makita ay pilit ko na lamang kinalimutan ang mga nangyari. Ganon pa man. Kahit nagpakalayo-layo na ako, ay hindi pa rin ako tinantanan ni Esting, Papa Dudut. Anong ginagawa niyo dito? Ang kapal naman ng mukha niyo magpakita pa sa akin. Sinabihan ko na kayo na kapag lumapit pa kayo sa akin, ipapapulis ko na kayo, di ba? Sandali, nagpunta ako rito para makausap ka. May kailangan ka malaman. Wala na akong pakialam sa inyo. Lumayas na kayo dito kung hindi, magsusumbong ako sa mga amo ko. Alam nila kung ano mga kahayupang ginawa mo sa akin. At willing silang tulungan ako na ipakulong kayo. Wengay, makinig ka muna. Tungkol ito sa nanay mo. Wala na akong nanay. Mas pinili ka niya kaysa sa sarili niyang anak. Kaya wala na kayong aasahan pa sa akin. May sakit ang nanay mo. Kailangan ka niya ngayon. Ha? Ano nangyari sa kanya? Na-stroke si Pinang. Ano? Nasaan siya ngayon? Nasa bahay na siya. Nagpapagaling. Eh bakit hindi niyo pa siya dinala sa ospital? Nanggaling na kami doon. Kakauwi lang namin kahapon. Ang totoo niyan, ayaw niya sana ipalam sa'yo kung ano yung nangyari. Hindi niya alam na nandito ako ngayon. Kumusta na ang lagay niya? Baldado na si Pinang. Hindi na siya makalakad ng maayos. Hindi na siya makagalaw ng maayos. Paano ko malalaman kung totoo yung mga sinasabi mo? Wala na akong tiwala sa'yo. Anong mapapala ako sa pagsisinungaling? Alam kong marami kami nagawang kasalanan sa'yo ni Pinang. Pero maniwala ka man sa hindi, nagpapakabuti na kami ngayon simula nung iniwan mo kami. Nagbago na kami, Wengay. Hindi nga dapat ako hihingi ng tulong sa'yo eh. Pero wala na talaga ako ibang malapitan. Anong klaseng tulong naman ang kailangan mo? Wala akong pera. Wala pa akong ipon ngayon. Hindi pera ang kailangan namin kundi suporta mula sa'yo. Naghahanap na ako ng trabaho ngayon. Kailangan ng nanay mo na matinding gamutan para makarecover siya. Pero hindi ko siya pwedeng iwan. Gawa nga ng hindi niya na kayang igalaw pa yung kalahating parte ng katawan niya. Ang gusto ko lang naman mangyari bantayan mo siya habang wala ako sa bahay. O paano tong trabaho ko? Mababait naman ang mga amo mo eh. Siguro naman, maiintindihan nila yung sitwasyon mo ngayon. Papayagan ka naman siguro nila kapag nagpaalam ka ng maayos sa kanila. Susubukan ko muna silang kausapin. Maraming salamat. Kinapalan ko talaga ang pagmumukha ko para... Hindi mo ako kailangan pasalamatan. Babalik lang ako sa bahay para kay nanay at hindi para sa'yo. Pero may kondisyon ako. Ano yun? Gagawin kong lahat para lang matulungan mo nanay mo. Huwag mo kong kakausapin. Huwag mo kong lalapitan. Layuan mo ako kapag nasa bahay ako. Babantayan ko lang si nanay doon. Pero wala nang rason para magkaroon pa tayo ng ugnayan. Naiintindihan ko. Huwag ka mag-alala. Kung yan ang hiling mo, gagawin ko yan ng buong puso. Sana mapatawad mo na ako sa nagawa ko. Hindi na kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin. Sinira mo yung buhay ko. Hindi ko bibigay sa iyo yung kapatawaran na hinihingi mo hanggat nabubuhay pa ako.
Dahil walang kapatawaran ang ginawa mo sa akin! Alam kong mahirap magpatawad. Pero tao lang naman tayo. Ang Diyos nga nagpapatawad. Huwag mo ko itulad sa Diyos! Hindi ako santo! At kahit ano pang gawin mo, hindi na mawawala sa isipan ko yung kahalayang ginawa mo sa akin! Araw-araw kitang isusumpa hanggang sa dumating sa'yo yung karma na nararapat lang para sa'yo! Ito na yung karma ko. Pinagdadaanan ko na ngayon ang karmang sinasabi mo. Hindi mo to pwedeng ituring na karma kung si nanay naman ang naghihirap para sa mga kasalanang ginawa mo. Alam ko may mas mabigat pang darating para sa'yo. Yun ang hintayin mo. Hindi natutulog ang Diyos. At alam ko may nakahanda na siyang parusa para sa'yo. Sana balang araw... Huwag ka nang umasa. Makakaalis ka na kung wala ka nang ibang sasabihin pa. Wala na. Aantayin na lang namin ni Pinang ang pagbabalik mo. Kailangan ka ng nanay mo kaya sana makauwi ka na sa lalong madaling panahon. Uuwi ako para sa kanya, para sa nanay ko. Sabihin mo sa kanya na hintayin niya ako. Sige, mauna na ako. Alam kong walang kwenta ang nanay ko at tanging kapakanan lamang niya ang iniisip niya, pero kahit na ganun yon, Papa Dudut, ay mahal ko pa rin siya. Kahit na hindi niya ako kayang alagaan at gaano man kabigat ang galit ko, ay malambot pa rin ang puso ko para sa kanya. Kaya noong nalaman kong na-stroke siya ay hindi ako nagdalawang isip na umuwi sa bahay. Nagpaalam ako sa mga amo ko at binigyan nila ako ng 1 linggong day off para mabantayan ko ang nanay ko. Nagbigay din sila ng pera bilang tulong daw sa gastusin sa pagpapagamot. Dali-dali kong kinuha ang mga gamit ko at umuwi sa bahay. Pagkarating ko doon ay nagulat ako sa nadatnang ko. Napakakalat ng bahay na daig pa ang dinaanan ng ipo-ipo. Agad kong hinanap si nanay at nadatnang ko siya sa kwarto. Pero sa halip na nakahiga sa kama, ay nakita ko siyang nakadapa sa sahig. Akala ko nga noon ay patay na siya, Papa Dudut, dahil wala siyang malay at puro pasa ang katawan nito. Agad ko siyang ginising at tinanong kung anong nangyari. Hirap siyang makapagsalita at nangihina ito, pero nanlamig ako sa mga katagang binanggit niya sa akin. Dapat daw ay hindi na ako bumalik pa sa bahay. Doon ko lang na-realize na pinapunta ako ni Esting doon hindi dahil may sakit si nanay, kundi dahil may iba pa siyang pinaplano para sa akin. Nagmadali akong lumabas para sana humingi ng tulong, pero bago pa man ako makalabas ng kwarto, ay sinalubong ako ni Esting, Papa Dudut. Tinalo ko pa ang nakakita ng multo ng oras na yon habang pinagmamasdan kong nakatayo si Esting sa pintuan ng kanilang kwarto. Ang kabog sa dibdib ko ay katulad ng kabog ng fireworks sa kalangitan tuwing bagong taon na sunod-sunod na pumuputok. Ganon pa man ay tinapangan ko ang sarili ko, Papa Dudut. Hindi ko ipinakita kay Esting ang panghihina ng mga tuhod ko. Pero ang tapang na yon ay agad ding nawala noong ipinakita na nito ang hawak niyang patalim. Nagsimulang manginig ang kalamnan ko. Halata sa mga kilos nito, nalulung siya sa ipinagbabawal na gamot. Namumula ang mga mata niya at ang ngiti sa mga labi nito ay daigpang sa demonyo. Hindi na siya nagsayang pa ng oras. Inutusan niya akong hubarin ang suot kong damit, Papa Dudut, habang nangingilabot ang buo kong katawan. Ay sinunod ko ang gustong mangyari ni Esting. Para siyang asong ulol na naglalaway habang papalapit siya sa akin. Dinig na dinig ko naman ang daing ni nanay na nung oras na yon ay nasa lapag pa rin. Sinimulan niya akong hawakan sa katawan. Habang ang buong atensyon nito ay nasa katawan ko, ay tinadyakan ko siya sa pribadong parte ng katawan niya. Nabitawan niya ang hawak niyang patalim at napahiga habang namimilipit sa sakit. Kahit walang saplot ay nagmadali akong lumabas ng bahay at nagpatulong sa mga taong nasa labas. Mabilis naman silang rumesponde at pinagtulungan nila si Esting habang inaantay ang barangay na siyang dumampot sa kanya, Papa Dudut. Guy, parang awa mo na. Patawarin mo na ako. Kahit ilang kapatawaran pa ang hilingin mo sa akin, hindi kita mapapatawad. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon.
Magbabago na ako. Gagawin ko lahat ng gusto mo. Huwag mo lang ako ipakulong. Magdusa ka ngayon! Wengay naman. Tatay mo ko. Hindi kita tatay! Wala akong tatay na katulad mo! Kaawaan mo naman ako. Hindi dapat kinakaawaan ng isang tulad mo. Ito na yung karma mo, Chong Esting. Mabulok ka na sa kulungan. Sana pagdusahan mo rin ang pinagdaanan ko sa mga kamay mo. Sana maranasan mo rin ng doble pa ang mga ginawa mo sa akin. Pakiusap naman. Patawad. Patawarin mo na ako. Magbabago na ako, pangako. Wala akong pakialam kahit magbago ka pa. Matagal kong hinintay ang araw na to. Araw-araw ko pinapanalangin ang hustisyang matagal ko nang sinisigaw. At ngayon yung araw na yon. Nakamit ko na yun ngayon. Paano na si Pinang? Kailangan ako ni Pinang. Kailangan ako ng nanay mo. Hindi niya kaya na wala ako sa tabi niya. Hindi ka kailangan ng nanay ko. Mulat na siya sa kademonyohan mo. Kitang-kita na niya mga sungay mo, kaya wala ka nang aasahan sa kanya. Mahal namin ang isa't isa. Hindi mo kami masisira. Mahal ka niya pero kailanman hindi mo siya minahal. Ginamit mo lang yung nanay ko para may matirahan ka. Kung naloko mo nanay ko ako, hindi mo ako manaloko. Wala kang utang na loob. Ako tumayo bilang ama mo nung iniwan ka na sarili mong tatay. Ako pumalit sa trabaho niya bilang tatay mo. Hindi kita hiniling para maging tatay. Kaya ko mabuhay ng walang tatay. Kaya kong alagaan ang sarili ko, kaya wag mo palabasin na may ambag ka sa buhay ko. Dahil ang tanging ginawa mo lang sa akin, alam mo kung ano? Yung sirain ako. Wala akong utang na loob sa'yo. Matapos sa mga ginawa ko sa inyo mag-ina, ganito igaganti mo sa akin? Sa mga bagay na ginawa mo sa aming dalawa, dapat lang nagantihan ka namin. Alam mo kung tutusin, kulang pa nga to eh. Hindi sapat ang kulungan para sa mga hayop na katulad mo. Dapat nga hindi ka namin inihahalin tulad sa hayop eh. Kasi yung hayop, mas matino pa kaysa sa'yo. Isa kang basura. Isang basura na hindi dapat binibigyan ng halaga. Kung makapagsalita ka, akala mo dami mo may pagmamalaki ah. Ano ba ipinagmamayabang mo sa buhay? Katulong ka lang naman, hindi ba? Oo! Katulong nga ako. Pero matino akong tao. Hindi katulad mo na daig pa yung demonyong nasusunog na sa impyerno. Di bali na masunog sa impyerno. Ang mahalaga, ako ang pinakamasayang demonyo sa buong impyerno dahil natikman ko na yung gusto kong matikman. Nasarapan ka naman, hindi ba? Hayop ka talaga! Makulong man ako, alam kong hindi mo na ako makakalimutan. Habang buhay na akong nakatatak sa isipan mo. Sa ating dalawa, sino ang totoong panalo? Sabihin mo na ang lahat ng gusto mong sabihin. Ibibigay ko na sa'yo yan dahil bilang na ang araw mo. Ilang oras na lang, mawawala na sa'yo ang kalayaan mo. Kaya sulitin mo na itong mga nalalabing minuto mo. Ako pa rin ang panalo, Chong Esting. Dahil ako yung malaya. Oh, paano ba yan? Nandito na yung sundo mo. Sige na, Wengay. Hindi na ako magpapakita sa inyo mag-ina. Huwag mo na ako ipakulong. Magpapakalayo-layo na ako para hindi nyo na ako makita pa. Yan ang gusto ko. Gusto kong makita sa mga mata mo yung takot. Ano pang gusto mo? Gusto mo bang lumuhod ako? Eto, luluhod ako para sa'yo. Parang awa mo na. Kaawaan mo naman ako. Minahal ko din naman ang nanay mo eh. Talaga ba? Tinatanong mo kung ano pang gusto ko? Ang gusto ko at matagal ko nang hinihiling. Makita na nilalagtakan ng mga uod yung nabubulok mong katawan sa bilangguan! Nakulong si Sting sa patong-patong na kaso. Samantalang tinulungan naman ako ng mga amo ko para maipagamot si nanay sa ospital. Nagtamo ito ng ilang bali sa buto at maraming pasa sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Napag-alamang kong araw-araw pala siyang binubugbog ni Sting at katulad ko ay palagi rin daw siya nitong pinagsasamantalahan. Lalo na kapag high ito sa ipinagbabawal na gamot. Naawa man ako sa pinagdaanan niya pero hinayaan niya kasing maging ganon si Sting, Papa Dudut. Ayoko mang manisi, alam naming may kasalanan din siya sa mga nangyari. Siyang nagdala ng sigalot sa pamilya namin at pareho namin yung pinagdusahan. Ganon man ang nangyari ay nakahinga kami ng nanay ko dahil sa wakas ay wala na sa buhay namin si Sting. Hindi na namin mararanasan ulit
ang kababuyang ginawa niya sa amin. Matapos magpagaling ay humingi ng tawad sa akin si nanay at nangako siyang babawi siya sa akin. Ilang beses ko nang narinig ang mga salitang yon at ilang beses na rin itong napako. Kaya hindi na ako umasa pa na magbabago si nanay. Pero pinatunayan niya sa akin na tunay nga siyang nagsisisi sa mga nangyari. Sa mga sumunod na buwan ay naghanap siya ng trabaho at tumigil na rin sa pakikipagkilala sa iba't ibang lalaki. Sa unang pagkakataon, bumawi nga siya sa akin. Sa unang pagkakataon ay naramdaman ko ang kalinga ng isang magulang. Sa unang pagkakataon ay nagkaroon ako ng isang ina na matagal ko nang gustong maranasan, Papa Dudut. Sabay kaming bumangon ni Nanay Pinang at sa mga sumunod na pagtatapos ng taon ay nagkaroon kami ng masagana at tahimik na selebrasyon. 4, 3, 2, 1! Happy New Year! Happy New Year, anak! Happy New Year din, Nay! Oh, ano po yung ginagawa niyo? Nag-aalok ng barya! Pampaswerte to, baka sakaling swertihin tayo pagdating sa pera ngayong bagong taon. Ay, naku, Nay. Sana nga po. Halika na, pumasok na tayo para makakain na tayo. Sige po. Pasensya ka na, Nay, ha? Kung hindi ako nakatulong sa pagluluto. Nagkaroon kasi ng party sa bahay ng mga amo ko, eh. Nag-request sila na mag-overtime ako. Hindi ko naman sila mahindihan kasi ang bait-bait nila sa akin. Okay lang yun, nak. Ako na yung nagluto para sa ating dalawa. Ayan oh, nakahanda na nga lahat eh. Wala ka nang gagawin. Wow, kayo talaga nagluto ng lahat ng to, Nay? Oo, ako lahat yan. Sige na, umupo ka na. Alam niyo po, first time ko lang makakatikim ng luto niyo para sa medianoche. Ngayon lang kasi tayo nagkaroon ng maayos na selebrasyon ng bagong taon, eh. Pasensya ka na, Wengay. Kung nitong nagdaang taon, napabayaan kita. Masyado ako naging makasarili sa puntong hindi na kita naalagaan bilang anak. Aminin ko, medyo may tampo ko sa inyo noon, Nay. Nakakainis kasi yung mga desisyon nyo, eh. Pero narealize ko rin naman na yung buhay nyo ngayon, eh. First time nyo lang din na danasin. Kaya sinubukan ko po kayong intindihin sa abot ng makakaya ko. Alam kong marami akong kasalanang nagawa sa'yo. Isa sa pinagsisisihan ko ngayon nung dinala ko rito si Esting. Masyado ako nabulag sa pagmamahal ko sa kanya sa puntong hindi ko na nakita yung mga maling ginagawa niya. Sorry talaga kung wala ako nung nangangailangan ka ng kakampi. Sorry kung sa halip na ikaw ang kampihan ko, kay Esting pa ako pumanig. Yung nangyari sa akin, habang buhay na lamat yun na dadalin ko hanggang sa pagtanda ko. Pero wala kayong kasalanan doon, Nay. Si Esting ang may kasalanan sa akin. At kung may mali man kayo, yun yung hindi niyo ako pinaniwalaan. Masama akong ina, alam ko yon. Hindi ako naging mabuting ehemplo sa'yo. Sarili mong ina yung nagpahamak sa buhay mo. Lahat ng yon dahil lang sa kagagahan ko. Pero pangako ko sa'yo, babawi ako. Pupunan ko lahat ng pagkukulang ko sa'yo simula nung bata ka pa. Salamat, Nay. Mabuti naman po at natauhan na kayo. Sana nga magbago na kayo. Kahit huwag na kayong bumawi sa akin. Kahit para sa sarili nyo na lang po. Mas mapapanatag pa yung loob ko kapag nakita ko kayong inaalagaan nyo yung sarili nyo. Hindi yung katulad ng dati na mali-mali yung mga pinipili nyong desisyon. Nagawa ko lang naman yon dahil pangarap ko rin magkaroon ng maayos na buhay, ng masayang pamilya. Hindi yun naibigay ng tatay mo, kaya naghanap ako ng pupuno sa puwang na yon. Umasa ako noon na si Esting na makakagawa nun, pero sa halip na kaginhawaan ng ibigay niya, mas lalo pa tayong nalugmok. Hayaan nyo na po yung nangyari, Nay. Matuto na lang po tayo sa mga pagkakamali natin. Yun ang maganda sa bagong taon, eh. May kakayahan tayong magsimula ulit. Tsaka kalimutan yung mga masasamang nangyari sa nakaraan. Ngayong bagong taon, Nay, magsimula ulit tayo. Sige, gawin natin yan. Kahit hindi na tayo buo, kahit dadalawa na lang tayo, subukan nating ayusin ang buhay natin. Magtulungan po tayo, Nay, ha? Makakaasa ka. Nangangako ko sa'yo na hindi na kita iiwan. Alam nyo, Nay, sobrang saya ko ngayon. Matagal ko pong hiniling na mangyari tong araw na to. Hindi nyo alam kung gaano kasaya yung puso ko ngayon. Ako rin.
Masaya ako. Sobra. Ano, Nay? Kaya na tayo? O sige, etong plato. Salamat po. Ano po tong dilaw na kakanin? Arroz Valenciana yan. Parang paella pero Pinoy version. Namana ko yan sa lola mo. Ganyan ang laging niluluto niya para sa amin nung bata pa lang kami. Ah, mukhang masarap po yan ah. Amin na yung plato mo. Lalagyan ko. Papadudot, noong taon na yon, doon ko lang naramdaman ang sinasabi nilang pag-asa na dulot ng bagong taon. Noon lang ako nagkaroon ng excitement na harapin ang bagong buhay na dala ng pagpapalit ng taon. Sa mga unang buwan ng bagong buhay na meron kami ni nanay, ay nakaramdam ako ng saya at pagkakontento. Pero sa kasamaang palad ay muling nanumbalik ang dating ugali ni nanay. Nagsimula ulit siyang mapunta sa maling direksyon at sumama sa mga lalaking nakakakilala niya. Nadismaya ako dahil nagtiwala akong tuluyan ng magbabago si nanay, pero totoo nga siguro ang kasabihan na mahirap nang palitan ng ugaling matagal nang nakasanayan. Katulad ng dati kong ginagawa ay wala akong ibang choice kundi ang tanggapin na lamang ang buhay na pinili ng aking ina. Hinayaan ko na lamang nakabalaran na magdikta ng buhay niya. Basta ang panalangin ko lang ay hindi na maulit pa ang ginawa sa kanya ni Esting. Muli akong iniwan ni nanay at simula noon ay hindi na ulit kaming nagkita pang dalawa. 5 taon na ang lumipas simula noong araw na yon, Papa Dudut. Maayos na ang buhay ko ngayon. Mag-isa man ay may maayos naman akong trabaho, kaya masasabi kong nasa tahimik na buhay na ang kalagayan ko. Sa loob ng 5 taon na yon ay never akong nag-celebrate ng New Year. Sa kalagitnaan ng pagsasaya ng lahat ay tulog lamang ako. Para sa akin ay normal lang ang okasyon na yon, pero sa pagkakataong ito ay naisip kong mag-celebrate para sa taong 2025. Naisip ko na baguhin ang takbo ng buhay ko ngayon at palitan ng magagandang memorya ang masasalimuot kong nakaraan. Ito po ang aking kwento, malungkot, magulo, pero patuloy pa ring lumalaban para sa pangarap at buhay. Happy New Year po sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng nakikinig ngayong araw. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Wengay. Ang pagbabago ng taon ay higit pa sa simpleng pagbabago ng kalendaryo. Itong hudyat ng bagong kabanata sa ating buhay, bagong pahina na naghihintay mabigyan ng mga bagong kwento. Ito ang pagkakataon natin na bitawan ang nakaraan at yakapin ang bagong simula at pag-asa na Dear Papa Dudut, ako nga pala si Missy, 20 years old, isang Gen Z. Laging in sa kung ano man ang trending sa social media. Sa mga trending ngayon na sayaw, kanta at prank ay mukhang nasubukan ko na lahat. Lagi ako nakatambay sa TikTok para hindi ako nahuhuli sa uso. Kabilang nga ako sa mga abangers na mga pinopost sa inyong TikTok channel sa Barangay LS. Kaya naisipan ko rin mag-share ng story ko sa inyo. Baka sakaling sumikat din po ako tulad ng mga nakikita kong trending na story sa Facebook. Lalo na yung mga tungkol sa journey nila sa kanilang forever. Kasi doon po iikot ang story ko. Tungkol sa love story ko. Wala pa akong nagiging boyfriend at madalas ay puro ka-talking stage lamang tuwing bakasyon. Tapos kapag pasok na ay bigla na lamang manggo-ghost. Nagkaka-crush din ako sa mga kaklase ko pero hindi umaabot sa point na nililigawan ako. Hindi naman ako pangit. Sabi nga nila ay kamukha ko raw si Thea Tolentino lalo na kapag sumasayaw at ngumingiti ako. Kaya masasabi kong hindi naman ako pangit. Only child ako at kasama ko sa bahay si Mama. Si Papa naman ay isang OFW sa Qatar at pareho silang 40 years old. 18 years old lamang sila nung pinanganak ako at masyado pa silang bata para harapin ang buhay mag-asawa. Pero nagawa nila ng paraan dahil pareho nilang mahal ang isa't isa. Hindi po ba kapag may pagmamahal ay madali na lamang malagpasan ang bawat problema?
Kaya ayon, strong pa rin ang relationship nilang dalawa, Papa Dudut. At napalaki nila akong maayos at puno ng pagmamahal. Lalo na si Mama na lagi kong kasama sa bahay. Super close kaming dalawa na para kaming magkaibigan lang. Madalas nga po nakakasama ko siya sa mga trending na kanta, sayaw, at maging sa prank. Tigil na muna tayo sa kakasayaw. Ay, para akong hihikain sa kakalundag. Pahinga ka ng 10 minutes, ma. Tapos practice tayo uli, ah. Kasi naman, baka bukas hindi na to trending. Ang bilis pa naman ng transition ng mga trending sa SOCMED. Marami pa namang ibang mga magte-trend sa susunod. Sukuha na muna natin to, ha? Pero kasi ang cute ko pag sinasayaw to. Tabunan mo na lang ng filter ang video mo. Kahit magaslaw ka pa, magmumukha ka pa rin maganda. Sige na kasi, ma. Para makagawa na rin ako ng module ko. Eh kung unahin mo kaya yung mga module mo, no? Hindi puro pagsasayaw ang inaatupag mo. Wow! Biglang beast mode? Mama, bakit ah? Eh, tigilan mo na ako. Ayoko na lumundag. Maghanap ka na lang ng ibang sasayawin natin. Hindi ko talaga kaya yan. Para ako nagsusumba ng 10 oras kahingal. Ay, Sige na nga. magsasaing lang ako. Tawagin mo ko kaagad kapag may nag-doorbell, ha? Ay, naku, umorder na naman online. Sumbong kita kay Papa kapag nag-video call kami sa linggo. Loka ka! Magkakabit ng telepono yung darating mamaya. Kailangang mabantayan para makabitan na tayo ng telepono. Telepono? Telephone? Yung nagre-ring ng malakas? Yes! Bakit pa? Wala naman ang gumagamit ng telephone ngayon. Puro cellphone na lahat. Nandito na kaya sa cellphone natin lahat ng kailangan. Kailangan ko yan para pangtawag sa mga opisina, lalo sa bangko. At kapag may inaasikaso sa City Hall at sa ibang government offices. Sasayang ka lang ng pambayad dyan, ma. Porque alam mong OFW si Papa kaya lustay ka, ha? Joke! Tumigil ka nga, Missy. Alam mo bang dahil sa telepono kaya kami nagkakilala ng papa mo? Dahil ba sa telephone kaya nabuntis kayo ng maaga ni Papa? Hoy, walang ganyan. Meron kaya? Hello, ito ako. Living proof na maaga niyo akong ginawa. Chos. 16 years old kami nung naging jowa ko ang papa mo, no? Tapos after 2 anniversaries, boom! Lumabas na ang bouncing baby girl niyo and that's me! Kahit naman maaga ka naming nagawa at wala sa plano, naging maayos naman kami sa'yo, lalo ng papa mo. Joke lang naman yun, ma. Mas sensitive ka pa sa akin, ako nga tong Gen Z. Ay nako, pag nalaman mo kung paano kami nagkatuluyan ng papa mo, baka makigaya ka na rin sa amin. Pero, hindi ka pwedeng magpabuntis ng maaga, ha? Yun ang wag mong gayahin. Paano po ba kayo nagsimula? Meron kasi akong song hits dati. Doon ko nakuha ang number ng papa mo. Song hits? Bago pa magkaroon ng internet, siyang kami umaasa sa mga lyrics at chords ng kanta na sumisikat sa radyo, lalo na sa mga mahihilig maggitara. Binibili yon mga 15 to 30 pesos. Depende sa mga kanta at kung sino yung nasa cover ng song hits. Parang magazine pero puro kanta ang laman. Kung puro kanta ang laman, bakit nandun ang number ni Papa? Kasali ba sa chords? Sa last page kasi noon, may mga nakaprint na sweet messages sa mga jowa. Tapos yung iba naman, naghahanap ng ka-phone pal. Saktong si Papa mo naghahanap ng ka-phone pal at pasado ako sa tipo niya ng ka-phone pal. Kaya tinawagan ko siya. Nak, si Mama. Siya pala talagang nag-first move kay Papa. Ang papa mo kaya ang unang gumawa ng move. Siya tong naghahanap ng ka-phone pal eh. Nakita ko, tumawag ako, and we lived happily ever after. Chos! After tawagan ni Mama, ang telephone number ni Papa na pinost nito sa song hits ay doon na sila nagsimulang maging magkaibigan. Friends lang daw sila nung simula at noong nagkapalagaya na ng loob ay nauwi na yon sa ligawan. Hindi raw sila kagad nakitang dalawa, Papa Dudut, at nakontento lamang sila na magkausap sa telepono.
kahit na hindi naman sila malayo sa isa't isa. Meron daw thrill na mafe-feel kapag boses lamang ang naririnig mo sa tao. Nawawala raw yung judgment sa itsura dahil kontento ka nang nakakausap siya kahit na hindi mo pa siya nakikita. Para sa akin ay malabo yun. Ang hirap naman na hindi mo nakikita ang nililigawan o nanliligaw sa'yo. Hindi naman po sa pagiging mapanghusga at mapili sa itsura, pero iba pa rin kasi yung nakikita mo yung mukha niya, hindi ba? Yung nakakaharap mo mismo at hindi lang bumabase sa boses kung jojowain o totropahin mo siya. Mabuti na lamang at napunta ako sa bagong generation. Hindi ko napagdaanan ng mag-overthink kung ano ang itsura ng nakakausap ko sa telepono. Kaya lang sa generation namin, ang hirap makahanap ng true love. True love na madalas ay natatagpuan sa mga magulang at lolo't lola natin. Bibihira nang makahanap ng ganon. Siguro yung epekto ng makabagong panahon. Doon ako napaisip, paano kung gayahin ko ang love story ng magulang ko? Nang maipakabit na ang telepono namin, ay sinubukan ko mag-dial ng iba't ibang number. Pero madalas ay wrong number at yung iba naman ay puro masusungit na babae ang sumasagot. Nawalan tuloy ako ng pag-asa, Papa Dudut. Masubukan nga tong telephone. Makatawag nga. Hello? Hello po. Sino bang hinahanap mo? May binata po ba kayo dyan? Bakit ka naghahanap ng binata rito? Aasawahin mo? Getting to know each other muna, Mi. Lola. Kayong mga kabataan, paghaharot ang inuuna. Walang binata rito. Isa lang ang anak ko. 50 anyos na at pamilyado. May apo kayong binata. Mga 20 years old hanggang 25 po. Single and ready to mingle? Ay nako, magtatahi pa ako ng shorts ng anak ko. Sa iba ka na lang manggulo. Sige na, sige na. Di don't. Che! Hello? Hello? Andyan po si Michael? Michael? Opo, pakisabi naman si Sid. Maniningil lang sana ng inutang niya. Kailangan ko na kasi ng pera. Nako, same. Kailangan ko rin ng pera. Pwede ba siyang makausap? Gusto ko sana makausap kayo para makasingil ka na. Kaya lang, wrong number ka eh. Sorry. Ito kasi yung binigay niyang number. Wala pa siyang cellphone number? Mas madali mo siya makakausap doon. Nawala raw kasi yung cellphone niya. Kaya telephone number niya yung binigay sa akin. Parang ganyan naman lagi pag tumatakas sa utang, no? Ililigaw ka palalo, wag lang mapush magbayad. Tama ka eh. Ano ulit pangalan mo? Missy ang pangalan ko. 22 years old, single. Ako naman si Sid. Ilang taong ka na? Single, married, it's complicated, may ka-talking stage. Ilan na ang nag-host? Single at hindi komplikado. Wala pang nag-host at mas lalong walang balak gawin. Ka-talking stage. Parang sa ngayon, ikaw pa lang tong babaeng nakakatok ko. Uy, ano ba yan, kuya? Landi na agad, wrong number ka naman. Ay, hindi ako naglalandi. Sinasabayan ko lang trip mo. Ayos yan, gusto ko yan. 5-star review ko sa akin. Kumusta ka naman? Okay lang ba makipagkwentuhan muna sa'yo? Pangtanggal lang ng inis dun sa nangutang sa akin. Walang problema, hindi naman ako busy eh. Tsaka naghahanap talaga ako ng ka-phone pal. Phone pal? Meron pa rin bang ganun ngayon? Parang maling henerasyon ka. Gusto ko kasi maranasan yung old school. Harut-harutan sa landline. Gusto mo ng kaharutan. Hindi naman kaharutan lang, phone pal.
Yung makakausap ko talaga ng maayos at mapagsasabihan ko ng mga nangyari sa akin at mga sikreto kapag medyo deep na yung friendship or relationship. Gets? Gets ko naman. Nakakatuwa ka naman. Hindi lahat ng Gen Z gusto ng ganito ha. Gusto nila laging nakaka-video call yung crush nila. Ibahin mo ko. Gusto ko mysterious. Pwede ka ba sa ganito? G ako dyan. Para kunwari, nasa 80s or 90s tayo. Ang saya nito. Hindi ko inaasahan na noong mga oras na yon ay makikilala ko si Dexter. Wala pa akong masyadong tinatanong sa kanya sa first talk namin. Gusto ko kasi na habang tumatagal ay doon ko siya makilala. Yun kasi ang nakwento ni Mama sa akin. Hindi minadali ng parents ko ang pagkakakilala nila. Hindi katulad sa panahon ngayon na kasing bilis na ng pagbabago ng technology ang ligawan. Kaya mabilis ding natatapos dahil hindi pa nila nakikilala ng maayos ang mga nakakaligawan nila. Kaya sinabi ko sa sarili ko na I'll take it slow. Kasing slow ng simula ng love story ng parents ko. Mabagal man pero may pinuntahan. Hindi ko sinasabing jojowain ko na kaagad si Dexter ha, Papa Dudut. Gusto ko lang noon na ma-experience yung na-experience ng magulang ko sa paggamit ng telepono. Kung magwo-workout man kami ni Dexter, edi masaya. Kung hindi, edi tatanggapin ko na lamang na hindi ako para sa telepono. Para ako sa cellphone at para ako sa social media. Naaliw ako makipagkwentuhan kay Dexter, Papa Dudut. Matalino siya at marami akong natutunan sa kanya. Napapatawa niya rin ako. Nagustuhan ko rin ang voice niya dahil parang tunog opa. Malamyos ang tunog, heartthrob, parang DJ sa radyo ang boses niya. Nakakaaliw at nakakaadik. Tumagal siguro ng halos 2 oras ang pag-uusap namin. Hindi pa sana yon matatapos kung hindi biglang nag-doorbell si Mama para sunduin ko siya sa gate. Namalengke kasi siya. Nabitin tuloy ako sa usapan. Ang nakakainis pa ay hindi ko nakuha ang number ni Dexter dahil naibaba ko na kaagad ang telepono. Kaya naman nung gabi ay nagdasal ako na sana itawagan akong muli ni Dexter. Humingi po ako ng sign. Kapag tumawag siya ulit, trip niya ako. Kung hindi naman, edi thank you. Next na lang siguro. Ganon dapat ang atake sa life. Move on kaagad kung hindi mag-work, hindi ba? Pero sana tumawag pa rin siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula nang nakausap ko si Dexter ay lagi ko nang binabantayan ang telepono namin. Panay ang hiling ko at dasal ko na sana'y tawagan niya ako ulit. Pagkatapos ng klase ay nagmamadali na akong umuwi ng bahay para makatambay na sa pwesto ng telepono namin. Nakahanda na rin ang merienda ko habang naghihintay sa tawag ni Dexter. Napansin ng mga kaklase at friends ko ang pagmamadali ko lagi na makauwi sa bahay. Nagtatampo na yung friends ko kasi hindi ko na sila nakakasama sa pagsasayaw o pagpatol sa mga trending na sayaw o kanta. Dati kasi ako lagi ang leader nila sa paghahanap ng mga trending, sa akin nakatoka yon. Pero mula nung nakausap ko na si Dexter ay hindi ko na yon ginawang priority. Priority ko nang makauwi lang ng maaga after ng class at saka mag-abang ng tawag niya. Nakakainis lang kasi hindi pa rin niya ako tinatawagan. Feeling ko noon napilitan lamang siyang makipag-usap sa akin para hindi naman nakakahiya na inabala niya ako dahil maling number ang tinawagan niya. Pero halos 2 oras kasi kaming nagkwentuhan. So feeling ko ay may something sa amin. Feeling ko ay interested siya sa akin, Papa Dudut. Kung sana lang ay nakuha ko ang number niya bago natapos ang tawag namin. Nainis tuloy ako sa sarili ko pero hindi ako nawala ng pag-asa. Nagabang pa rin ako at minsan ay nagdasal ako na sana kahit na marong number ulit siya at matawagan ulit ang telepono namin. Ganon ko kagustong makausap muli si Dexter. Ewan ko ba, may pull talaga akong nafe-feel noong nagkausap kami. Feeling ko ay soulmates kaming dalawa. Napansin na rin ni Mama na lagi ako nakatambay sa telepono.
Lalo na't bihira na rin akong tumutulong sa mga gawaing bahay kasi nga ay mas gusto kong nakatitig lamang sa telephone namin, Papa Dudut. Oh, akala ko ba maling desisyon na nagpakabit ako ng telepono, ha? O yun, hindi ka na makaalis-alis sa tabi ng telepono. Kulang na lang, itabi mo na rin hanggang pagtulog. Pwede po bang i-transfer ko sa room ko, ma? Aba, hindi! Ako nagpakabit niyan at mas kailangan ko yan kesa sa'yo. Sino bang inaabangan mo tumawag sa'yo? Mga kaibigan mo? Hindi po. Wala namang telepono ang mga yun. Eh, sino nga? Papagalitan mo ko eh. Kahit hindi mo sabihin, pagagalitan pa rin kita kasi hindi ka na halos tumutulong sa mga gawaing bahay. Ewan ko, Missy, pero kapag naapektuhan ng grades mo dahil dyan, sa kakadikit mo sa telepono natin, malalagot ka talaga sa papa mo. Si mama naman, kontrabida sa love life ko. May love life ka na? Boyfriend? Ano pangalan? Taga saan? Sino mga magulang yan? Ilan ang alaga nilang aso? May pusa? Anong kulay? Ang dami na agad tanong. Ano to, Senate hearing? Sabihin mo sa akin para makilatis ko. Wala ka pa makikilatis. Once pa lang naman kami nag-usap. Sa telepono? Hindi, sa rice cooker. Missy! Huwag mo kong isusumbong kay Papa, ha? Sa atin lang muna to. Baka ma-jinx eh. Alam mo naman si Papa ang galing mang evil eye. Sabihin mo na bago ako mamalengke. Kasi may na-wrong number nung nakaraan. Sid ang pangalan, 25 years old. Pogi yung boses. Yung itsura? Hindi ko pa masabi. Hindi ko pa kasi siya nami-meet. Once lang kami nakapag-usap nung na-wrong number siya. Halos 2 hours kami nag-usap, ma. May kilig? Konti. Feeling ko, magiging magandang love story namin. Isang beses mo pa nga lang nakausap. Tapos hindi na umulit. Anong love story yung pinagsasabi mo dyan? Si Mama naman. Mas malakas ka palang mang evil eye kesa kay Papa eh. Pag-inggit, pikit. Bakit naman ako maiinggit sa'yo? Kontento na ako sa love story namin ng papa mo. At least sa akin, araw-araw tumatawag na ng papa mo. Ikaw? Ngayon, araw-araw pa rin ba? Malamang busy na siya. Hindi na consistent si Papa sa'yo, hindi ka na love. Pwede kitang isumbong sa papa mo kapag tumawag siya mamaya. Humanda ka. Joke lang, ma. Ikaw nga tong naunang mga asar dyan eh, tapos ikaw din pala yung unang mapipikon. Hindi ako nangaasar, no? Sinasabi ko lang yung totoo. Hindi pa love story yan kung isang beses mo palang nakausap tapos wala nang follow-up. Gets? Panira ka talaga minsan ng pag-asa, no? Sige ka, kapag tumanda akong dalaga, forever kitang sisisihin. Ma, siya na nga kayang tumatawag? Anong sasabihin ko? Sabihin mo, hello. Ang helpful ah. Tatanong ko ba sa kanya kung anong paborito niyang gulay? Ilan sila magkakapatid? Sino ang favorite niyang kapatid? Sino yung kapatid na ipapakain niya sa shark para makasurvive? Alam ko na. Itatanong ko kung anong motto niya sa buhay and why. Sagutin mo na. Natutuliro na ako sa pagre-ring at boses mo eh. Hello, good afternoon. This is Missy. Wow, very demure. Very mindful. Very cutesy. Shh. Ay, sorry po. Wrong number po. Bye. Wrong number na naman. Nagtatanong kung nagbebenta raw ba tayo ng kambing and how much. Ano na? Napatawa na lang si Mama sa na-experience ko, Papa Dudut. Kahit ako ay gusto ko na ring matawa noon. Bakit ba kasi ako umaasa noon na tatawag muli si Dexter? Bakit ba ako umaasa na mauuwi sa nakakakilig na love story ang nangyayari sa amin? Isang beses lang naman kami nagkausap. Masyado pang maaga para umasa. Napansin ni Mama na nalungkot ako kaya tinigil na rin niya ang pagbibiro. Inaya niya akong lumabas para bumili ng ice cream. Kahit na wala akong gana noon ay sumunod pa rin ako. Gusto ko lang makalayo kahit ilang minuto lang sa telepono namin. Marami ako nasayang na effort at time sa kakahintay sa tawag ni Dexter. Ayaw ko nang magsayang pang muli. Charge to experience na lang, sabi nga ng nabasa kong post ng isang sikat na vlogger na pinafollow ko. Baka naman may susunod pa rin sa akin, Papa Dudut. Naisip ko na nagdedelu ako. Baka meron pang isang marong number at yun na ang forever ko.
Sa mga sumunod na araw ay hindi na ako umasa pa sa tawag ni Dexter. Hindi na rin ako nagbantay sa telepono. Nagbalik loob na ako sa pagsasayaw at pagkanta ng mga trending sa social media. Kahit papaano ay nakalimutan ko na nga si Dexter. Hanggang isang hapon, pag-uwi ko ay may inabot na papel si Mama sa akin. Sa pagtingin ko ay number yun ni Dexter. Ang akala ko ay pinaprank lang ako ni Mama. Pero sinabi niyang tumawag si Dexter at hinahanap daw ako. At binigay na lang nito ang number niya para tawagan ko siya kapag nakauwi na ako from school. Abot hanggang sa rings ng Saturn ang kilig ko. Hindi pa man din ako nakakapagpalit ng lapitan ko ng telepono namin para tawagan ang number ni Dexter. Si Mama naman, para mabigyan ako ng privacy, ay pumunta muna para makipagmaritesan sa kapitbahay namin. Nakatatlong ring ang telepono nila Dexter bago niya yon sinagot. Kumabog ng malakas ang dibdib ko, kakaibang kilig yun. Papa Dudut. Kala ko hindi ka natatawag. Parang inaabangan mo ang tawag ko ah. Hindi ah. Okay lang. Sinumbong ka na ng mama mo sa akin. Akala raw niya hindi na ako tatawag sa'yo. Inaabangan mo talaga ang tawag ko. Bakit ikaw? Hindi mo inaabangan na makausap ulit ako? Ibibigay ko ba ang telephone number ko kung hindi? Ilang linggo mo kaya akong ginost, no? Nakitawag lang kasi ako dati sa tindahan. Oh, bakit ka tumili? Alam mo ba, si mama ko nakikitawag lang din sa telepono ng tindahan dati para lang makausap si Papa. Sabi niya, 5 pesos per 3 minutes ang bayaran. Ang galing naman. Parang nauulit ang kwento nila sa atin. Kaya nga eh. Pero huwag kang mag-alala. Hindi na ako makikitawag sa tindahan para makausap ka. So, hindi mo na ako tatawagan? Ayoko magtampo pero gusto kong i-validate tong feelings ko. Hindi mo muna ako pinatapos. Ang ibig kong sabihin, hindi ko na kailangang makitawag pa sa tindahan. Kasi nagpakabit na ako ng telepono. Para makausap ka. Unlimited. Hindi per 3 minutes lang. Ginawa mo yon for me? Modern day Prince Charming ka talaga. Pero pasensya ka na talaga ha. Kung napaghintay kita ng 1 linggo. Nagkaroon kasi ng problema dun sa nagkabit ng linya ko. Ang hassle. Hayaan mo na. Ang importante, nakakapag-usap na tayo. Tatawagan mo ulit ako ha. Oo naman. Sabihin mo lang kung anong oras kita pwedeng tawagan. Ako na ang mag-a-adjust. Lagi lang naman ako rito sa bahay. Work from home kasi ako. Marami akong time for you. Gusto ko yan. Love language ko kasi ang quality time. Pero matanong ko lang. Okay lang ba sa'yo na sa telepono lang tayo nakakapag-usap? Ayaw mo bang magkita muna tayo? O kaya mag-usap sa cellphone or Facebook man lang? Ayoko. Gusto ko nga nitong usapan natin sa phone eh. Tunog mysterious. Ayaw mo ba? Hindi naman. Iniisip lang kita. Mas bata ka kasi sa akin ng 5 years. Feeling ko, mas gusto mo yung ligawan sa Facebook tulad ng iba. Liligawan mo ko? Pwede ba? Oo naman. Nagtatanong ka pa? Para saan pa ang ilang linggo na paghihintay ko sa'yo kung babasta rin din pala kita? Para naman akong crazy nun. Hindi ko alam pero kinilig ako bigla. Ganito pala yun. Ang sarap sa pakiramdam. Parang may nangingiliti ng lungs ko. Ay, hindi ka pa ba nakaka-experience ng kilig? Wawa naman. Busy kasi sa trabaho at sa parents ko. Parang wala akong time para makaramdam ng kilig. Hayaan mo, bigyan mo lang ako ng time at ako nang bahala magpakilig sa'yo. Deal? Deal. Kumain ka na po? Ang simpleng linyang kumain ka na po. Pero iba ang atake at kilig noon sa akin. Gets ko na tuloy yung mga memes sa Facebook na laging ginagamitan ng linyang ito, Papa Dudut. Effective pala siya. First time na may nagtanong sa akin ng, kumain ka na ba? Maliban kay Mama.
Kahit friends ko ay walang pakialam kahit mangisay pa ako sa gutom. Pero si Dexter ay naramdaman ko ang sincerity nung tinanong niya kung kumain na ba ako. Dagdag 12 points siya ron, Papa Dudut. At mas lalo lang nadagdagan ang points niya sa akin nung kinantahan niya ako habang magkausap kami sa telepono. Pinipigilan ko lang na tumili dahil baka isipin niya patay na patay ako sa kanya, which is true naman. Pero it's too early na ipakita yon sa kanya, hindi ba? Kunwari, dalagang Pilipina ako ng 80s. Ang exciting talaga, Papa Dudut. Hindi muna pala ako nagkwento kay Mama tungkol kay Dexter. Gusto ko munang solohin ang nafe-feel kong saya. Araw-araw kami nagkakausap sa phone ni Dexter at nagbalik na naman ako sa pagmamadaling makauwi ng bahay. Nakalimutan ko na naman na ako nga pala ang leader ng mga kaibigan ko sa pagpatol sa mga trending sa social media. Mas inuna ko talaga ang love life ko kesa sa kanila na normal naman sa panahon ngayon. Kahit naman friends ko, nakakalimutan nila ako kapag may mga boyfriend na sila. Saka lang sila bumabalik sa akin kapag break na sila. So bakit hindi ako gumanti? Lalo kung magiging happy naman ako sa pagganti, hindi ba? Ang saya talaga na ma-in love, Papa Dudut. Lalo na kung mutual kayo ng nararamdaman. Hi pag-ibig, bakit ngayong ka lang dumating? Tadhana, bakit late mo rin pinarating si Dexter sa akin? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Umabot na kami ng 3 buwang magkausap ni Dexter, Papa Dudut. At aaminin kong na-fall na ako sa kanya. Alam kong ganon din siya sa akin. Lagi niyang pinaparamdam sa akin na gusto niya ako. Pero hindi ko pa siya sinasagot at gusto kong mas makilala pa siya. Yung hindi ko pagsisisihan sa huli. Ayokong magmadali na sagutin siya kahit na excited na ako sa part na magiging official na kaming dalawa. Sinabi ko na papaabutin ko ng 6 months ang ligawan namin at doon ko siya sasagutin. Bale, binabantayan ko pa rin kasi noon kung may ilalabas siyang red flags. Pero so far naman ay green flag siya all the way. Hindi pa rin kami nagkikitang dalawa, Papa Dudut. Nag-decide kami na kapag sinagot ko na siya ay doon na lamang kami magkikitang dalawa. Pinaghahandaan ko rin kasi yon. Medyo nagkalaman ako the past few months dahil habang magkausap kami sa telepono ni Dexter ay panayang lanta ko ng mga pagkain. Na-enjoy kong mag-food trip kapag kausap siya. Ganon din siya. Napansin nga yun ni Mama, sabi niya ay normal daw yon kapag nai-in-love sa isa't isa. Nakaka-enjoy daw kumain na magkasama. Napangiti ako kasi ganon yung... Kaya kapag nagkita na kami, hindi ba, ay maaaring pareho kaming chubby. Mararanasan ko na rin yung food trip ng magkarelasyon na magkasama na kami. Excited na akong dumating ang araw na yon. Pero willing to wait pa rin naman ako para sa ikakatibay ng relasyon namin. Pinayuhan ako ni Mama na hindi ko kailangang magmadali lalo't pareho pa na nafe-feel ko. Paano na lang kaming mga bata? Tama naman siya. Saka syempre ayokong sumugal kaagad lalo't pwedeng si Dexter ang maging first boyfriend and first love ko. I want to make it special, Papa Dudut. Yon ang pinangako ko sa sarili ko. Kaya kahit medyo atat nang ma-experience ang full package ng loving relationship ay pinili ko pa rin na magtimpe, Papa Dudut. Kala ko, hindi mo nasasagutin ang telepono nyo. Sorry ha, hindi ko alam na umalis pala si Mama ng bahay. Wala tuloy sumagot sa tawag mo nung wala ako. Nasaan ka ba nun? Nag-alala ako eh. Baka ka ako, nakakita ka na ng opa sa daan at nakalimutan mo na ako. Che! May pinag-usapan pa kasi kami para sa thesis namin ng mga classmate ko. Medyo natagalan kasi may mga binackstab pa. Mas inuna mo pa ang pagbabackstab kaysa sa akin. Huwag ka na magtampo, baby ko. Baby mo ako?
Kainis to. Nabigla lang ako. Ekis, babawiin ko. Saka na kita tatawaging baby kapag sinagot na kita. When kaya? Sorry, excited. Excited na rin naman ako. Kaya lang, wait pa tayo ng konti. Darating din tayo dyan. Alam ko naman. Kaya lang... Ay, kaya lang, gusto ko na talagang makadate ka. Masolo kita. Kung magde-date na tayo, ano bang plano mo? Marami na akong naplano. Pero yung gusto ko, ipasyal ka sa mga museum sa Maynila. Ipapakita ko sa'yo na walang kahit na anong sining ang papantay sa kagandahan mo. Naks, mukhang pinaghandaan mo yung pambobola mo na yan, ha? 2 weeks kong hinanda yan. Purihin mo naman. Pwede na rin. Tsaka ano pa? Tapos, maglalakad tayo sa Fort Santiago. Magbabaon ako ng kape natin. Ako mismo ang magtitimpla. May binili na nga akong mga thermal flask para sa ating dalawa. Isang black at isang pink. Yung black sa'yo, kasi yun ang paborito mong kulay. At yung pink naman sa akin, kasi yun ang gusto ko. Gusto ko yan. Ipagtimpla mo ako ng kape. Mas gusto ko yan kesa sa mga nabibili sa mga shala na coffee shop. Tapos, ikaw nang bahala sa biskwit, ha? Kung papayag ka nga, magluluto sana ako ng adobong manok. Tapos lalagyan ko ng maraming itlog pugo at sili. Picnic tayo. Gusto ko yan, ha? Picnic at adobong maanghang. Damihan mong siling labuyo. Paborito ko yun. Ikaw pa ba? Malakas ka sa akin eh. Tapos sa gabi, maglalakad tayo sa Jones Bridge. Maganda ang pailaw dun sa gabi. Para tayong nasa Hong Kong o Paris. Hindi pa ako nakapunta dun. Sige, puntahan natin. Bili ka ng chocolates at pulveron na para habang naglalakad may nakakain tayo. Hindi mo na kailangang sabihin yan. Bibili talaga ako. Lagi mo kayang sinasabi na paborito mo ang chocolates at pulburon. Lalo yung may kahalong durog na mani. Ay, pero magsimba pala muna tayo. Okay lang ba sa'yo? Mukha na ba akong demonyo para tanungin mo kung okay lang sa akin na magsimba? Baka lang kasi hindi mo na isali sa itinerary ng date natin. Gusto ko, hanapin mo ang pinakalumang simbahan sa Maynila. Doon tayo magsimba. Marami na kasing dininig ng mga hiling at dasal ang mga lumang simbahan. Sabi ni Mama sa akin, dasal daw ng ilang dekada ang nagpapatibay ng mga lumang simbahan. Sakto! Dadalhin kita sa San Agustin Church. Yun ang pinakalumang simbahan dun. Alam mo ba na yun lang ang simbahan na nakaligtas sa mga matitinding pagbomba ng World War II? Wow! Hindi ko alam yan ah! Kakainis ka. Oh, bakit naman nakakainis ako? Kaya ang daling ma-fall sa'yo eh kasi ang talino mo. Kahit hindi pa kita nakikita, alam kong ikaw na talaga. Ha? Ang gwapo ng utak mo, boy! Parang masama pa ang loob mo na ako na ang dawan para sa'yo. Masama lang ang loob ko kasi hindi na ako makapaghintay na makita ka. Pero alam kong kailangan ko pa maghintay. Totoo ang sinabi ko kay Dexter kaya mabilis din akong nahulog sa kanya dahil sa katalinuhan nito. Hindi kasi ako masyadong matalino. Talented ako sa pagsayaw at pagkanta pero aminadong nabibitin ng grades madalas sa school. Pero dahil kay Dexter ay natulungan niya akong makapasa sa mga subjects ko sa eskwelahan. Maski sa thesis ko ay tinulungan din niya ako. Matalino talaga siya. Lagi ko nga yung finiflex kay Mama. Boto na nga rin si Mama sa kanya lalo na noong nag-share sila sa isa't isa ng mga trivias tungkol sa Pilipinas. Nakwento ko na rin siya kay Papa pero hindi pa sila nagkakausap na dalawa. Pero binigay naman ni Papa ang blessing niya sa amin na kung sakali mang magiging kaming dalawa ay papayagan niya. Nakita kasi ng parents ko na umayos ang grades ko mula nang nakilala ko na si Dexter. Akala nila inspired lang ako mag-aral dahil kay Dexter pero ang hindi nila alam, si Dexter ang nagiging tutor ko at minsan ay siya na ang gumagawa ng mga assignments ko. Walang araw na dumaan na hindi ko naiisip si Dexter. Naging part na rin siya ng routine ko at hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi nagre-ring ang telepono at siya ang napapakinggan kong nag-hello. Ganon na ako ka-in love sa kanya, Papa Dudut. Patuloy pa rin ang efforts niya sa akin at lagi siyang nagpapadala ng pulburon sa akin weekly
At may kasama pa yung isang pink na rosas. Ano ba bang hihilingin ko sa first love and first boyfriend ko kung sakali? Kahit na hindi kami magkatuluyan, sa huli ay sigurado ako na isa ito sa mga kilig story ko pagtanda. Hindi ko na nga mahintay pa na umabot ng 6 months bago ko siya sagutin. Sinabi ko na sa kanya na gusto ko nang magkita kami. Bala ko kasi noon na sagutin siya in person para makita ko kung gaano siya kasaya na napasagot na niya ako. Tinawagan ko siya isang gabi nang hindi pa ako makatulog. Nagulat nga siya dahil siya lagi ang unang tumatawag sa aming dalawa, Papa Dudut. Nagulat ako. Bakit bigla kang tumawag? Ayaw mo ba? Gusto ko, siyempre. Kung hindi nga ako makakaistorbo sa pag-aaral mo hindi ko natitigilan ang pagtawag sa'yo. Naisip lang kasi kita. Na-miss. Sakto nga kanina bago ka tumawag. Iniisip din kita. Na-miss din kita. Kanina ko pa nga ini-imagine ang totoong itsura mo eh. Sana naman. Hindi ako dehado sa imagination mo, ha? Naku, hindi ah. Ikaw nga tong pinakagwapong lalaki na na-imagine ko. Huwag mo naman masyadong taasan ang expectations mo sa itsura ko, ha? Baka hindi ko naman mabuhat yan. Kasalanan mo naman kasi. Sobrang green flag ka. Puro magaganda lagi nakikita ko sa'yo. Paano kung may pangit kang makita sa akin? Bakit? Pangit ka ba? Uy, hindi ako pangit. Grabe, pag pangit, itsura agad. Hindi mo na itatanong pero sabi nila, malaki ang hawig ko kay David Licao ko. Sayang. Bakit sayang? Hindi ko kasi kamukha si Barbie Fortesa. Match na sana tayo. Kahit mukha ka pang talampakan at hinliliit ni Barbie Fortesa, para sa akin, ikaw pa rin ang pinakamaganda. Walang tatalo, kahit sino. Tingnan mo na. Kaya ang taas ng expectations ko sa'yo dahil dyan sa panglalandi mo sa akin. Ay naku. Awat na ba ako sa paglalandi sa'yo? Wag! Dapat nga sobrahan mo pa kasi... Kasi ano? Kasi malapit na kitang sagutin. Wala pang 6 months ha. Ayaw mo ba? Gusto ko siyempre. Ako nga tong atat sa atin lagi. Magkita tayo bukas? Sunduin mo ako sa school? Ano hindi ako pwede bukas. Sasamahan ko magpa-check up tatay ko. Sa Friday kaya? Sakto wala na akong pasok kinabukasan. G? Hindi rin ako pwede ng Friday. Check up naman ni nanay. Bakit kaya hindi mo nalang pagsabayin ng check-up ng nanay at tatay mo sa loob lang ng isang araw? Para hindi ka na rin mapagod. Magkaiba kasi sila ng doktor. Medyo magkalayo yung mga klinik. Sa weekend? Di ba day off mo sa work pag weekend? Wala rin akong pasok. Rest day ko yon kasi hindi muna namin aasikasuhin yung thesis namin. Ano na, G? Teka, itatanong ko kay nanay kung wala silang lakad. Bakit kailangan mo pang tanungin? Para ano? Magtatanong lang ako. Ewan, gusto ko lang magtanong. Kung pagaganahin ko ang toyo ko ngayon, iisipin ko na ayaw mo akong makita. Hindi naman sa ganun. Pero mukhang alanganin din ako nitong weekend. Sige, ikaw na lang magsabi sa akin kung kailan ka free. Ako na lang ang mag-a-adjust. Siguro, morning ng Tuesday? Teka. May klase ako ng Tuesday morning eh. Diba sinend ko naman sa yung schedule ng mga klase ko? Ay, oo nga pala. Nako, Tuesday morning lang ako pwede. Paano kaya to? Ano ba nangyayari, Sid? Okay pa ba tayo? Hala, oo naman. Bakit parang iniiwasan mo makipagkita sa akin? Hindi ka naman pangit. Sabi mo nga kamukha mo si David Licao ko. Wala ka ng problema sa itsura para ma-conscious. So ano na? Ay, conscious ako sa isang bagay. Sabihin mo kung ano. Handa akong palakasin ng loob mo tulad ng ginagawa mo sa akin kapag nai-insecure ako sa mataba kong pisngi at hita. Sabihin mo na. Missy. Huwag mong sabihin sa akin, may asawa ka na. Uy, wala. Sabihin mo na. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo to. Pero natakot ako baka hindi mo ako matanggap. Kaya kitang tanggapin.
Kahit hindi mo pa nga kamukha si David Licauco, tatanggapin pa rin kita. Sigurado ka? Kahit anong sabihin ko sa'yo, tatanggapin mo? Oo, kasi mahal kita. 40 years old na ako. 40 anyos. Kaedad ko ang parents mo. Hindi ako kaagad nakaimik sa inamin ni Dexter Papadudut. 40 years old na siya. 40. Parang 20 pesos na pinagdikit sa wallet. Kaedad niya mga magulang ko. Napansin ni Dexter ang pananahimik ko noon. Mahina siyang nagsorry at sinabi sa akin na akala niya nung unang beses na nakausap ko siya ay hindi na masusundan yon. Kaya nagsinungaling siya sa akin at sinabing 25 years old na siya. Kaya lang daw hindi niya napigilan na magkaroon ng interes sa akin dahil napapatawa ko raw siya. Hindi ko alam kung paano tatanggapin ang binalita niya sa akin, Papa Dudut. Napadiin nga ang hawak ko sa handle ng telepono. Hanggang sa sinabi ni Dexter na tatawag na lamang siya ulit kapag nawala na yung pagkasya ko. Nauna nang nag-bye-bye si Dexter sa telepono, Papa Dudut. Pero ako'y hawak ko pa rin ang handle ng telepono kahit naririnig ko na ang pagkaputol ng linya. Hindi ko pa nasasabi kay Mama ang tungkol sa mga nalaman ko kay Dexter, Papa Dudut. Alam ko magagalit si Mama at baka ipaputol niya ang telepono para hindi kami makapag-usap muli ni Dexter. Panay na rin ang iwas kong makausap si Dexter habang nag-iisip ako kung ano ang gagawin. Nagpapalate ako ng uwi para hindi ko maabutan ang tawag niya at masaktuhan si Mama na makausap niya. Naguguluhan talaga ako at nalilito. Gusto kong bawiin ang pagmamahal ko para kay Dexter dahil sa mga nalaman ko, pero hindi ko po kaya. Kahit kasi ganon ang mga nalaman ko ay alam kong may feelings pa rin ako para sa kanya. Hindi ko alam ang gagawin ko, mga kabarangay. Sana'y matulungan po ako ng mga listeners ninyo para makapag-decide. Issue sa akin ang age gap namin na 20 years. Ang awkward para sa akin dahil kaedad niya ang parents ko, pero mahal ko na siya. At siya na talaga ang gusto kong maging karelasyon. Hihintayin ko po ang advice ninyo, mga kabarangay. Maraming salamat po. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Missy. Dear Papa Dudut, hindi ko inaasahan na darating din pala ang araw na ako naman ang magpapadala ng sulat sa inyong programa. Isa lamang po ako sa silent listener ng Barangay Love Stories. Ang mga kwento ninyo ang naging jam ko tuwing nagdadrive ako sa daan, lalo na tuwing traffic. Bigla akong nai-inspire na i-share din ang sarili kong kwento para naman makapagbigay ako ng aral at motibasyon sa lahat ng kabataang nakikinig sa inyo ngayon na dumadaan din sa parehong karanasan ng aking buhay. Ako po si Sally, 37 years old. Laking mahirap pero dahil sa determinasyon at pagpupursige, ay isa na ngayon akong business owner ng maliit na Japanese restaurant dito sa Maynila. Kailanman ay hindi ako nagreklamo sa pagiging busy ko sa buhay. Sa katunayan, Papa Dudut, ay sobrang thankful pa nga ako dahil hindi ako nawawala ng pinagkakabalahan. Wala po akong karapatang magreklamo dahil ang buhay na tinatamasa ko ngayon ay ang buhay na araw-araw kong dinadalangin noong bata pa lamang ako.
Lingid sa kalaman ng mga taong nakakakilala sa akin ay hindi naging maganda ang buhay ko noong bata pa lamang ako. Poorest of the poor kung maituturing ang estado namin. Kasama ang nanay kong si Melba. Sa squatters area lamang kami nakatira noon. Wala kaming sariling gamit sa bahay, walang kuryente at ni palikuran ay wala kami. Wala akong kinalakhang ama. Pero ang kwento sa akin ng nanay Melba ko ay iniwan kami ng tatay ko noong 2 years old pa lamang ako. Dahil mas pinili niyang sumama sa ibang babae kesa panindigan kami. Gilbert, anong ginagawa mo? Bakit ka nag-empake? Aalis na ako rito. Ano? Saan ka naman pupunta? Hindi mo na kailangang malaman pa kung saan ako pupunta. Kailan ka naman babalik? Hindi mo yata naiintindihan yung sinabi ko. Aalis na ako. Hindi na ako babalik dito. Anong sabi mo? Paano si Sally? Iiwan mo siya sa akin? Bahala ka na sa kanya. Kung gusto mo siyang ipampon mo siya. Wala na akong pakialam. Anong walang pakialam? Anak mo yun, Gilbert. Paano mo nasasabi ang bagay na yan? Hindi ko ginustong magkaanak. Alam mo yun. Aksidente lang yung nangyari. Ngayon, kung gusto mong alagaan yung bata, edi alagaan mo. Kung ayaw mo, ibenta mo na lang. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Oo, at malinaw yung mga sinabi ko. Tapos na tayo, Melba. At sa'yo na yung bata kung gusto mo. Paano mo nagagawa to? Dahil ba sa babae mo? Siya bang nagutos na iwan mo kami kaya ka nagkakaganito? Huwag mong idamay dito si Rita. Ako ang nagdesisyon na sumama sa kanya. Wala siyang kinalaman dito. Ah, talaga? Paano wala siyang kinalaman dito? Siya ang dahilan kung bakit mo kami iiwan ng anak mo. Hindi siya ang dahilan kung bakit ako aalis. Ano? Anong dahilan? Sabihin mo sa akin. Kasi ayoko na sa'yo. Ganun lang kasimple yun. Hindi na kita gusto. Sawa na ako sa buhay na meron tayo. Gusto kong magsimula ulit. Dahil hindi naging maganda ang buhay ko sa'yo. Ang kapal ng mukha mo! Grabe ka, Gilbert! Iniwan ko lahat para sa'yo. Nasira ang pangalan ko dahil sa'yo. Pinaglabang kita sa pamilya ko tapos ganitong gagawin mo sa akin. Kasalanan mo na yun. Masyado ka nagpabulag sa pag-ibig, Melba. Sa susunod, huwag mong ibigay ang lahat sa isang tao para kapag iniwan ka, may matitira para sa'yo. Hayop ka! Anong klaseng lalaki ka? Hindi ka na nahiya sa pinaggagawa mo. Kanino naman ako mahihiya? Sa'yo? Wala ka namang ambag sa buhay ko eh. Hayop ka talaga. Tigilan mo ako. Walang hiya ka. Pareho lang tayong walang hiya. Huwag kang magmalinis. Dahil pareho lang tayong makasalanan. Sige, umalis ka. Iwan mo ako, iwan ko rin si Sally. Sabi ko nga sa'yo, ikaw na ang bahala sa batang yun. Kung gusto mo siyang iwan mag-isa, bahala ka. Gilbert, 2 taong gulang lang yung anak mo. Paano mo nagagawa to? Pasensya na. Pero kahit anong sabihin mo, hindi na magbabago ang isip ko. Maiwan na kita. Sandali, Gilbert. Sandali lang. Ano? Parang awa mo na. Huwag mo kaming iwan. Hindi ko alam kung paano kami mabubuhay nang wala ka. Please, huwag ka nang umalis. Nagmamakaawa ako sa'yo. Dito ka na lang. Huwag kang lumuhod dyan. Kahit paluran mo ako, aalis pa rin ako. Kaya maawa ka sa sarili mo. Isipin mo naman yung anak mo. Wala siyang magiging ama. Hayaan mo na lang ba yun? Wala din akong amang kinalakihan. Kaya siguradong kakayanin din niyang mabuhay ng walang tatay. Alis na ako. Huwag mo na akong habulin. Gilbert! Sandali lang! Gilbert! Walang niya ka! Carmine, sana kayong dalawa! Sinusumpa ko tong araw na to, hindi kayo magiging masaya ng babae mo! Wala kang kwentang ama! Mabulok ka sana sa impyerno! Simula noon ay mag-isa na akong itinaguyod ni Nanay Melba
kahit na sobrang hirap ng buhay namin noon. Pagtungtong ko ng edad na 8 ay nagkaroon ng live-in partner si nanay, isang construction worker. Na nung una ay mabait pero sakalang lumabas ang totoong ugali nito noong nalulong na siya sa sugal. Naging mapanakit ang boyfriend ni nanay lalo na tuwing lasing ito. Halos gabi-gabi niyang sinasaktan si nanay noon. At maging ako ay hindi nakaligtas mula sa malulupit nitong kamao. Halos 2 taon din naming tiniis ang pang-aabuso sa amin ng boyfriend ni nanay, Papa Dudut. Hindi niya magawang iwan ang lalaki dahil malaki ang naitutulong niya sa amin pagdating sa mga gastusin namin sa bahay. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang ni-raid ng mga pulis ang bahay namin dahil nagtutulak pala ng droga ang kinakasama ni nanay. Nakulong ang lalaki at simula noon ay hindi ko na ulit siya nakita pa sa buhay namin. Muli ay naiwan kaming mag-ina para harapin ang problema namin sa kahirapan. Papa Dudut, hindi ko makakalimutan kung gaano kahirap ang naging buhay namin noon. Hanggang ngayon ay ginagawa ko pa ring inspirasyon ng batang Sally na patpatin at laging umiiyak gabi-gabi dahil walang laman ng sikmura. Sa kabila ng buhay namin yon ay malaki ang pasasalamat ko kay Nanay Melba dahil hindi siya sumuko. Kahit wala kaming pera, ay pinilit niya akong pag-aralin para mapaghandaan ko raw ang kinabukasan ko. Anak, Sally, nandyan ka ba? Opo, nandito po ako. Bakit po, Nay? Isukat mo tong uniform mo. Parang hindi na yata kasya sa'yo ah. Hindi na po talaga kasya yan, Nay. Last year pa yan hindi kasya eh. Last year pa ba hindi kasya? Ba't hindi mo sinabi sa akin? Sinabi ko naman po sa inyo noon eh, kaso sabi nyo wala pa tayong pambili. Kaya antayin ko na lang matapos yung pasukan para makabili tayo ng bago kapag grade 4 na ako. Ganun ba? O siya, sige, gagawa natin yan ng paraan. Ang tanong, meron na po ba kayong pambili ng bago kong uniform? Siyempre naman, may naitabi akong pera dyan para sa uniforme mo. Yung totoo po, Nay. Wala na nga tayong pambili ng bigas eh. Uniform pa kaya? Wala ka bang tiwala sa nanay mo? Hayaan mo, bukas na bukas, may uniform ka na. Nay, 10 years old na po ako. Alam ko na po na mahirap lang tayo. Alam kong wala tayong pera na pambili ng bagong uniform. Kaya wag yun ang itago sa akin yung sitwasyon natin. Mahirap tayo, oo. Totoo yon. Pero hindi ibig sabihin no na hindi ko na kayang ibigay yung mga pangangailangan mo. Magtiwala ka sa akin, mabibigyan kita ng bagong uniform bago magsimula ang pasukan. Matagal pa naman eh, may 2 linggo pa kaya mapaghahandaan ko pa yan. Paano po kung tumigil na lang kaya ako sa pag-aaral? Ano? Bakit naman? Para po makatulong ako sa inyo sa pagtatrabaho. Tsaka para hindi na rin kayo mahirapan sa paghahanap ng mga gamit ko sa eskwelahan. Hindi pwede. Kailangan mong mag-aral. Kapag tumigil ka, maiiwanan ka ng mga kaklase mo. Gusto mo ba yon? Okay lang naman po yun sa akin eh. Ang mahalaga po, matulungan ko kayo. Anak, wag mo na akong alalahanin. Kaya kitang pag-aralin. Kaya kong pagtrabahuhan yun. Wala ka bang tiwala sa akin? Meron po. Yun naman pala eh. Huwag mo nang problemahin ang pag-aaral mo. Ako nang bahala dyan. Alam mo ba na edukasyon ang isa sa mga pinakamahalagang sandata na pwedeng magkaroon ng isang tao? Bakit naman po? Kasi ang pagkakaroon ng maayos na edukasyon ang magbibigay sa atin ng daan para sa pagbabago. Pagbabago? Paano naman po yun? Isipin mo na lang. Mahirap tayo ngayon, di ba? Wala tayong perang pambili ng gamit mo sa eskwelahan nyo. Pero kapag nag-aral ka at nakapagtapos, kapag nagkaroon ka na ng diploma, magagamit mo yun para makapaghanap ng maayos na trabaho. Kapag nagkatrabaho ka,
Magkakaroon ka na ng pera. Hindi ka na mahihirapan sa mga gastusin. Yun ang isa sa mga pagbabagong pwedeng ibigay sa'yo ng edukasyon. Talaga po? Oo. Kailangan mong makapagtapos para magkaroon ng pagbabago sa buhay natin. Kayo po ba? Nakapagtapos po ba kayo? Ako? Hindi eh. Kaya tingnan mo tong buhay natin ngayon. Mahirap na nga kami noon. Mahirap pa rin tayo hanggang ngayon. Huwag mo kong tutularan ha. Hindi ko sineryoso ang pag-aaral ko, kaya ganito ko ngayon. Sige po, mag-aaral po ako ng mabuti para mabago na natin tong buhay natin. Tama yan. Pagigihan mo ang pag-aaral para yung mga pangarap mo ngayon, makamit mo sa pagtanda mo. O sige na, itabi mo na tong uniform. Hahanap tayo ng kapalit niyan bukas. Sige po! Papa Dudut, isa sa mga magagandang katangian ni Nanay Melba ay ang pagiging madiskarte nito. Kahit na walang pera ay palagi siya naghahanap ng paraan para lamang maipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Kapag malapit na ang pasukan ay nagbabahay-bahay siya sa iba't ibang lugar para humingi ng mga lumang notebook na hindi na ginagamit. Ang ginagawa nito ay binabaklas ni Nanay ang mga notebook na yon sa kanya pagsasama-samahin ang mga pahinang walang sulat. Pinagtatagpi-tagpi niya ito gamit ang yarn para makabuo ng bagong notebook na pwede kong gamitin sa pasukan. Pagdating naman sa uniform ay kinakausap ni Nanay ang mga graduate na mula sa eskwelahang pinapasukan ko para hingi ng mga uniforme nila na hindi na nila gagamitin pa. Ganon din pagdating sa mga sapatos at bag. May mga mabubuting loob naman na nagbibigay tulong kay Nanay at malaki ang pasasalamat ko sa kanila dahil naging parte sila sa success na meron ako sa ngayon. Papa Dudut, kung ang mga kaklase ko noon ay puro brand new ang gamit tuwing nagsisimula ang pasukan, ako'y pawang pinaglumaan ang gamit ko. Ganon pa man ay hindi ko ito kinakahiya dahil alam ko sa sarili ko na ang mga suot at gamit ko sa eskwela, hindi man bago ay pinaghirapan ito ni Nanay Melba ko. Kahit walang baon, kahit walang laman ng tiyan, kahit nanginginig na ako noon dahil sa gutom ay hindi ako tumigil sa pag-aaral. Si Nanay Papa Dudut ang naging motivation ko para magseryoso sa eskwela. Dahil gusto kong balang araw ako naman ang gagawa ng mga sakripisyo para sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Top student ako noong nag-aaral pa lamang ako, Papa Dudut. Isa yon sa mga bagay na ikinaka-proud ko dahil sa kabila ng kahirapan namin noon, ay hindi yun naging hadlang sa paghahangad ko ng maayos na edukasyon. Sa katunayan ay lumalaban pa ako noon sa mga school contest sa iba't ibang lugar pagdating sa math, science at maging sa journalism. Paborito ako ng mga teachers ko noon dahil masipag akong bata. Teachers pet nga ang tawag nila sa akin noon. Lagi kasi akong inuutusan ng mga teachers ko na magtinda ng merienda, maglinis ng classroom, bumili ng pagkain at kung ano-ano pa. Kapalit noon ay nakakalibre ako ng merienda at minsan ay inaabutan din nila ako ng kaunting pera. Payakman na maituturing ang pamumuhay namin noon ni Nanay Melba. Masasabi kong masaya pa rin naman ang naging kabataan ko. Kapag walang pasok ay tinutulungan ko si Nanay na magbenta ng gulay. Pagsabit naman ng hapon ay nangangalakal kami. Kada weekends naman ay tumatanggap si Nanay ng labada at naging bonding time na namin noon ang pagkusot ng mga damit. Ambisyosa akong tao, Papa Dudut, at yon ang nag-push sa akin para abutin ang mga pinapangarap ko sa buhay. Lahat ng pwedeng pagkakitaan ng isang bata ay pinasok ko na sa kagustuhang makatulong kay Nanay. Alam ko kasing hirap na siya noon. May mga gabi na kung kailan akala niya itulog na ako, lagi ko siyang napapakinggan na humihikbi dahil na rin siguro sa pagod at hirap ng buhay.
Bilang isang anak ay ginawa ko na ang lahat para kahit papaano ay mabawasan ng pasang problema ng nanay ko. Oh, eto. Hulaan mo kung ano tong anino na ginagawa ng mga daliri ko. Ano po yan? Hindi ko po masyado makita eh. Tapat niyo po yung kamay niyo sa may kandila para mahulaan ko. Oh, ayan. Nilalapit ko na. Nakikita mo na ba kung ano yan? Dinosaur? Hindi. Eh ano po yan? Aso! Ayan yung tenga, oh. Tapos, itong hindi liit ko yung dila. Parang hindi naman po aso yan eh. Nay, bakit po pala hindi na bumalik yung kuryente natin? Ayaw na tayong pakabitin ng kapitbahay natin eh. May nanghuhuli na raw kasi. Hayaan mo, kapag nakapag-ipon ako ng pera, magpapakabit ako ng sarili nating kuryente. Eh, paano po ako makakagawa ng assignment niyan? Dito ka na muna sa may kandila. Maliwanag naman eh. Kapag po ako lumaki na tapos nagkatrabaho, magpapakabit po ako ng maraming ilaw dito sa bahay para po maliwanag. Aba, magastos yun sa kuryente. Kahit na po. Nakakatakot kasi kapag madilim eh. Baka po mamaya may sumilip na multo dyan sa may bintana. Naku, tinatakot mo lang sarili mo. Hindi naman totoo ang multo eh. Basta yun po ang bibiling ko kapag may trabaho na po ako. Iba ka rin ano? Ano pa? Ano pa yung mga pangarap mo na gusto mong gawin pagtanda mo? Marami po. Kapag po may sarili na tayong bahay, gusto ko po magpagawa ng swimming pool. Tapos po, gusto ko rin bumili ng relo. Yung pong katulad sa kaklase ko, yung relo po na may calculator. Calculator? Bakit mo naman kailangan ng calculator? Eh magaling ka naman sa math. Eh basta po, ang ganda po kasi nun eh. Ano pa? Anong trabaho naman ang gusto mong gawin? Kapag nakapag-college ka na, anong kurso yung kukunin mo? Gusto ko po doktor. Doktor? Bakit naman yun ang napili mo? Eh kasi po, gusto ko pong tumulong sa mahihirap na hindi po kayang magpa-ospital. Di po ba yung anak ng kapitbahay natin, namatay daw po kasi ayaw po nilang itakbo sa ospital kasi daw wala po silang pambayad. Oo. Nagkaroon ng pneumonia yung bata tapos ayaw ipagamot sa ospital kasi malaki daw yung sinisingil. Kaya sa bahay na lang siya ginamot. Mga ganong tao po yung mga gusto kong tulungan, Nay. Yung mga tulad natin na mahihirap lang. Ang bait mo namang bata. Iniisip mo pa talaga yung makakatulong sa iba? Mabuti yan. Basta pag-igihan mo lang ang pag-aaral mo, magiging mabuti at magaling na doktor ka rin paglaki mo. Eh kayo po, Nay, ano po bang pangarap niyo nung bata kayo? Ako? Gusto kong maging teacher noon pero dahil nga hindi ko natapos yung pag-aaral ko, hindi ko naabot yung pangarap kong yun. Sayang naman po. Maliban sa maging teacher, ano pa po yung pangarap niyo noon? Ano pa nga ba? Wala naman na. Ang gusto ko lang naman talaga noon magkaroon ng masaya at tahimik na pamilya. Yung kahit hindi mayaman, pero hindi naman naghihirap na tulad natin ngayon. Basta yung simpleng pamilya lang, buo, masaya, tahimik, puno ng pagmamahal. Ganun lang kasimple yung pangarap ko noon. Ako na lang po ang bubuo ng pangarap niyong yan, Nay. Ako po yung magbibigay sa inyo ng masayang pamilya. Kapag po nakaahon na tayo sa hirap, gagawin po natin lahat ang gusto nating gawin para po maging masaya tayo kahit po dalawa lang tayo. Talaga ba? Oo naman po! Kaya katulad po ng sinabi nyo, pagbubutihin ko po talaga yung pag-aaral ko po para sa inyo. Maganda yan. Sana patuloy kang bigyan ng inspirasyon ng mga pangarap mong yan. Basta magtiwala ka lang sa Panginoon. Maaabot din natin ang mga nais natin pagdating ng panahon. Papadudot marahil noon ang mga pangarap ko nung bata pa lamang ako ay parang napaka-imposibleng mangyari. Masyadong matayog.
ang mga kahilingan ko sa buhay na mahirap kamtin, lalo na sa estado namin noon, pero hindi ko ginawang hadlang ang kahirapan para abutin ang mga pangarap na yon. Papadudot kong mahirap na ang buhay namin noon. Mas humirap pa ang mundo namin nung patuloy na sinubok ang tatag naming mag-ina. 15 years old ako noon nung biglang dinapuan ang malubhang sakit si Nanay Melba. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng ubo at akala namin ay simpleng lagnat lang ang dumapo kay Nanay dahil maulan noon at ilang beses naulanan si Nanay. Pero ang ubong yon ay hindi na naalis-alis pa. Sa halip kasi na bumili ng gamot ay mas pinili na lamang ni Nanay na gastusin ang kakarampot nitong pera sa pagkain. Hanggang ang ubo nito ay lumala ng lumala. Ang payat nitong katawan ay lalong nangayayat. Bumagsak ang katawan nito pero kahit na ganoon ay hindi tumigil si Nanay. Nagpatuloy pa rin siya sa pagtitinda noon dahil kung hindi niya gagawin yon, ay wala kaming kakainin. Dumating noon sa punto na maging ako ay nahawa na rin sa sakit ni Nanay. Mas malala ang dumapo sa aking sakit dahil munti ko na itong kinamatay noon. Tuwing inuubo ako ay may kasama na itong dugo at bigla ring tumaas ang lagnat ko kaya nagmamadali akong tinakbo ng nanay ko sa pinakamalapit na center. Pero ang center na pinuntahan namin ay walang nagawa sa sakit ko dahil sobrang lala na nito. No choice sila kundi ang ipadala ako sa isang public hospital. Wala na akong masyadong maalala ng time na yon, Papa Dudut, dahil akala ko noon ay mawawala na ako. Sobrang sakit ng dibdib ko tuwing humihinga ako. Hindi rin ako natigil sa pag-ubo hanggang sa sumakit na ang lalamunan ko sa kakaubo. Parang umiikot na ang buong mundo ko noon dahil sa taas ng lagnat ko. At ang tanging memorya ko na lamang noong araw na yon ay ang pag-iyak ni Nanay Melba kasama ang kaibigan niya na si Tia Rosa dahil sa sobrang pag-aalala, Papa Dudut. Melba, ikaw rin. Magpatingin ka na kaya. Malala na rin yung lagay mo, oh. Hindi na. Kaya ko na to. Kung pati ako ay magpapa-ospital, hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng pambayad. Kanina pa nga ako hindi mapakali kung saan ako kukuha ng pera para dito eh. May naitatabi ka ba dyan na pwedeng mahiram? Naku, wala eh. Ako rin naman, maraming bayarin ngayon. Walang-wala rin ako ngayon eh. Ganun ba? Paano na kaya to? Huwag mo nang problemahin yon. Ang isipin mo na lang muna ngayon ay yung kalagayan ninyong mag-ina. Kaya nahawa yung anak mo dahil dyan sa pagpapabaya mo eh. Dapat nung una pa lang, ipinagamot mo na yung sakit mo. Tingnan mo, mas lumala tuloy. Hindi ko naman alam na aabot sa ganito yung sitwasyon namin eh. Magpatingin ka na rin para mabigyan ka na nila ng gamot. Huwag mo nang alalahanin yung gastos. Maya-maya, may darating ng tulong. Tulong? Saan naman manggagaling yung tulong na sinasabi mo? Ganito kasi yun eh. Pasensya ka na kung pinangungunahan kita ha. Pero tinawagan ko kasi si Gilbert. Si Gilbert? Bakit mo naman ginawa yun, Rosa? Nag-aalala na rin kasi siya sa inyong mag-ina eh. Wala naman akong maipahihiram sa iyong pera. Kaya ako na mismong humingi ng tulong kay Gilbert. Alam ko naman na kahit magkamatayan, hindi ka lalapit sa lalaking yun. Eh kaya ako na ang kumausap sa kanya. Rosa, hindi ko kailangan ng tulong ni Gilbert. Isang tabi mo na lang muna ang pride at galit mo sa tao. Kailangan niyo si Gilbert ngayon. Kailangan siya ng anak mo. Rosa, Melba, O ayan na pala si Gilbert. Salamat naman at nagpunta ka agad dito. kumusta na si Sally? Inadmit na siya ng mga doktor. Malala raw ang lagay niya eh. Pero nasalina na siya ng gamot. Ang sabi ng doktor,
Tuberculosis daw ang sakit niya. TB? Paano naman nangyari yun, Melba? Bakit mo naman pinaabot sa ganito kalala ang sitwasyon nyo? Hindi ko naman alam na TB na pala tong nararamdaman ko eh. Huwag na kayong magsisihan. Ang mabuti pa, kausapin mo tong si Melba na magpa-admit na rin dahil ang tigas ng ulo. Ayaw niyang magpatingin sa doktor. Hindi ka pa ba nila na-check up? Hindi na kailangan. Hihingi na lang ako ng gamot. Mawawala na rin to. Magpatingin ka na sa doktor. Hanggang ngayon talaga, ang tigas pa rin ang ulo mo. Wala akong pambayad sa doktor. Kaya... Huwag mo nang problemahin yan. Ako nang magbabayad sa mga gagastos ninyo rito. Ang malaga, gumaling si Sally. Pati na rin ikaw. Hayaan mo. Mag-iipon ako ng pera kapag gumaling ako. At babayaran ko lahat ng magagastos mo rito sa ospital. Hindi mo na kailangang gawin yan. Isa lang naman ang hinihiling kong kapalit nitong pagtulong ko eh. Kapag gumaling na kayong dalawa, pakiusap ko lang na huwag na kayong lalapit ulit sa akin. Hindi alam ng pamilya ko ang tungkol sa inyo. Kaya please lang, huwag niyo na akong guluhin ulit. Naiintindihan mo ba yun, Rosa? Pasensya na talaga. Wala naman na kaming ibang matatakbuhan kung hindi ikaw lang eh. Sige na, ipacheck mo na yung kaibigan mo. Halika na, Melba. Magpatingin ka na rin para gumaling ka. Sandali, hindi pa kami tapos mag-usap ni... Halika na. Siya na nga raw ang magbabayad eh. Hayaan mo na lang siyang bumawi sa inyong mag-ina. Gilbert, maiwan ka na muna namin ha. Ipapatingin ko lang to si Melba bago pa siya makahawa ng iba. O sige. Kung gusto mong bisitahin yung anak mo, nasa isolation room siya. Magsuot ka na lang din ng face mask para hindi ka mahawa sa sakit niya. Sige, salamat. Pupuntahan ko na siya. At ikaw naman, Melba. Doon tayo. Magpapatingin ka para mabigyan ka na rin ng gamot. Sulitin mo na itong kabutihang ibinibigay ni Gilbert. Dahil baka hindi na ulit ito mangyari. Oo na. Hindi na talaga ulit ito mangyayari. Nagkaroon pa ako ng utang na loob sa lalaking yun. Hindi yon utang na loob. Kabayaran niya yon sa pag-iwan niya sa inyong mag-ina. Kaya wag mo nang isipin yon. Yung gagastusin niya ngayon, kakarampot lang yon kumpara sa yaman na meron siya ngayon. Halika na. Sa awa ng Diyos ay nakaligtas naman ako sa pagsubok na yon ng buhay ko, Papa Dudut. Dahil sa diretsong gamutan ay mabilis na nawala ang sakit ko, ganun din kay Nanay Melba. Noong nalaman kong ang tatay ko ang tumulong sa amin sa pagbabayad ng mga gastusin sa ospital ay naisipan ko siyang pasalamatan. Hinanap ko kung saan nakatira si tatay pero hindi natuloy ang plano kong pasalamatan siya. Noong nakita ko kung gaano kaganda ang buhay ng ama ko. Malaki ang bahay nila, sakto noon na nasa veranda sila ng kanilang tahanan noong nagpunta ko sa kanila. May 3 siyang anak at puro babae. Maganda rin ang asawa niya habang pinagmamasdan ko sila. Mula sa labas na masayang kumakain ng merienda ay hindi ko po maiwasang makaramdam ng inggit. Bigla ko naawa sa sarili ko, Papa Dudut. Anak din ako ni Tatay Gilbert, pero bakit hindi ko man lang naranasan ang buhay na meron ang mga anak niya ngayon? Sobrang saya nila habang kami ni Nanay Melba ay araw-araw naming pinoproblema kung paano kami makakasurvive sa bawat araw namin. Mula sa pasasalamat ay binalot ako ng galit ng mga oras na yon. Hindi ko maiwasang magtanim ng sama ng loob sa kanya dahil sa pagtalikod na ginawa niya sa amin. Pero kahit na ganoon ay wala akong planong sirain ang tahimik na buhay ni tatay. Ang ginawa ko na lamang ay naglakad ako palayo at binalikan si Nanay Melba na natatanging pamilya ko. Simula noon ay pinangako ko na sa sarili ko na gagawin ang lahat para matamasa rin ng buhay na meron si tatay. Ipaparanas ko rin kay nanay kung papaano ang mamuhay ng payapa at walang iniisip na kahit na anong mga problema. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ginawa ko ang lahat para maigapang ko ang pag-aaral ko.
Pagtungtong ko ng kolehiyo ay nag-apply ako ng scholarship na handog ng aming mayor. Naghanap din ako ng trabaho para may mapagkunan ako ng panggasto sa eskwela. Hindi naging madali ang pag-abot sa buhay ko na pinapangarap ko. May punto noon na naiiyak na lamang ako dahil sa sobrang pagod. Pero pagkatapos umiyak ay sige pa rin ako sa pagsulong. Mahirap man ang mag-aral ng pagod ay okay lang. Kahit na walang tulog at gutom ay nalalampasan ko ang lahat ng ito. Dahil na rin sa suporta at pagmamahal sa akin ni nanay. Kumapit ako sa Panginoon at humingi ng gabay sa Kanya na sana ay makayanan ko ang bawat araw pang darating sa buhay namin ni Nanay Melba. At ang mga panalangin kong yon ay ibinigay naman sa amin ng may kapal, Papa Dudut. Dumating ang araw na nakapagtapos ako ng college gamit ang sarili kong dugo't pawis. Nang makuha ko ang diploma ko ay agad akong naghanap ng trabaho at nagsimulang mag-ipon. Paunti-unti ay dahan-dahan kong inangat ang buhay namin mula sa laylayan. Dumating kami noon sa moment na hindi na namin problema ang araw-araw na pagbili ng bigas dahil kaya ko nang bumili ng pang-isang linggo. Kung noong bata ako ay puro pinaglumaan ang mga suot kong damit. Noong nagkatrabaho ako ay nakabili na ako ng sarili kong damit. Ganon din si Nanay Melba na nakakapagsuot na rin ng mga magagandang kasuotan. Mabagal man pero dahan-dahan kong ibinigay kay nanay ang comfort na deserve niya, Papa Dudut. Anak, Happy birthday, nanay ko! wow! Totoong cake ba yan? Oo naman, Nay! Chocolate cake tapos may sarili pang birthday greeting. Oo, di ba? Lapag ko na dito sa lamesa, Nay, ha? Naku, salamat, anak. Deserve niyo to, Nay! Oh, hipan niyo na tong kandila. Tapos hiling kayo ng isang bagay na gusto niyong matupad. Wala na akong mahihiling pa. Ang gusto ko lang gawin ngayon ay magpasalamat sa mga pagpapalang natatanggap natin ngayon. Ay. Hipan ko na ba? Opo! Ayan! Happy 50th birthday po, Nay! Oy, may binili rin po akong pansit dito. Halika na, Nay! Kumain na tayo. Maupo na kayo dyan. Sige na. Salamat. Siyempre, hindi magiging birthday celebration to kung walang regalo. May regalo ka para sa akin? Oo naman, Nay! Natatandaan ko pa po nung bata ako, kahit wala tayong handa, hindi pwedeng wala kang regalo sa akin tuwing birthday ko. Kaya ako naman ngayon na magbibigay sa inyo ng regalo. Eto po, Nay. Ano naman to? Buksan niyo na po. Wow! Blouse! Sakto ah! Paboritong kulay ko pa to. Yellow na floral. Salamat talaga dito, anak ha. Kayo po ang dapat kong pasalamatan, Nay. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi naman natin maaabot kung ano man ang meron tayo ngayon. Hindi niyo ako pinabayaan noon, kaya ako naman ngayon ang magbabalik ng lahat ng sakripisyo na ginawa niyo para sa akin. Sinong mag-aakala, no? Naaabot din pala tayo sa ganitong klase ng buhay. Akala ko nun mamamatay na lang akong mahirap eh. Siyempre, hindi ko po hahayaan yun, Nay. Hindi ba't nangako nga po ako sa inyo na ako ang aabot ng pangarap ninyo? Ito na po yun. Unti-unti na nating naaabot yung mga pangarap na yun. Wala pa tayo sa buhay na talagang gusto natin, pero at least ramdam naman natin